make it rain and you got me exclusive. I'm so high, open lucid. You take me to a safe place. We steady on the same pace, yeah. I'm crazy, you like that. Don't back down, no you drop back. Keep it spicy, there's a fact. We on the right track, yeah. You don't got the time for us. When we make it rain in the bedroom, we don't tell us all what we gon' do. Dirty little secrets, yeah. Keep it in the sheets with us. When we make it rain in the bedroom. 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 Love of my life, cliche, but that's no other way to say. Heart rates to 100,048. Okay, this may be a little exaggerated, but it helps the emotion I'm gonna betray. Yeah, my brain doesn't know what to do with just what I say. Oh, you won't look at you, leaving me feeling jaded. Every nerve in my body you stimulate. Yeah. Ooh, how do I tell you what I'm thinking? Ooh, the part within me slowly shrinking. Ooh, the usual words are always lingering. I don't wanna say you're the love of my life, cliche, but that's no other way to say. Love of my life, cliche, but that's no other way to say. Hello, you're so pretty, you're giving me vertigo. You're like the sun in the sky, every day you glowing. What's your secret, oh baby, I wanna know. I wanna know if you're feeling the same. I wanna know if you're in the game. I wanna know, do you want this or no? Ooh, how do I tell you what I'm thinking? Ooh, the part within me slowly shrinking. Love of my life, cliche, but that's no other way to say. Love of my life, cliche, but that's no other way to say. You got me exclusive. I'm so high, open lucid. You take me to a safe place. We steady on the same pace, yeah. I'm crazy, you like that. Don't back down, no you drop back. Keep it spicy, there's a fact. We on the right track, yeah. Driving me wild, giddy up like a stallion. Saddle up and ride you, we crossing the line like a champion. Driving me wild, giddy up like a stallion. Saddle up and ride you, we crossing the line, we some champions. We know how to make it rain in the bedroom. We don't need a club, got our own booth. Coming at the same time, yeah.
place. We steady on the same pace, yeah. I'm crazy, you like that? Don't back down, no you drop back. Keep it spicy, there's a fact. We on the right track, yeah. Yeah, you don't got the time for us. When we make it rain in our bedroom, we don't balance out what we gon' do. Dirty little secrets, yeah. Keep it in the sheets with us. When we make it rain in our bedroom. When we make it rain in our bedroom. When we make it rain in our bedroom.
keep it spicy. There's a fact, we on the right track, yeah. Yeah, you don't got the time for us. When we make it rain in the bedroom, we don't balance out what we gon' do. Dirty little secrets, yeah. Keep it in the sheets with us. When we make it rain in the bedroom, bedroom. When we make it rain in the bedroom, bedroom. When we make it rain in the bedroom, bedroom.
be your wings. We can do it! Follow my lead and march onward. Di abot ang data! Defeat. GG, bro! Don't worry. Be only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now!
shall be your wings. We can do it. Follow my Hello and good morning to everyone! Welcome once again to the group stages of Athena League. This is your caster, Gretchen. Together with me is Lana, bringing you the excitement of today's matches. So, Lana, ano nga ba ang e-expect natin today? Akala ko mag-English din ako. Ay, pwede naman Tagalog. Pre, pre. What I'm expecting is... Hey! Anyway, bago tayo mag-start, good morning, Gretchen, and good morning to everyone. Of course, mga expectations ko for today, since nakita ko yung mga maglalaban-laban, na paano lang ako parang... Pag ganun ako kasi ito yung mga teams na alam kong mainit-init ang iahatid sa ating bakbakan mamaya. And of course, kasama na dyan yung mga team plays na hinahanap natin or na-expect natin mga magagandang labanan later on. Pero syempre guys, bago ang lahat, again, we welcome you here dito sa Athena League. Para lang alam nyo guys, para makapagbigay kayo ng suporta, hindi lang naman sa mga players, pati na rin dito sa ating liga. Huwag nyo kakalimutan i-like, follow, i-share itong live stream natin. Follow na rin kayo sa page para sa mga updates in our future tournaments. Kasi hopefully magkaroon pa tayo ng Season 2 kasi Season 1 pa lang naman ngayon. Oo nga, baka naman, no? And we're hoping to see that the Athena League is not just the first, but a lot more, considering that we're empowering women in esports and highlighting din kung ano man ang potential nila. Pero syempre, speaking of potential, kita naman natin yung mga matches from the previous group stages. Especially kahapon, Ikaw yung no? kahapon Oo nga. Grabe si Gretchen, perang-pera guys. Parang sana wag po kayo magsawa sa akin. Please lang naman po. Pero ayan, in 3, 2, 1, papakita po natin ang sleigh board. Grabe. Oy, ito. So, for our sleigh board, ito yung mga teams na nangyari or naglaban-laban kahapon. For TLAQ, walang iba. Sila ang top average KD with 7.5 KD. APD naman with the top goal per minute na 828. Actually, parang baba pa nga itong goal per minute kahapon kasi parang I am expecting 900 pataas yung mga lagi natin nakikita dito sa Athena League. And for the top damage per minute, we have here from TLAQ. Actually, parang lahat TLAQ nakakuha. Ang pinagkaiba lang dito, Gretchen, is si APD ang nakuha ng top goal per minute. Pero parang nakita natin dito, Gretchen, na hindi porket ikaw ang mas mabilis mag-ipon or pinakamataas yung goal per minute mo, is kayo na yung team na mananalo. And that's true. And considering what happened in previous matches then from yesterday, yung performance kasi ng Team Liquid Aqua, tumagal talaga siya and we can definitely see it sa longest game win. Ayan, nag-shoutcast po kami ng 23 minutes at 24 seconds din. At doon talaga natin makikita kung paano nagsasagutan yung ating dalawang teams. Oo nga parang 23 minutes, parang hindi sagutan yan. Parang sanay ako ang longest ko naman, 35. Kung nagkakamali, 35 ang longest ko. Grabe. Yung dati pa, yung may level 1, level 2 Lord pa. Kasi ngayon, 18 minutes is super hirap nang i-take down yung Lord. And usually, pag nakita natin 80 minutes na yung Lord na nakuha mo ngayon, ano na yun, parang winning game na agad kasi yun. Whoever gets that 18-minute Lord. Pero eto guys, ang ating nag-slave board from the previous game which happened kahapon na pinakita sa inyo yan nila Luna and ni Gretchen. Oo nga. And just like what we also mentioned, kung ito naman yung mga teams natin na naglaban kahapon, expect some new teams for today. So mamaya, aabangan natin yan at a-announce po natin kung sino ang maglalaban for your easy reference. And ayun, balik lang po ulit tayo sa ating Team Liquid Aqua kasi natandaan ko yung laro na to. Parang yung naramdaman ko actually that time is parang, what? Nani? Papahalan talaga ako? Yemete! Pero nasabi ko Charis. Nakakagulat kasi kung paano nila kinakalaban yung kabilang team din. Paano ba nila kinakalaban, Gretchen? Oo. So, bale parang, alam mo yung pantay sila sa early, sa mid-game. Yung nagkakatalo lang talaga is kung paano mag-execute sa late game. Oo nga, yun yung mga, actually very challenging when it comes to that strategy. Yung nagkakaroon lang sana ng palitan no? Kasi
one minor mistake can make a huge difference. So, pag ganyan yung kalaban mo, make sure na wala kang talagang pagkakamali. Oo. Kasi that mistake can cost you the game itself. Oo. At saka parang yun din talaga yung nagdala sa mga laro kahapon. Kaya if you're going to notice puro 2-0, yung mga ganon na mistakes is really detrimental Oo nga. for the Tsaka teams. for today kasi, puro point system na tayo. First to get 2 points. And, mean to say for the team standings, sino nga ba yung mga nasa pinaka-top? We have here rank number 1. Oh. Top 1, we have TLQ with a 0.7. And 3-1 sa kanilang match, win or lose. Net game win is 4. And mukhang, tama ba? Match win or lose, game win or lose. Okay, ito yung Oo. mga, kung ilan yung mga matches and kung ilan na ba yung mga games na nalaban na rito. And standing for top 2, we have here Blacklist. Ngayon kasi, dati kasi nung nakita ko yung team standings, parang pare-pareho. And for the day, mukhang iba na sila. Kung baga may mga difference na when it comes to match points. Kasi parang last time, parang 1-4, same lang ng parang 1-3, pare-para sila na scoring. And now, mas maayos na yung ranking natin kasi may pero tayong dalawang top 4 and dalawang top 5 dito, Gretchen. Kasi kahapon, if we're going to notice, si Blacklist International actually yung rank 1. Pero dahil yung laban nila kumpara sa ating Team Liquid Kasi Aqua, kahapon pala nanalo, no? Oo. Pero it will have a huge difference now kasi 2 games, may isa silang game. Lalo na for Team Omega. Now, kahit daw number 5 sila, kasi ilan pa lang naman yung mga matches na nalaro na rito. So, 2 matches sila for today. Again, kung ano man yung mangyari for today, magiging malaking result na to for Team Omega since 2 games sila. Kasi last time na nakasko, yun lang yung unang game nila. Kaya medyo parang mababa pa yung ranking nila. Kasi again, yun pa lang yung first game nila. oo nga. At saka parang wala pa sila masyadong, hindi pa nila nakakatapat yung mga ibang teams. Oo. And maybe today is a great opportunity for them to change up this ranking. Considering that, once again, kung ano yung pinapakita natin sa team standings, this is not yet the final one and it will continuously change as we go through sa ating mga group stages. Yeah. Oo. So, lahat na tayo, abangan natin yan kasi again, mainit yung laban natin ngayon, Gretchen. And I think these are the teams na hindi lang tayo ang nag-aabang. Of course, yung mga audience natin ngayon. And let's have a onting recap from what happened yesterday. Tsaka kita ko yan. Natandaan ko kasi yung pakiramdam Oo. ng pag-shoutcast between APDCL and TNC Kaiserin. Kasi there are certain moments that you can see that APDCL really dominated the game. But TNC Kaiserin is really trying their best to make sure na makakashabol sila sa mga aggression na pinapakita. And as you can see sa mga sets, very connected with one another. Kung kailan mag-real world manipulation, dun mag-AOG itong si Taiga. So, Yeah. those certain connection really bridge the gap kung bakit sila nakapag-sweep sa ating mga labanan kahapon. Hindi pa pala sila magkakasama sa isang bootcamp. So, plus points na rin yun. Kasi, alam mo naman, ang hirap kapag parang mayroon kayong language barrier. Pag Tama hindi kayo yan. magkakasama. Kasi possible na kapag mag-lag yung voice mo, or biglang mawala yung mic mo. So, may mga ganun kasing instances na pwede mangyari when it comes to playing games na hindi kayo magkakasama. And ang inyong communication lang dito is kung ano man yung gamit yung pang-call or whatsoever. And hindi yung naging hindrance para sa kanila. Na talagang wala sila, kahit siguro di sila mag-comms no? Kung Oo nga eh. kabisado mo na ang kasama mo dito, for sure, Gretchen, hindi ka maliligaw ng langdas. Pero syempre, bago tayo mag-start, we would like to give a shout-out to our official telco partner, Smart. Today's action is powered by Smart, our official telco partner. Make it easy with Smart Power All 99. Get 10 gig for all apps plus your choice of only Facebook, Messenger, and Instagram, or on the TikTok, plus unlimited calls and text to all network. More data, more GG. All for just 99 for 7 days. Load now and play anytime, anywhere. Also, we have here our performance skincare for performance gaming. We have a QUICKFX. Level up your game and your glow with QUICKFX, your skin trainer partner. Stay fresh under pressure with your performance skincare
for performance gaming. Oo nga. At saka syempre, I'm pretty sure yung mga viewers natin from yesterday, ito din yung inaabangan sa ating live stream, which is Fantech, your official sponsor giveaway. So, big shoutout talaga sa Fantech for making sure that, ayan, masayang-masaya tayo sa ating live. And of Oo course, stay tuned to our Facebook page and live stream for exciting giveaways announcement. So, may mouse daw akong nabalitaan. Ay, talaga? Oo, may headset din daw. Pamimigay? Oo, tsaka may gaming keyboard Kaso pa. di ako pwedeng sumali. No, malay mo, magamit mo naman yan. Kagamitin ko muna bago ibigay na Oo. malalala. So, ayan guys, may mga pag-giveaways tayo. Pero syempre, let's dive into today's match. We have here, for the first game, napakainit, Omega Oo nga. versus Team RV. Next naman, we'll be having Blacklist versus TNC Kaiser rin. ATCL for the last match versus Omega na naman. Dalawang Omega ngayong Oo nga araw. eh. So, kung matandaan natin kung paano pinag-usapan natin sa team standing, parang sabi natin, today is Omega's time to shine para ibahin yung kanilang Oo. scoring sa kung ano man yung standing nila sa team Kasi board. dalawang laban ngayong araw, so medyo talagang mag-stretch ng malala dito ang Omega. And of course, isiseta naman nila ang bar ng sobrang taas kasi para lang sa mga hindi pa nakakalam dyan, Team Omega po ang nagrepresenta last MWI at sila din po yung nanalo. And ngayon, Omega pa rin kaya ang makakuha ng slot for the MWI or makukuha to ng iba. Tingnan natin kasi top 1 ngayon Team Liquid Aqua. Oo nga. At saka, if we're also going to see kung ano man yung pinagdadaanan ng ating mga teams, so just a short refresher sa ating viewers. So currently, we're now at the group stages. So we're now something na malapit na when it comes to the playoffs. Kasi Oo. from the open qualifiers to the close qualifiers. To the wires. Now to the wires. Sorry about that. We're now here at the group Diyos ko, Lord. stages kung saan Dahan-dahan ka, Gretchen, bumagsak sa'yo talaga yan. Sorry po. Kung saan magkakaroon. Dito lang. Oh, yeah. Kung saan magkakaroon tayo ng round robin. Kaya pinapakita natin yung mga team standings para at Oo. least updated kayo kung sino ba yung mga top one Syempre. in terms of accumulating the points so that you know which teams to Yeah. expect sa ating Ayan, playoffs. guys, bali may mga dates sa may bandang itaas para lang alam nyo kung ano yung duration ng tournament natin. So yes, tama po, February to May tayo magkakasama. So 4 months yung kami makikita. Pero again, may mga tournaments dates naman natin, usually mga kung bakit matagal tayo, Gretchen, dahil weekdays lang yan or dati kasi may Friday, Saturday, Sunday tayo. Pero ngayon kasi more on weekends lang talaga. Saturday, Sunday na lang. So, kaya medyo, kung medyo matagal. Matagal. Di po kasi tayo araw-araw live. Ang schedule lang natin is, Friday, Saturdays. Because, kung di ako nagkakamali, correct me if I'm wrong, direct, kasi may mga school. Tama po ba, direct, yung ibang players natin dito. Kaya yun yung parang pinaka-best day to air this tournament. And we have here, Gretchen, magkano ba ang pinaglalabanan ng mga girlies natin dito? Ayan ang pinakamalaki na 200,000. Kala mo ano malaki yan, Gretchen. Nakakatakot yung magsalita. Parang may sasabihin kang kakaiba. Kasi guys, sorry first time ko kasi makasama sa Gretchen, kinakabahan, anong malaki? Papaisip ko. Nani? Ano malaki yan? And ayun, going back sa ating prize pool, we have a total of 200,000. And for the champion team, they would be receiving 60,000 pesos plus 25,000 diamonds. Naku, isipin mo sa laki ng diamonds na yan, may pang Naruto skin ka na, meron ka pang expect pang draw na mga gusto mong skin doon. Parang hindi ako bibili ng Naruto. Parang may gusto pa ako munang bilhin bago yung Naruto. Ano Charis. yan? Ay, sure. Parang gusto ko yung Maya. Usapan natin. Dami ko kasi gustong skin. And dito kasi guys, syempre, para hindi lang mahasa, hindi lang kayo mabigyan ng cash prize. Also, may diamonds tayo. Para lang ma-explore nyo yung mga different skin. Kasi, pag tournament, of course, pag 5-man ban, lahat kasi ng skin pwede mo gamitin Pero syempre, dito, iba pa rin you own what you have on your own account. Pag nag-rank game kayo, diba? Syempre, ilayayabang ko lang din yung Hunter x Hunter na skin. Ganun. Ayun, no? Considering that yung first, second, third, fourth, and all the way up to Grabe. the 7th runner-up, meron cash Oo, prize and diamonds, di ba? So, Ang kung dami pasok ka na pala dito, kung kahit saan ka na malagay,
may mauuwi kang cash prize and diamonds, diba? So, kumbaga parang di ka na matatalo dito, mamimili ka lang din talaga kung saan yung gusto mong ranking. Pero kung ako kasi lang tatanungin, of course, I want the champion. I want the title. I want the slot for MWI. Kasi syempre, hindi lang naman nandito itong mga to para lang maglaro eh. They want to prove something. Tama. Tsaka, minsan ka lang din sumali sa mga ganitong tournaments. Yeah. Why not do your best, try your best to get the champion title? Oh, sige, laro ka na, Oh, Gretchen. sige, ito na. Biglang tumayo eh. Oh, yun. Maglalaro na rin daw siya. Kahit di daw siya kasali. Kasali daw siya. Oo. Pero ayun, speaking of which, if we have also Athena League, meron din tayong syempre the one and only MPL. So experience ang lakas ng Pinas live at the MPL Arena. Ayun, sakto kami nila na kakapunta lang namin sa MPL. Iba talaga yung energy at pakiramdam kapag nandun ka on-site. So, better na kung ako lang talaga sa inyo guys, mas magandang matry nyo ma-experience yung on-site kasi gaya nga na sinabi ni Gretchen, iba talaga experience plus alam mo yung kahit sabi mong wala kang alam sa ML pero pag nanood ka parang kahit di mo alam nangyari na magsigaw ka talaga, promise. Iba yung air, iba yung hype. Kasi syempre pag nanood ka sa online kahit sobrang ganda ng laban, sarili mo lang eh. Pero pag kasi pag may naririnig ang crowd, parang pati ka, grabe, napaka-intense talaga guys. Pero syempre, kung ano lang kayo, kung gusto nyo lang, diba? If you have time, bigay guys, mura lang yung ticket dyan, di ba? Mura lang, check out yung ba? website nila para at least makita nyo kung ano ba yung mga ticket prices that you can avail. Kasi sayang din naman, iba talaga yung experience. And katulad nyo ng sinabi mo kanina, kahit yung parents ko, walang alam sa ML, yun nandoon sila, boom! Iba. Grabe. Tsaka ano kasi, makikita mo yung mga players in person, di ba? And here we are. Smart Speaking of Omega, players, Empress. Ito, yung mga players nila. Actually, ang napansin ko lang dito, sobrang haba na ng mga book nila. Kasi nakita ko sa dati, maikli pa yun. Upgrade. Dahil syempre matagal na yung matagal na yung nakaraan. Matagal na yung last na nakita ko sila. Di ba, nagpahinga ko na isang taon. Ano eh. Siyempre, okay lang yan. Ang importante, magpapahinga man, lalaban ulit katulad ng Smart Omega Empress. Parang ito, dito nagpapahinga, Gretchen. Oo, diba? Parang kayod lang ng kayod, parang kumuha sa goal. Parang ganun yung umoto nila. And sila Mirai, Nat Ayanami, Keishi, Amore, Lexa, and sila Shinoa. Very familiar faces in the ngayon, ang di lang ako familiar kung ano na ang klase ng game style na ipapakita nila sa atin later on. Kasi again, sa game pa lang yung nakita ko sa kanila and I'm sure given with the new patches, new setup or new everything sa MLBB, of course, malaki yung magiging adjustments din nila dito. Considering din na ang dami nag-emerge ng mga new female teams with new synergies, strategies para pabagsakin ang reigning queens natin. Definitely, we can also see some intricacies. Strategies na lang, ganun, when it comes ang to... hirap spell niya na. Parang ako... Parang mapapa-English test ka dito eh. Strategiya. Strategiya ng ating mga kupunan. Diba? Pure Filipino ganun na lang. Kasi hindi ka na naiintindihan. Well, ito na kanilang mga kung ano yung mga stats nila. Kanilang goal per minute, mga KPKDA, average turtle, kung ano yung mga stats ng kanilang respective lanes. Parang Shinoa dito. Kasi isang game pa nga lang natin sila nakita. Medyo mababang kanyang goal per minute. Average, taas ng also understandable kasi yung mga stats na pinapakita natin dito. Hindi pa ganun kadami yung game nila. So, ilan pa lang to mga to. And for sure, again guys, maraming mababago dyan. Dahil dalawang laban sila for today. Stay tuned at huwag kayong mawawala sa mga nanonood dyan. Ito na rin after this, syempre, re-recta rin tayo agad sa drafting. And going back once again sa pinapakita natin stats, ito yung mga performance pa lang ng ever since they started the group stages, and definitely yung mga top heroes na meron tayo dito na pinapakita natin dito, it's not their overall hero pick kasi I'm pretty sure it's really diverse. They can also just accordingly based on the drafting strategies, saka kung ano man yung magiging tugon nila sa ating RVFRYD. Yan. So,
Ito kasi new faces, gaya nga ng na-mention ni Gretchen. Ito ang mga players sila dito, sila Crizzy, Nieves, player 222, Yana, Hazy, and Jean the Great. Oo. Tsaka natandaan ko talaga yung mga close qualifiers pa lang na matches ng RVFE. Grabe, crazy combination. Yung mga ganun na galawan ni Crazy, nakakabaliw talaga. At saka, Crazy talaga, oo, crazy. really crazy. At saka, ang ganda din ng pinapakitang potential ng RVFRYD pangontra dito sa ating Smart Omega. But let's see kung kakayanin ba nila yung magiging Kayanin nila yan. Oh, kaya Kasi yan. syempre, gaya nga na lagi ko sinasabi dito, Gretchen, iba rin talaga pagka yung mga kalaban mo, kunyari, bago ka lang sa liga, tapos mga kalaban mo, yung tinitingalan ng liga na yon, of course, iba yung adrenaline. Syempre, madalas dyan nalalabas pa yung mga hidden power. Ay, Hidden power! parang ano lang solo leveling lang Oh, yan. ano pala, no? Pero nagle-level up pala siya. Oo. Well, actually, totoo yun. By experience, hindi lang lumalakas yung kung paano ka maglaro. Of course, pag may experience ka, mas naging familiar ka kung paano tumatakbo ang mga laban. And eto ka nalang mga stats, hindi siya nalalayo sa stats kanina ng Omega. And kasi ako nararamdaman ko rito, medyo since nakita ko na paano maglaro ang RV Fried FE, I'm sure na hindi ko rin masabi kasi kung kanino ako eh. Oo Kasi yun yung kagandahan naman sa ating Athena League at saka this overall tournament. It's unpredictable. And at the same time, we can also see kung paano talaga sila nag-adapt accordingly. And ayun, speaking of the overall stats head-to-head with Omega versus ito, RVFE. Mukhang ang Omega ay mahilig or sobrang agresibo sa mga first minutes of the game since sila ang may hawak ng 100% in terms of first blood. Sa tower take, mukhang mas ma-priority ng RVFE yung tower na nakukuha nila since 76 naman ang kanilang percent. Sa turtle control naman nila dito, hindi gano'ng nalalayo in terms of RVFE and Omega. Mas lamang lang Omega ng konti dito, pero I think later on mag-expect tayo dito na nagko-contest ng talaga ng turtle, and I'm expecting na wala masyadong magbibigay ng mga objectives with these stats. And in addition to that, feeling ko ma-expect na natin on the side of Omega naman is yung early game aggression, considering na 100% parate nasa kanila yung first blood. So meaning target lock agad sila kahit 1 minute, 2 minutes, or maybe even 30 seconds pa lang yan ng ating laro. Maybe that's something that we will be seeing sa kanilang laban for today. Yeah. And lahat ng yan ay aabangan natin pag pasok natin agad sa Land of Thorn. And again guys, may chance kayong i-vote sa aming poll kung sinong team nga ba ang sinusuportahan mo, kung sino nga ba ang mananalo for this match. You have option whether it's your Omega or Team RV ang iyong pinupush na manalo para sa laban na ito. This is just for series number 1. So, ano na kayo? Vote na kayo agad dyan, guys. May magpa-pop up dyan pag pumasok kayo sa aming live stream. Oo. And syempre, apart from voting, dapat mag-ingay din kayo sa ating comment section by either commenting, liking, and also sharing ang ating live para syempre, ramdam na ramdam ng ating mga teams yung suporta, pagmamahal nyo sa kanila. Malay nyo, auto-buff yan sa kanila. Yan, ako nag-vote na ako. Ay! Sorry, wala pa. Well, here we go for our drafting. Again, guys, series number 1, game number 1. Good morning to you all. Napakaaga at mainit talaga sa labas. And there is a potential heat strike ngayong araw. Pero hindi lang naman sa labas ang mainit kasi mukhang dito sa loob kahit naka-aircon, mainit ang laban ng pwede nating makita dito. First ban will be Phobius. Actually, given na parang global ban. It's a normal ban. Oh, considering that Phobius is also one of the meta heroes in the EXP lane, and yung mga meta heroes then in other lanes such as sila Joy, Granger, may mga dasheres yan. Given that, really, Phobius is actually a great ban naman. So, for the they are side of Omega. considering to pick those heroes na may mga dashes since we've mentioned to cancel those dashes. So, Gadot will also be banned. Same with the Suyu. Suyu kasi taas ng win rate. And I can't deny na talagang dapat yung i-ban out yan. Whether it's a comfort pick or not, kailangan talagang i-ban out yan. Gatot Kacha will also be banned. Big factor is yung kanyang AoE in terms of attack of the Guardian.
Sa akin, iban nyo na rin yung badang. O baka ito na. Tanggalin nyo na lahat ng mga kung mapasok na kung may pader, may pagdabog, di ba? Tanggalin nyo na lahat. Well, Hayabusa, kasi may, dito sa Omega kasi, ang hilig nila sa ganun, yung mga fast-facing na hero. So, I understand why they should really ban out the Hayabusa. Ang hirap pa naman maiwanan ng mid lane na malambot tsaka gold lane na malambot kapag may Hayabusa yung kalaban mo. Oo nga, parang auto-sweep na lang agad yan kapag Hayabusa yung ating mga pick. Pero, kapalit naman ng Hayabusa, ang kinuha naman ng RVFRYD would be the Joy, which is somehow a dasheris on its own way. And at the same time, malakas din ang kanyang damage potential. Ooh, so, pwede na pala gamitin dito si Oo, Kalia. Actually, favorite ko ngayon Ay! Yeah. Hindi ko lang siya sobrang... Kasi nagagamit sa rank game kasi lagi nababan out. Pero isa yan sa mga favorite kong heroes lately. At hindi ko pa nga memorize kung ano ang kanyang pangalan. Sa kanyang mga skills. Yeah, yung mga surging life, weight of Wow. yung mga buhay. Mabuhay Oo. ang ating Kalia pick dito. Well, actually, mas gusto nga naman nila kunin dito for Team RV. Instead of getting the Kalea, mag-join na lang daw sila, di ba? Kung baga, kailangan nila i-prioritize kung saan yung baka maagawan ng Joy eh. Kasi sayang, wala naman ang suyo, so perfect time to pick the Joy. And the next two picks for Team RV, it's going to be the Hilda and the Mathilda. I'm not so sure if Mathilda mid or Hilda roam. Baka kasi mag-explain ng Hilda and mag-roam dito mali. Mag-XP ang Matilda, mag-XP ang Hilda, mag-roam ang Matilda. Oo. Parang kasing Hilda. Kasi magkatunog sila eh. Oo nga eh. Ayun. Pero baka ganun nga yung maging scenario for RVFRYD considering that they needed the mobility of Matilda in terms of the roaming capabilities para maagapan kung ano ang mga picks ng Omega, which is right now. I'm seeing this would be a Lucas jungling. Huy, grabe ang Oo. Lucas ngayon ah. Sakit nun. Sakit ng Oo. hero na yun. Grabe, auto-ban yan sa akin kapag nag-RG ako. Ayan. Talaga? Ayoko makita yan. As a gold laner, Oh, no. Ekis. tanggalin na daw Muntun. Serious ba? Pinaban. Well, kasi may Joy, wala na rin naman na Suyu. Ang nagiging next talaga nilang pick dito is yung Lucas. Dati kasi Julian yun lagi ko nakikita eh. Pero ngayon parang mas okay yung Lucas. Kasi mas damage naman yun. Nakita ko rin naman na nag-work talaga. Ang lagi naman ko lagi, pag may Suyu, Lucas. Pero Yan ngayon yung dito, combo. Joy, Lucas, yung pagtatapatin nila. And ako gusto ko dito yung Mathilda na roam for Team RV. Kasi siguro baka magano to eh. Kapag roam mo ay Matilda, kailangan mo din na mabilis. Pero kasi parang kung mag-gold lane ang Harith, mahirap yata mag-iritel sa side ng RV. Oo nga, pero speaking of that, apart from Irrel, pwede din nila Brody. Granger, Brody, hindi pa naman nababan eh. Oo nga, no? Oo. So, usually kasi ganun yung nagiging matchup right now. Balita sa ko, okay din yung Bruno ah. Oo. Anong thoughts mo doon? Pwede naman Bruno para at least may early game advantage sila. Especially na si Harith, need niya mag-power spike to level 4 para at least mag-summon force lang siya, Dazzlers lang, okay na siya. Pero sa Bruno, pwede din a possible pick for RVF or YD. Pero what I wanted to highlight din sa banning right now of Omega is yung Valentina. Kasi parang auto-ban agad yan considering na ang ganda. Kasi may kopyahin. Kalea ka eh. Oo, tsaka kokopyahin niya yung Lucas, mas mabilis yung cooldown Grabe yung reduction. Kalea kasi guys eh. No? Ay, Pio! hilain ka eh. Alam mo, asar na asar ako. May kalaban akong ganyan. Gusto ko ako yung gagamit niya eh. Diba? Sa akin naman, bigay mo Oo. sa akin. Grabe. Hila akong hila talaga dito, no? So, isa yun sa kailangan i-consider ng Team RV. And pagka ganito kasi, tingnan natin kung ano yung mga magiging spells, lalo ng gold laner. Kasi for sure, lahat ng kanyang ultis naka-reserve lang para sa gold laner natin. Ang kulang pa ang Team Omega dito ng kung mag-gold man ng Harith, kulang sila ng mid lane and XP laner. Kasi pwede mag-XP ang Kalea eh. Oo. Can Diba? be flexible hero naman to eh. Pero kung tatapat mo siya sa Hilda, baka mahirapan lang yung Kalea in the early game stages. Pero towards the team fight, ang laking advantage na. But they would beat the Zushing na hindi pa pala naban, nakalimutan natin. Hello nga, no? Oo. Ito yung lineup na gusto ko eh. Parang ito yung lineup ko sa rank game. Ay, oo, tama yan. Parang yung mga
hero ko sa rank game. Yung mga hero ng mga tropa ko at ako sa rank game. Pero, well, parang mas natakot sila sa, Valentina. At talagang mas na-open na lang nila dito, no, ang isang Sushin. Pero para kasi sa akin, ayoko talaga ng Sushin. Dahil sa hindi naman gumagamit ng mana sa aking first skill. And of course, ang hirap lapitan. Diba? So parang meron kang contingency plan na just in case sumapit man yung mga heroes ng RVFRYD using the Matilda, nandyan si Zushin to the rescue para mag-provide that ample continuous magic damage para at least masaktan ang ating kupunan. Kaya Moskov and Savior. Parang late game mga target ng Team RV dito with their team composition. Talagang parang in case na mag-late game or in case nga naman na things go wrong on their side, may Moskov sila na pwedeng mag-split push just in case. And meron silang late game potential which is the Savior. Pero for Team Omega, with their given the lineup, nakikita ko kasi na fast pace ang kanilang target dito. Ayaw na nilang patagalin yung laban. Tignan mo, Sushi. Oo, diba? Mukhang gold lane talaga tong At ayan na nga, Khalid. Kasi para balance off yung kanilang physical and magic damage. So talagang Ay, ayan hindi ko sure. Tama ba? Mag-roam itong Kalea or mag-roam itong Khalid? Kasi ginagamit na din mag-roam ang Khalid. Oo nga Flexible heroes for both sides. Oh my God, ang hirap naman gumalaw. Oo, diba? Kalaban mong Omega ngayon dito, ang hirap gumalaw. Kasi ang dami nilang parang pang stop. Kasi for team, ang aasahan ko lang for team RV dito is yung reward mali. Mali. Circling Eagle ng isang Matilda para lang makapag-hold ng hero sa kanilang lineup. Pero after that, ano pa ba ang ang ating viewers prediction 92% when it comes to Omega. And for Team RV, 8% ang nag-vote sa kanila. So, yung mga supporters ng RV, tulog pa ata kayo. Gising na para at least ma-empower ang ating RVFRYD pangontra dito sa ating Smart Omega. Grabe. And of course, speaking of which, going back sa ating usapan na lineup, parang nako-connect natin siya sa pinakitang stats earlier. Kasi yung gustong gawin ng Smart Omega, parang pinapakita na agad nila sa meron sila as a hero composition. Yeah. So medyo earlyhin nila to, and that's something that the RVFRYD really needs to be careful about kasi if they don't, baka ma-fast game lang to ng Smart Omega. Well, kasi na-expect ko baka pagkaganito, since Khalid nga naman yung roam nila for Team Smart Omega na may mga early invade. Kaso wala tayong nakitang ganon. Usually, pag may hari talaga, ang hirap din invadean. Talagang kailangan munang samahan yung itaas dito ni Moskov. Kaso ngayon, mas kakailanganin kasi nila talaga ng kasama sa may mid lane. Ito na si Amore. Medyo masakit na kanya damage against kay Yana. Low na HP na potential na talagang ito yung perfect time para kay Mirai na umikot at maging malalim. At may nakikita ko ditong off-cam kill. Hindi natuloy nakapag-flicker. Yes, indeed si Yana doon sa may mid lane. Pero mukhang may bawi lang kay Mirai dito. First blood kinapupunta. Sobrang kunat. Pero again, Hazy getting that first blood. Akala ko ba 100% ang first blood rate ng Smart Omega? Sabi nila, hindi. We're proving you wrong, and that's what is really good about Hazy. Parang she's utilizing the joy really well and making sure na napopoke niya ang Smart Omega even though early game stages pa lang. So, making sure that really going about it. Pero mukhang sakit na nga. Grabe naman. Buhay, Hindi tumuloy dito. Electrifying bits para makuha ng kill. Okay, 3-0 ngayon tayo. Aga pa lang. 2 minutes. Meron pang turtle. So mukhang pwedeng ipamigay lang to ng Team Smart Omega. Pwede lang din hindi kasi nado lang din naman si Nat Ayanami. And right now, Nieves agad dito Talagang bantay sarado agad yung lane ng turtle. Oo nga Tsaka parang the reason na why nandyan agad siya is because syempre gusto niya magbigay ng information kay Hazy. Considering na malikot naman yung Matilda, alam niya kung nasan yung Omega. Alam din ni Hazy kung kailan papasok, kailan magpa-back-end, etc. Pero grabe sinatayan namin dito. Medyo makunat kaso parang medyo nalalabot ng konti. 4 laban sa isa. Wala na magagawa to. Tatakas pa ba? Si
Elgin. Yes, mga katakas. May isang may ipid dito. Si Hazy naman yata yun. Walang bawi. Yes, meron. RV getting the kill against Team Smart Omega. Sila nga nagsisimula, pero sila nga atras. Grabe naman ang pinapakita ng RVFRYD. Ang ganda kung paano sila pumasok. Ang ganda din kung paano sila counter-initiate kasi kita naman natin Not Ayami doing a 1v4 at yun sa ating bandang river. Parang yun din yung ginawa ng RVFRD na sabi nila, okay, pumasok itong si Not Ayami, tara, G natin to. And that's what is expected of them. Apat sila dun, pero parang sila pa yun parang yung kalaban pa nila nakakill sa kanila. Oo nga eh. Ganon lang talaga ka-aggressive at yun talaga yung minamaximize ng ating RVFRYD sa line-up Sakit nila. dun Oo. Parang pamimigay na ata nila tong first turtle kasi tagal na 3.5 minutes na ang nakalipas at mukhang nagkakaroon tayo ng circling eagle. Ikakast na rin dito kay Mirai. Tatamaan yung sa may madaling Quran. Ang ganda naman nung blast na yon. Mirai, low on HP, ready na ng konti. Pero sa may kabilang banda dito, atras sa mga member ng Smart Omega, haharap ang RV sa may bandang turtle. Itatarayin nila rin kumuha pa rin ng kill. Ang layo dito ng side ng Smart Omega. Hindi nila maabot yung turtle. Oo nga, and speaking of abot, parang hindi din nila masabayan yung aggression na pinapakita ng RVFRYD considering that we currently have a 2K gold lead. This means that surely but slowly, RVFRYD is really gaining that momentum para i-push back ang Smart Omega sa kanilang base. Ganda din ng resbox doon ni Crazy kasi considering na she utilizes yung SOD niya para makapag-rest back sa turtle, that's something amazing. And hindi niya pinapabayaan, yung kanilang mga teammates para at least doon talaga sila mag-shine, kumuha ng early game advantage. Ako nabibilib ako dito, sobrang kunat Oo nga Yung lineup dito ng RV, parang hindi makunat kung titigan mo, pero ang kunat nila when it comes to the game. And talagang next time ngayon ng Smart Omega, as they will get the kill, Mirai will get 1 kill, Keishi will get another kill. Ito na yata yung bawi for Smart Omega. Keishi napakalalim ng kanyang ikot, as Crazy will be the next target. Atras na ng konti ang RV Fried. Medyo tumataas sa kanilang confidence level na nakukuha na sila ng kill ngayon ng Smart Omega. Akala nyo daw, sa una lang yun. Ano ba kayo guys? Error sa una Oo, parang yung ibang sa relationship sa una lang magaling. Ay! Joke lang! Joke lang, walang pinapagsamaan. Pero ayan na nga, going back sa ating point, Smart Omega is really punishing yung RVFRYD sa kanilang aggression kasi parang okay, nakita na naman yung early game na galawan nyo, ganito kayo pumasok, ganito kayo mag-initiate. And that's something Smart Omega is also utilizing para at least alam nila kung paano sila mag-counter-initiate naman. So there are certain adjustments need to be done as well sa Smart Omega considering na syempre nandyan si Crazy to the rescue, especially using the SOD para maka-rest back. Kaya mag-iingat lang talaga ang ating mga teams. Grabe, napaka-agresibo talaga ng Smart Omega dito. Pag may chance talagang pumasok, papasokin na talaga naman nila dito. Andun na, napakaganda na nung bagsak. Kukuha ng isa, medyo mahirapan itong matras doon. Mapipig lang din naman isang miyembro sa side ng Team RV Fried as they will get 2 members, 2 casualties para sa kanilang side. At talagang tatatlo yung bayatan ni Eves. Napakasakit dun. Kailangan mo talaga kumatras dyan. Turtle, I think talagang mapupunta to sa Smart Omega Empress. Pero again, kung medyo manulugi nga naman sila sa isang objective, babawi naman ng RV Fried as they will get dito, Gretchen, the first turret onto the top lane. Hindi ba nila nakuha yung turtle? Ang nakuha naman nila is yung turret. Pero nakuha din naman ng Smart Omega sa baba. So parang mirror image lang yung ating mga kapalitan. And as Smart Omega continues this momentum, it's also the thing that they need to continue. They need to be consistent. Kasi if they made one crucial mistake, it can also cost the game considering RVFRYD is really aggressive sa kanilang pinapakita and they can be easily punished by the team. Pero solid yung ni Crazy kasi kuha niya yung first turret tapos yung gold nun. So mas maganda yung nakuha nila kaysa yung sa baba ng side ng Team Smart Omega. Pero naku, napaka-init ng gitnang to. Mukhang nilatag na nga dito ang Zaman Force. Kaliwat kanan ang pasok, dash in, dash out, pero wala mapipick of Mirai. Maipit sa gitna. Kailangan na naman nilang umatras dito kasi parang medyo nadidihado na naman sila laban sa Team RV Fried. And again, hindi talaga sila titigil. Keishi on the other hand, mukhang gusto pa talagang umikot sa may bandang likuran. Kukuha na nila sana ng isang kill kaso mukhang parang
delikado na. Kung umatras nga naman yung ibang miyembro, of course, kung alam mong di naman din sure, atras ka na lang din talaga. Oo nga, tsaka considering that we're 7 minutes on the game, nakikita na natin yung power spike na pinili ng lineup ng Smart Omega Empress kasi dito talaga nag-shine ang kanilang team lineup composition, pero grabe nga naman ang zoning ni Veray doon using that Khalid to push out RVFRYD. That goes to show lang that somehow they expected this and toss yung mga picks nila right now is somehow countering yung pinapakita ng RVFRYD. Pinaabangan ko rito si Shinoa kasi when it comes to Harith Gold, surely ang normal natin nakita sobrang aggressive niyan lalo na early to mid. Pero parang ngayon, hindi ko siya gano'n nakikitaan. Though, okay, ang ganda ng stats niya. It's just that siguro parang konti pa screen time yung nakikita natin siya dito, no? Pero again, may Lord agad tayo. 8.5 minutes na ang nakalipas. Ang bilis pala ng laban natin dito. Pero parang tatlong team fight pa lang ang aking nakikita. Talagang napakalinis sa mga executions sila. RV Fried, sabi ko sa Gretchen, kakaibang iba ang game number 1 natin. Oo nga, considering their previous performances as well, we can see how they further improved towards the group stages. Ang sakit ng pinapakita nila. And speaking of sakit, grabe Uy! Nako, pasan yung Moscow, papasok lang. Crazy with the basic attacks from the behind. Double kill ang makukuha dito nilang side ng RV Fried. Wala yatang mababawi dito ang Smart Omega. Perfect time to get the Lord at this moment. Pero I think hindi yata mapapagay ng Smart Omega. They will try sumilip dito kung may opening ba na makapag-steal ng Lord. But I think wala na. Libreng-libre na sa kanila to. Grabe yung pagharang doon ng RV Fried. Walang makasilip dito, Gretchen. Oo nga, parang binigay na lang talaga ng Smart Omega yung Lord sa RVFRYD, considering na ang daming risk na meron every time na pumapasok sila sa lineup ng RV Fried talaga, considering na meron tayong Jin, pampasakit, pampahabol ng backlines, and si Hazy, which is like the biggest threat sa ating team considering her KDA. Damang-dama talaga ng sakit yung mga backliners, tsaka nakakatagos sa mga frontlines ng Smart Omega. Okay, map control. Unti yung tinawakan ng RV Fried. Lord, nasa iba ng itaas. I think better for Smart Omega to reset this one. They need to focus on the Lord. I-pin down muna nila bago sila rumes back laban sa RV Fried FE. Kumbaga, harangan na nila yan kasi sayang kung puputok pa yun. Pero ganda na ginagawa ng RV Fried dito. Getting all those turrets, pwede nga nilang i-try push ng baba kaso wala lang, merong minion wave so pwede nilang i-try push pero hindi yan na yata mapahag ang Smart Omega kasi lagas na ang second tier turrets nila dito. Oo, tsaka kapag pumasok pa doon yung RV Fried, parang ang daming threat din ng Smart Omega considering na ang daming crowd control. Yung Fried naman, it's like high mobility. So somehow a counter between those two. Kaya better to be safe than sorry. Kaya ayun, step back, take it easy. Let's breathe in, breathe out. Ayan, chill muna kayo, guys. Lang no? Uy, dito mama yun. So, wala mo lang Moscow ngayon dito. Habang nagkakaroon ng labanan na Keishi, pupurot ang sakit para kay Yana. Makakuha ng kill. Kill is be play para sa side ng Smart Omega. At ngayon, ipapakita ngayon ng Smart Omega kung sino nga ba ang nanalo sa MWI as they will get those kills. At atras na ng konti ang RV Fried dito. Kailangan hindi yata pwedeng humarap pa si Crazy dito kasi medyo delikado na kung yung nangyari kanina. Nako po, that would be 3 members down for RV Fried. Pero may putok pa naman, kaya hindi mapupush ng Omega. Pero naputok? Oo, grabe, Mamma Mia. Kaya yan din yung sinasabi natin, somehow a way that the Smart Omega is utilizing yung kanilang advantage sa kanilang composition, somehow countering yung RV Fried sa kanilang high mobility. And of course, yung itemization wise, kita naman natin, malapit na, konting-konti na lang para sa ating mga gold laner's para umarangkada. Uy, pero okay, Zaman Force has been activated. Pero walang minion wave flow. Medyo, alam mo yung respeto ng Smart Omega sa RV Fried andun kasi kahit pwede nilang i-dive in yun, since ang kukunan din naman ng mga kasama doon nila Shinoa, kumbaga parang respect pa rin. Mamaya, magkamali pa kami, sobrang greedy namin, di ba? Oo nga So I think that's a nice thing for Team Smart Omega. Alam nila kung sino yung kinakalaban nila dito. Kaya nila sarili nila, pero mas maganda kasing wag mo masyadong i-over estimate yung kalaban. Kailangan smooth lang din. Kasi ngayon, pwedeng tumagilid pa rin ang laban as they would try to have a Lord dance dito. Bato na ng bato dito si Yana kasi kailangan nasa likuran na naman talaga yun . Si
Si Nieves naghahanap ng opening. Maipit sa gitna, isang miyembro si Elgin. Zaman Force activated, medyo makakatakas ang dinawa ng sprint palayo. Pero meron tayong makikitang circling eagle. At mukhang patas na patas ngayon ng RV Fried. A Smart Omega Empress, mawawala ng isang miyembro. At kailangan nilang umatras ng konti. KZ will go in with the basic attack. Yun, sprint makukusin at Ayanami. Next si Amore. Shinoa sa may batang Ilocoran. Meron na naman Zaman Force. Punta siya ng double kill dito. Naku, hindi nga lang, pero still, 3 members are down para sa side ng Team RV Fried FE and a potential 3 Lord if ever they will try to commit. Kasi kahit wala pa naman daw dito, no, yung retry holder ng Smart Omega, pwede nila as long as ma-push back lang nila si Casey dito. Pero kung ako, hindi ko to i-go. Oo nga, delikado kasi si Hazy really has that retribution to steal that Lord. And of course, Dasharesh yan, take note. Kaya that's something that Omega really has to be careful about. If they should continue, they should stop. Pero nandito na nga si Lucas, papunta na sa mapa itself. Diing, pero magre-reset. Reset. Chill down muna. Stop. Hindi, okay na. Wait a minute. And yan, joke lang. Tutuloy naman daw nila. Oh my God. Okay. Grabe talaga yung laban na yun, no? Ang ganda ng pinapakita ng RVFRYD when it comes to initiation. Pero, ang sagot ni Omega is, we will revenge for the fallen. Kasi once na take down yung isang member nila earlier on, they really push for it. They utilize yung Shinoa na kilala natin when it comes to using that Harit. At kita naman natin, ubos agad ang kanilang buhay. Parang nawala sila sa mapa every time na nagsasaman force itong si Shinoa with that Dasharis from Killua pa. Actually, kanina nga, kahit outnumbered na sila, hindi sila nagpatinag doon sa ganong stats. Okay, kukuha ng isa rito, ng lalim, at talagang wala na magagawa sa gitna pa mismo ng Shaman Force. Neves will be taken down. Ang potential na naman isa dito, double kill para kay Shinoa. Yung mid lane turret, masisira na din dito, kasama pa rin ng Lord. Mapipick up na yung Lord, pero basic attack para kay Hazy at syempre para kay Crazy. Medyo siya nakakuha ng maganda position dito, baka mapick up pa naman siya. Ayan namin on the other hand, mapaproc lang nila kanyang immortality. Meron na naman tayong Zaman Force, naku po. Gretchen! Parang grabe sila dito ha. Hinahawakan pa rin nila na depensa nitong last turret nila. Pero ang hirap lang din naman. Shinoa yun lang ang lalim! Grabe, di punish Shinoa sa panggigigil niya. And that's something RVFRYD is really utilizing to their advantage para ma-turn yung tables around to make sure na mas magkakaroon sila ng advantage pangontra dito sa Smart Omega. Wow! What an amazing turnaround. Akala natin matapos agad ng laro ng Smart Omega pero dahil nawala ng minions and Crazy Yana is also focused na lang talaga sa minions para at least hindi ma-push down kung ano man yung meron talaga sila sa base. And right now, parang wala man silang inhibitor turrets from the top and mid. They still have somehow a bit of defense sa ating bottom lane. They just have to be mindful kung ano yung magiging minion flow sa top, mid, so that hindi sila ma-backdoor strategy. Grabe ang kunat dito niya, no? Ng college si Meray. Oo nga considering yung itemization pa lang, konting-konti na lang. It will not matter kung sino yung nauna sa ating mga sa ating early game, mid game. It's about the execution Teka lang, of hindi these ko lang sure players. kung sino dito si Ayanami kasi dalawa yung Khalid. Ay, kasi ganun natin naramdaman yung Khalid sa laro. 'Di ba? Yung kanyang raging sandstorm, galit na Nagkamali galit. lang yata yun. Pero wait lang Speaking of pagkakamali, nagkamali yata dito ang RV Fried ang lalim. So may batang itaas dito, makuha na sa kill. Zaman Force, palalim lang naman dito. Talagang nakatakas pa sa ganong lagay. Yung mga members ng RV Fried, yun ang iiwasan nila, Gretchen, when it comes to this time or this moment. Ito yung dapat hindi ka nagkakaroon ng mga errors. Or kailangan wag ka sobrang lalim. Kasi dito magaling ang Smart Omega, magaling sila pumick off ng paisa-isa. Oo. Tsaka, they need to take note of the time. 16 minutes. So, that means mas matagal yung dead timers natin. Parang isang TikTok lang yan. And, kung sino man ang mapipick off dito, then that's something detrimental. But speaking of pick off, muntikan na nga doon ang ating Nieves when it comes to really doing about that. And when it comes to Lord Take, that would be an easy Lord coming in from Smart Omega. Free Lord. 18 minutes, sayang di pa umabot, no? Yun yung pinakamahirap na makunat na Lord no? Well, okay. Grabe, Gretchen, kayo na first to mid-game.
makasasabi nating RV Pride ang mananalo dito kung ganito lang yung patuloy nilang ipapakita against Smart Omega. Pero kasi parang ang galing din huminto ng Smart. Wait lang ha. Oo, parang chill down, wait a minute, let's relax and reset. And they were really able to showcase that para at least kung ano man yung nakikita natin na yan ang parang fruit of their labor sa kanilang patience. Kasi once again, patience is the key to success. Papa-English ko talaga pagkasama mo si Gretchen dito eh. Time is gold. Oh! Sabi ko. Pero wait lang ha, kasi kailangan nila depensahan to ng RV Pride as they will go in. Kaso ang lulaw ng mga side ng Smart Omega dito, they are still trying to get a kill. Si Crazy ang magiging key to victory, kaso hindi nakakayanin. Nakafocus ako sa ginagawa nila, pero naka-tower lock na pala sila dito. Oo, ayaw na nila patagalin. And that would be game number 1 going into Smart Omega Empress. Ay, wait lang. Okay, ayos muna kasi Oo, parang wait lang, parang... parang ano tayo doon. Ang ganda ng ang performance ng both teams. Yeah. Considering that RVFRYD really got the early to mid game, ang naging turnaround lang would be towards the late game kung saan Oo nga nabawi ng Smart Omega Empress at alam nila na kung paano umikot ang ating kupunan. Actually, ang ganda nung early to mid nila dito from the Team RV Pride. Talagang yung stats kanina parang pinakita na lang iba yon. So, pwede lang ipakita against Smart Omega since nakita natin kanina kasi 100% yung first blood ng side ng Team Omega. Pero sa nangyari kanina, 2 kills pa yan sa early against sa Team Smart Omega na parang hindi kayo totoo yan. Yung 100% na yan, bawasan nyo yan. Parang, okay, kukunin namin to para at least hindi naman lahat sa inyo. Sayang yung potential. Andun yung intention na manalo. Andun yung potential na possible talaga nila matalo ang Team Smart Omega. Pero parang nagkaroon lang talaga ng small errors dito. Ang Smart Omega, ang dami nung mga early stages eh. Lalo na yung pagpasok ni Maray ng dire-diretso lang siya pumapasok. Ang daming ganong moments eh. Na talagang sobrang confident si Mirai sa kanyang tropa at sa kanyang sarili, 'di ba? Na talagang wala na talaga inisip, pasok lang kung pasok eh. Oo nga. Ganun siya ka-confident sa kanilang team. Pero at the same time, dun din naman ang ginawa ng RVFRD, pinonish nila kung ano man yung mga overextension na pinakita ng Smart Omega. Akala ko kasi yung lineup ng team Smart Omega yung masakit lalo na in terms of early. Kaso, hindi. Parang, grabe talaga yung pinakita ng RV Pride dito. May, ang laki ng potential. Baka kasi sa game 2, baka matalo pa nila Smart dito. So, for Smart Omega, kailangan, huwag kayo yung, isisihin dito ang tingin nyo sa Team RV dahil iba ang kaya nila ipakita. Oo nga, and looking at the KDA right now, kita naman natin na naging pantay talaga kung ano man yung nangyari sa mga team fights. And when it comes naman sa gold accumulation ng ating teams, let's start off with RVFRYD. We can also see na parang kasi this is a 17-minute mark game na. So, nakakakuha na sila ng itemization that they need to counter Smart Omega Empress here. And the siguro one thing that we can highlight here would be yung build ni LG na kung saan somehow kina-counter niya kung ano man yung katibayan na meron ang ating Smart Omega. And going back sa ating Smart Omega naman, si Shinoa talaga parang nakakatakot na considering na full build item na to. Parang hindi na natin alam kung yung Athena shield, which is not seen here sa side ng RVFRYD, is something that they also somehow need to counter kasi ramdam na ramdam natin itong si Shinoa eh. Grabe nga naman yung mga damage nila dito, no? Pero parang hindi ko sobrang nakita nag-workout dito si yung kalayan nila, no? Oo. Somehow, it kind of worked. Pero, parang nababawi naman yung mga mistakes that happened in terms of the game itself. Kasi, parang nakaka-rest back. Parang, ay, sorry pre! Parang napapaganon ata sila sa comms. Parang, okay, I got you! At nakita naman natin, especially when it comes naman sa kill participation. Well, ang reason ko bakit pinakamataas si Amoro dito kasi parang most of the team fights are happening sa objectives at sa mid lane. Siyempre, pag objectives, alam mo ang mid lane na kailangan nandun eh. Kailangan kasama siya sa may turtle team fight. And again, tama, puro sa mid lane lagi nangyayari. Most of the team fights. And kaya si Crazy, kaya lang dito si Shinoa, mas mataas yung kanyang kill participation kasi madalas na rin siyang sumama. Oo, especially dahil hindi niya kaya rin, hindi niya rin siya nakipag 1v1 kay Crazy. Well, meanwhile, si Crazy, more on naka-tower lock lang siya eh. Papasok lang siya and then pag
tumama yung kanyang spear, doon lang siya papasok. Depende lang yun kapag may teamfight na nangyayari. Pero most of the time, makikita si Crazy, may iba siya talagang ginagawa. Pero ang MVP natin walang iba kundi si Shinoa! Kita naman natin kung gaano ka-effective ang kanyang Harit, especially when it comes to taking down the members of RVFRYD. Considering na full build na to, syempre, parang automatic na, ow! Aray ko po! Papagalan ang ating mga kalaban sa ganyan, Harit. Ganun pala yun. Well, again, Shinoa, last time, ikaw pa rin ang MVP. Hanggang ngayon, siya pa rin talaga ang MVP of the game natin dito. But again, ang advice ko for Smart Omega, watch out. Kasi, laki ng potential na pwedeng matalo sila ng Team RV Fried. Pero again, for Team Smart Omega, di sila nagpatinag doon. Kahit manalo sila sa early, ang Team RV Fried, parang wala lang sa kanila yun. Kailangan lang talaga nilang bumawi if ever magkaroon sila ng mistakes. And balikan natin kung ano yung mga nangyari kanina. Ito yung mga first middle of the game. Yan yung pumasok sa Lamera, yung may mutik sila ma-pick off. Kaso sila na yung na-pick offan. Tapos sakto kasi na-rotate dito yung jungler ng RV Fried. Oo nga, parang sagutan lang talaga yan ng tama. And ayun, nung pumasok yung every time na pumasok si Heidi, parang alam na ni Omega na, okay, let's punish this girl. And they were able to do that. Let's punish this girl. Let's go, punish girl. this girl, sis. Tapos most of the objectives sa mga early stages of the game, nakuha ng RV Fried First Lord, first Turtle. And doon pa lang kasi, well, nakita na sa stats kanina, ano talaga ang Team RV Fried when it comes to their stats na parang di sila nagpapatinag at talagang importante sa kanila ang mga Turtle and Lord. And ang ganda kasi nung ginagawa nila dito, no? Ang Smart Omega kasi gusto nilang in-extend yung team fight. Pero ang Team RV Fried, they need to pick off agad yung mga members ng Team Smart Omega kasi ayaw nilang umabot sa point na ma-extend yung team fight dahil magkakaroon lang ng opening dito, no? Si Shinoa o yung Harit na makakuha lang din ng kill. Kasi hindi parang siya ganun kasakit ng mga early Oo, parang nag-shine talaga siya towards the late game stages, and we can also see na Omega is also trying to finish the game off. Sabi nila, kaya to, may mga minions pa, pero nandyan sila Crazy and Yana to the rescue, at kita naman natin yung na-pick off si Shinoa, di ba? Oo, na-outplayed naman din itong ni Crazy kasi ganyan din yung sakit ng isang Moscow towards the late game stages. And ayun, hindi siya nakapag-dash, tumama sa na-stun, wall. and na-dash for respawn ni ating Moscow. Tumama mo na siya sa wall. Oo, tama. Kaya walang takas talaga considering na hindi naman siya naka-purify as well. Gusto lang naman niyang tanggalin yung mga tore. Oo nga eh. Baka naman. Ayan. Tore lang naman, girl. Ba't ako pinatay? Parang ganun eh. Pero what a great game for both teams. Yeah. And, Muntik pang tumagilid pero talaga naibawi pa rin nila, no? Oo. At the very last minute, diba? Oo. And again, congratulations for Team Smart Omega for getting 1 point. Again, guys, this is not a best of 3. This is a point system. So, yung mga games natin, puro 1 to 2 games lang every series. yeah, tsaka meron pa tayong isang upcoming match once again for Omega versus RVFRYD. So let's see kung makakabawi man ang RV Fried pangontra dito sa ating Empress. Makakabawi Kaya yan. Hanggat may laro, may pag-asa pang manalo. Kaya never give up, never what? Hindi ko alam, never. Ay, never give up. Hindi ko kasi alam. Kailangan sabihin mo na sa akin yung mga sasabihin mo, Gretchen. Okay, sis. Kasi nagugulat ako, sabi, malaki! Ano ni? Ang alin. Well, again, guys, so magandang umaga sa inyong lahat. And again, that's just game number 1, series number 1. So, marami pa kayong masasaksiyan para sa araw na ito dahil 3 serye tayo for today. So, game number 2, madami tayong expect sa kanilang lineup. Actually, nag-work yung lineup nila kahit wala masyadong mabigat na AoE damage or wala silang masyadong stun when it comes with their lineups. Nag-work talaga ng napakaganda. Di nila kailangan yun. More on damage na talaga sila. And 1-0 tayo ngayon agad, guys. And habang nag-aantay tayo ng next, natin, mag-shoutout tayo, syempre. Ay, shoutout sa ating mga viewers, especially sa mga fans ng Smart Omega and RV Fried. Ayan, comment down below lang. Si Gretchen, yung Go, dito Omega. Yung pinupush ito. Go, Gretchen! Ay, ganun ba? Salamat po, guys. Go, Gretchen! Kaya ako manalo! Ako pala mananalo, guys.
Pero ayun, without further ado, we will now be proceeding to the draft stage sa ating game number 2. Still Kasa the na same agad. teams. Kasa na agad yan. Oo Huwag natin nga. patagalin to, guys. Habang mainit, gora na agad yan. And with this, we can see that there are certain changes when it comes to the first banning. And one of which would be the Moscow. Natakot sila kay Crazy eh. Grabe kasi yung potential na pinapakita ni Crazy sa games, especially when it comes to using SOD as a way to first, mag-clear muna siya ng lane and papasok lang siya ng SOD to support yung teammates niya sa mga teamfight initiations. Well, it's good na they've banned the Moskov kasi respect ba lang talaga sila dito. Yung sa nangyari kasi kanina, medyo din nila kayang i-hold yung isang Moskov. And ang laki kasi nung part nung Moskov laban sa lineup kanina, Smart Omega, no? And hindi din kasi basta-basta nakayanan yun ni Shunoa tapatan eh. Sa may bandang gold lane. So it's better to ban out that hero nga naman. And now, sila magiging first pick dito. I'm so curious kung ano ba yung tinitingnan nilang magiging first hero na makukuha nila. I'm thinking na baka nga ang kunin nila it's either jungle or support. Can be. Or yung sinasabi natin kanina, yung badang hindi pa natin nakikitang i-shine. CC is still open considering na yung tatlong heroes na binan natin parang nakafocus nung game number 1 sila Joy Moscow. Oo nga eh. And Harit, ayaw na makita. Ayaw na. Well, kasi ang hirap pa rin naman yung Harit. Kasi kapag na-extend yung team fight, talagang buhay na buhay yung Harit. Dash na dash. Tapos may shield siya dito. Well, tama nga ako jungle or roam ang if first pick dito na Smart Omega. Well, that's a good pick, Mathilda. Pero ang dami pang open Hindi sila nag-focus Sushin. So nag-focus sa mga mid lane heroes. So kasi laki din ng factor nung Mathilda kanina. Ang sarap lang talaga nung kakopy ka lang sa guiding wind no? Tapos talagang ngayon na yung kill para sa'yo Oo. Parang nagbakasyon ka lang sa Land of Dawn, umiikot-ikot ka lang para matamaan mo kung ano ang gusto mong target lock. Kasi, kapag pero pag may Matilda ka, mas maganda rin talaga dito na nag-spike up yung gold laner or kahit sino sa kanila para kapag kinuha may guiding wind, sure kill talaga dito. Oo nga, parang focus lang sa goal. Yan lang ang gusto nilang tapatan when it comes to the Matilda pick. Pero ayun, going to the side of RV Friday, yung mga kaninang naban na heroes, kinuha agad yung Hayabusa at CC. Parang sabi nila, oy, okay, open to pre. Tara, let's get it! And they pick it. Sakit pala sa tenga. Gretchen. I'm sorry. Okay lang. Nag-spike yung like ako Oy, pero ngayon silang kukuha ng Hilda Okay, Hilda tapos feeling ko na to, Louie. Charis, hindi sure. Can be. Kasi kanina nakaban yung Louie. But now it's open. Pero i-retail naman daw. Kasi hindi naman na magpipick ng Harit. Kasi kanina, ang hirap ka naman kung mag-i-retail sila laban sa Harit Hindi makakagalaw yung i-retail doon. Okay. So, para considering na maggalaw din yung mga pinik ng ating RV Fried, parang maganda talaga. Alam mo, maganda talaga ang Mathilda tapos i-retail. Kulit niyan, no? Yan ang lagi kong, bilis yan. Yan ang lagi namin ginagamit pag ako ay naglalaro ng rank game. Sobrang gusto ko yan. Mathilda tapos i-retail. Oo nga Tsaka, yung Cecilia na naban kanina. Yung mga naban kanina, parang na-notice ko, yun yung mga kinukuha ng RV Fried na yun. Parang they're utilizing yung first 3 picks nila to get it habang available pa kasi sayang naman pangontra dito sa ating Smart Omega. Feeling ko baka hindi na nga piliin dito yung Sushin That can be. Kasi, pero it can still be sa ating Smart Omega unless Valentina yung kukunin nila. So, kung magwa-Valentina naman ng Smart Omega dito, wala pa ako nakikitang kokopihin niya yung maganda. So tingnan natin kasi hindi pa naman tayo sure. Na-ban out na rito ang Agatot. So, badang open. Pero siguro ang iba-ban out nila dito, Lucas can be. Kasi wala pa silang jungler. Lucas. Tama! Ayan, Lucas ang nga. iba-ban out. Ito naman iba-ban out nila dito ay XP Lane. Ay, hindi. Actually, ban out sila ng Moscow wala na can be a gold Granger. lane. Oo, Granger actually hindi pa lumalabas. Ay, ano yan? Pero Jawhead, yung Jawhead. baban ng ating Smart Omega. Kasi ang kulit naman ng Jawhead, yung injector niya that can be the game Ejector. changer sa ating laro. Kasi isang bato lang pwedeng matapos ang isang laro. Oo nga Tsaka nakakairita yun. Oo. Bato lang ng bato sa'yo Parang ito. Ito yung patayin mo na to. Parang, wait lang mga sis! Pero ang sarap pag ikaw yung babatuan kasi madali na lang yung buhay mo ito na, diba? So, Sa thank you po. Tampuay, ganda nga nun, no? Pero kasi yung RV Fry, doon sa first game natin, parang di sila mahilig talaga sa mga ganun mga may Iba yung style. strategy nila. Parang ngayon kasi wala pa rin nakita
talaga mag-i-stun when it comes to their lineup. Pero kasi Smart Omega, may sila sa mga ganun. So, yung mga layering of skills, pansin natin, di ba? Doon din kasi nagmumula yung synergy nila as a team. And of course, a lot of experience from being together throughout all of the years. Kaya nakikita natin yung mga ganun na combination plays. And that's kind of expected sa mga heroes na pipiliin nila para mag-initiate sa teamfight. Well, ito naman, for Team RV, they've banned out the sushi. Kahit feeling ko hindi na nga nila ipipick sushi, no? Well, I think, kulang sila ng gold lane. Carry. Pwede din. Para at least may dash si Carry along that way. And yung true damage na pinoprovide ni Carry, considering na somehow makukunat yung mga picks ng ating Smart Omega. So that's a great pick coming in from their side. 2 heroes for Smart Omega. Kulang sila dito ng mid laner and XP. Kung sakaling Hilda ay XP na ba siya or hindi? Ay, hindi. Sorry. EXP na. XP na yan. Kasi roamer na dito. So, kulang na lang sila dito ng mid lane and jungle. Tama. So, Julian? panglaban. Pwedeng Julian. Kasi Baka si sa mga meta picks. Ano yung kumakain? Yung Barats? Hindi, isa pa. Yung isa pang kumakain. Hala. Yung may umulto. Yung may multo. Hulo. Hanzo! Hanzo yan. Ayun, Hanzo nga. Grabe ko sa'yo eh. Yung kumakain. Kumakain eh. Kakain di ba? Tama nga naman, Barats. Kakainin nga naman. Pero tawag ko ito nilala. Ano yung dinudura? Dinodora pala yun. Pero yung badang na inabangan mo kanina, nandiyan na sa RV Fried. Yan na yung mga nakikita natin mga... Gusto ko kasi yan. Pagka may badang, gusto ko kasi yung parang madali mong mahabol. Tapos, syempre, pag gano'n, minsan na-force pa yung flicker pag wala namang dash yung hero na matatrap mo in case, di ba? And pag gano'n, kasi ako nagpapanik ako. Parang, pagka nasakto ako sa ganyan, nagpapanik ako kasi either, i-reverse ko na may flicker ko, ganyan, di ba? parang, wait a minute, wait lang po. Lalabas ako dito. Pero, again, far sa kanilang napiling mid laner dito. At least may AoE damage na sila, mga control nila yung kung saan man yung mangyayari sa mga teamfight, turtle, or lord. At may kasama ka pang Hanzo kung saan pwede mag-penetrate ng mga backline. So parang yun yung somehow inaabot or ginagawa na gustong gawin pala ng ating Smart Omega para at least yung mga backliners ng ating RV Fried will not shine throughout kasi nandyan yung isang threat ng Hanzo. Well, iba naman yung Hanzo ngayon dati kasi diba, kailangan hanapin mo pa yung katawan bago mo mapatay. Ngayon kasi, kung mapatay mo siya habang nakasanib siya or yung soul niya yung lumalabas, pwede mo na siya mapatay. Pero ayun na nga. Here we go! Sa ating Land of Dawn. Again, this is game number 2. 1-0 na tayo guys. Smart Omega gets the first point. Again, point system tayo dito. So first to get 2 points lang tayo dito guys. At saka interestingly enough, si Amor parati agad siyang dumadalaw sa ating EXP. So parang gusto talaga nila i-limit yung galaw ng isang Elgin para at least hindi mag-shine ang yo-yo niya. Expected na yun, Gretchen. Kapag pero napaka-early ang sakit naman agad dito. Expected yon para sa first blood. Sa RV pa kaya dapat 100% dito eh. Parang grabe yung naman. sinasabi nila sa statement nila sa stats yung sakit, grabe, first blood sa amin na yan. Pero kasi, walang sakit din naman ng mga heroes nga naman nila. Expected mo yun kapag merong Hayabusa eh. Kaso nakapag-flicker na, sayang yun, no? Pero at the same time naman, parang somehow a disadvantage for Smart Omega. Pero kaya pa naman bawiin kung ano man yung nangyari. Basta they just continue, focus sa goal, and really just limiting kung ano man yung ginagawa ng RV Fried na yun. Kasi kita mo naman yung galaw ni Haisi, nagsisteal na agad siya ng mga resources para hindi mag-shine si Keishi. Especially that we have an upcoming match sa ating first turtle of this game. Grabe. Sobrang aggressive na nila ngayong maaga-aga. Parang yun talaga yung style nila, no? Sa bagay, kung di mo nga naman na mahula, kailangan mo tag-unahan ng Smart kasi mabilis silang gumalaw eh. So, kailangan mas mabilis ka rin. Pero again, this first ball lang naman yun, guys. Meron pa rin tayong first turtle of the game. Nasisimulan ngayon na Smart Omega dito. RV Fried on the other hand. We're trying to zone the members from the turtle, para huwag kayo lumapit dito kasi importante ang first turtle. Ayan na rin naman yung ulti rito. Pero kailangan matapos si Amor kasi kaharap niya na si Elgin. Turtle! Ay! Nakuha pa yung Nieves! Problem ang ating load!
Lodi! Grabe naman yun. Sayang. Grabe din. At saka, Mata. as per also going to see, parang Nasuntok lang. Nakuha pa. Isang na-stun actually yung ating jungler kaya Nakapag-retry. na masyadong early actually yung retry niya kasi parang narinig ko yung retry na sound eh. Tsaka doon lang talaga na-steal ni Nieves na ay, okay, I will utilize my opportunity to get it. No retry, no problem. I got you. It is Nieves to the Nasuntok rescue. lang. Oo. Oh, sumuntok na naman yung nakita ko sa may baday. Kaya ako talaga ng ang talaga ng badang eh. Lalo pag wala kang dash, either mapapa-flicker out ka talaga dito, masasayang yung flicker mo, or talagang i-embrace mo ang kanyang bugbog. Oo. Parang, accept mo ba or papalag ka ba? Oo. Ngayon, grabe. Looking at the positioning right now, parang Kailangan ni-limit niya nila talagang yung galaw ni Shinoa. And ayun na nga, shadow kill! Uy, pero hindi oh my God. I thought hindi siya makukuha doon. Akala ko hindi gano'ng kasakit. Yung kanyang ultimate at makakatakas pa rin siya. Kaso, tinamaan pa rin siya talaga ng first kill dito, no? Ni Hazy. But then, going in with low HP, hindi mo ako si Elgin dito. Again, kailangan i-baby talaga ng malala si Shinoa ngayon. Kasi kung ganyan yung rotation na pinapakita ng RV Fried, medyo malilimitahang makakaipon or makapag-ipon si Shinoa dito. So, kailangan mas maganda, rotate talaga pataas ang mga members ng Smart Omega Empress. They need to build up Shinoa, as I think Shinoa will be the key later on. Grabe naman ang paghabol nila kay Not Ayami, oh. Ang sinacircle talaga per flicker, pero makahabol ang Hazy natin using that shadow. Mamma mia! And ang ganda din ng pinapakita ng RV Fry kasi parang ito din yung na-observe natin nung first game. They're really dominating the early game stages. They know how Omega works during this. And yung magiging question na lang is, can they continue that momentum or mababawi ba ito ng Omega? Parang nakita ko parang pareho sila nagkakapaan. They are not familiar with each other. Parang kung paano ilalatag later on, ganun na lang din. Pero tingnan natin kasi ngayon sa iba ng XP lane. Nakatay na 1v1 kay Feather Strike. Napaka-sakit sa iba ng itaas dito. Makakataas lang si Crazy. Sayang, kailangan talaga nilang i-pick off ano, yung gold din ng RV Fried. Wag na lang nila bigyan ng space na makapag-ipon si Crazy. As yun yung ginagawa kanina ng Team RV. Iniipit talaga nila si Shinoa. Kaya rin mo si Maray. Kailangan niya lang talagang mag-stay sa may bandang gold side. Oo, para nagiging baby girl ang ating Shinoa para at least maka-farm siya ng mabuti. And of course, para makaipon siya ng ating mga items. Para nandun na din yung sinasabi nating Shinoa Mirai combination kung saan ang lilikot niyan sa mga lead team kapag naka-item na tong mga to. And speaking of items, nandyan na nga ang mga first crucial items ng ating mga players. Pero yun, sakit naman mapapabak muna ang ating high C dito sa ating laban. And again, si Hazy ganda ng kanyang standing with 2-1-1. Tapos may turtle pa sila kanina kahit hindi na siya kailangan o hindi na kailangan ang kanyang retribution. Again, 4-1, 5 minutes na tayo guys. Nalamang ng konti dito ang RV Fried in terms of kills. Pero sa gold 1,000 lang kinalamang nila. And sa 1K kasi kayang abutin ko baga hindi pa yun mabigat na factor para matalo ang Smart Omega nila dito. And again, early stages pa lang naman. So, ang dami pa lang pwede mangyari. Onto the mid. Okay, nakapag-out naman doon. Naka-even out siya naman dito. Siya mapipick off doon. Yan yung nakakainis. Kapag meron kang kalaban na Hayabusa, yung pag naiwan ka talaga sa kahit anong lane, tapos ganun ka lang kalambot, pwede ka lang first kill tas ultihan eh. Oo, pick off agad ang mangyayari kapag mga ganun. And that's something that these teams actually have to be careful about. Those pick-offs that can widen yung gap sa kanilang mga resources. Kaya they also need to be map awareness. Yan, that's the key to make sure that that won't happen. And of course, that may change when it comes to this second turtle of this fight. Hindi natin alam kung sino makakakuha. Hindi natin alam kung ano yung magiging initiation na mangyari. And nagkakapaan lang naman ng ating mga teams kung tutuloy ba or hindi. Kasi ang daming nakaantabay dito. Pero ito na nga. Oo, Circling Eagle, ikakasa doon sa may badalikuran. Makakancel lang dito ang Feather Airstrike. Turtle is still there. He will get the turtle. Keishi dito maipit sa tatlong miyembro ng RV Fried. Makakatakas, yes indeed. Pero yung turtle dito, Gretchen, hindi nila makukuha.
Oo nga, hindi man nila nakuha yung turtle, at least wala namang na-pick off sa kanila ng mga heroes na somehow very important for them. And yun, need na lang talaga nila mag-recover and really lengthen that gap. Pero mukhang mangyayari na naman. Yes! So, pipick up lang din naman siya dito. Meron pagbawi ang side ng Smart Omega. Okay, kahit di yung namin makuha yung turtle, makakuha lang kami ng casualty sa inyo guys. Makakaipon din talaga kami. Kasi ngayon, sa libo pa rin naman ang kinalamang ng Team RV Fright in terms of gold, and dire-diretso pa rin ang pag-aarangkada ng Smart Omega sa side ng RV Fright. Ito na yung moment na online na sila dito guys. Ito na yung time sila naman yung magiging malalim sa mapa ng RV Fright. Kung mainit na nga kanina, mas iinat pa yung ating laban dito now that they know how both of the teams work, and they also know how to counter each other. Parang they're also utilizing their strength, pero piece of buhay won't happen as crazy. Well, get it! Si Hana pipick off pa dito. So may batang ibaba natin. Ayan na, may basic attack lang kay Crazy. At sinatayan na yung pipick off. Naku, napakaganda nun. Ay! Grabe! Kala ko hindi matatamaan kasi doon yung lumatag sa may taas kanina eh. Outplay na sana, pero konting Siguro ano yun? Ramdam ko na yung pag-spam nung ulti noon, para lang may tama agad kasi unang muna tumama sa may banda itaas, eh baka makatakas pa. Ano dito, kailangan no room para magkaroon ng chance makatakas ang RV Fright. Kaso ngayon ang ganda ng pasok as they will get 2 kills para sa side na Smart Omega. Tumiming doon yung badang. Grabe ang balance of ng ating both of the teams now that we really don't know who's at an advantage at an disadvantage, kasi pantay talaga kung ano man yung pinapakita nila sa ating Land of Dawn. Kung may mangyari man na team fight na disadvantage sa Smart Omega, ganun din naman sa ating side ng ating RV Fried. Kasi ganda ng kalawan nila, and considering that we're also towards the mid-game stages, we never know what to expect kasi this match is unpredictable. A lot of things can happen, and we have a not foreseen kill there coming in for our Yana. Parang tanggal pa ng isang miyembro Smart Omega, pero this time, Gretchen, hindi na raw pwede mag-maintain sila sa mga objectives. Circling Eagle is there, pero yung damage, wala agad follow-up. I mean, para sa side ng RV Fright, sayang lang yun, para mas masakit sana dito, pero tamang-tama lang timing para makatakas ang ibang members Smart Omega. Now there's the Lord onto the top lane. And ngayon, yung side ng RV Fright, mukhang lalaliman na nila ang rotation para agad na ma-respohan yung Lord na nakuha kanito ng Smart Omega Empress. Pero si Moray, hindi nila nakita ron ha. Talagang dadaan-daan na lang sila dito at mukhang pwede mag-circling. Yes, indeed, with the guiding wind. Kaso hindi yata mauuntog. Shinoa, medyo malalim, mapipick off. Ang bilis lang din naman tumakas. Okay, ito naman yung ulti coming from Amore. Muntik pa siya mapick off. Yun yung problema eh. Kapag feather airstrike ka, kailangan matayin mo kung nandun si Hazy kasi sige mo, nakakancel yung kanyang ultimate kasi yun yung pinakang mabigat na factor. Hindi hinahayaan ng RV Fried na freely makapag-ulti lang dito si Amore kasi whenever mangyari man yun, andyan agad para lang makancel yung ulti dito, pero mapipick off lang si Nat Ayanami. Grabe yung mga layering ng damage na binabot ng RV Fried. Sobrang kulat kasi, so kailangan sobrang sakit din ng damage na ibabato mo sa kanya. Oo nga, tsaka the timing of the skills is also crucial kung paano talaga sila makakagalaw. At kung tulad yan ng sinabi mo, every time na nagpe-feather airstrike si Amora, si RV Fried parang nakabang. Nasaan na yung Farsa na yan? Ayan, hahanapin na agad nila sa mapa to pick it off so that they have a control of the area, and thus also getting yung mga needed objectives nila throughout the team fight. And yung nakikita natin at sinasabi natin earlier na Shinoa Mirai combination, na nakita natin yun kasi piso buhay na lang na lock in na si Shinoa kay Badang eh. Pero si Mirai, I'm here for you sis, I got you. At yun, nakalipad na ang ating makukulit na bata sa Land of Dawn. Ito yung kailangan i-consider ng Smart Omega. Ingatan nila yung mga bush na yan kasi alam mo naman ang isang badang. Ang dali lang naman ko ng kill, so
Oh, baka ito na maipit dito. Pero sinatayan namin makakuha din naman na vision. Ikutan with the Feather Airstrike. Napaganda pero ang layo na ng range. Makakatakas ba si Chris? Yes, hindi na makakatakas. Makakuha ng kill ang Smart Omega dito. Habang mamatayan dito si Nieves. Laban dalawang miyembro. Pero sa batang itaas makakuha naman din ng kill. Bawing-bawi. Pero 2-1. Ang casualty natin dito. Ang trade-off natin dito as LG naman. On the other hand, bibigyan naman din ng kill. Circling Eagle na naman. Napakabilis ng duration. Makakuha ba ng kill dito si LG? Low on HP at makakatakas din naman. Yung mga side steps na pinapakita ng ating mga teams, that's nani kore moment for our highlights kasi every time na akala natin mga pick-off, parang nakakatakas pa nga din. Pero if we're going to notice kung ano naman nangyari sa team fight na yan, yung Smart Omega and RV dalawa sila nawalan ng gold laners and we can notice din talaga kung sino yung priority pick nila at muntikan na nga doon si Nieves natin sa ating feathered airstrike combination. Doon natin maramdaman na kung bakit talaga nila pinikang isang Farsa to somehow control the map. Yeah. And well, ang gusto talaga ng Smart Omega dito is na-extend yung team fight. Kasi parang yun na yung nagiging gameplay nila dito now. Turtle is up. Nakaikot na agad dito ang mga member ng RV. Same with Smart Omega. Inatin nila kung sino pwede mag-start. Pwede ka simulan ng RV Fried and gawing bait lang yun ng Smart Omega or pwede rin ganun ang gawin ng RV Fried sa Smart Omega. So it's a matter of timing and layering of skills. Kung sino maulit or sino maipit. And I think kailangan lang nila tanggalin yung retry holders ng dalawang teams natin dito. Pero usually pag ito talaga moments, hayaan lang nila mag-start. But as long as ma-pick off nila yung nagtatry na i-zone out sila, then yun yung tayo na pwede na lang i-dive in. Tama. Plus, timing din ng retry, ha? Timing is the key and of course, patience ng ating mga players kung papasok pa sila, magka-counter pa sila, or etc. Kasi if they make a mistake here, then that could really cost the overall game. Oo, Secret Eagle, Elgin will be taken down. Ngayon, naaariba ng konti ang mga membro sa Smart Omega dito. Yung Lord, simulan dito. Simulan. And Hazy, talagang medyo nagpakita lang na nandito ako, kaya kailangan matakot kayo sa potential na pwede ko ma-steal yung Lord niya. Neves, okay, tama lang naharapan mo dito si Shinoa. Atras si Shinoa sa ganung part kasi syempre yung threat coming from that badang. Nandun lang din naman kailangan i-respetan kasi baka ma-pick off lang naman din siya. Now, Circling Eagle, sorry, yes indeed, pero meron tayo ditong Feather Airstrike as they will get Nieves, so wala lang threat na makakapag-ipit kung kanino man sa side ng Smart Omega. Potentially pwede nila itong kunin, pero depende yan kung may steal dito ni Hazy yung Lord. Napakaaga nun, sayang yung timing, hindi na niya makukuha. Oo nga, tsaka what we're also going to see is even though RV Fried also tried, parang it's still not enough considering na ang lawak ng range ng Omega sa kanilang control at hindi talaga nila alam kung safe ba pumasok. Nag-aalinlangan ng RV Fried kung go ba nila, pupush ba nila, or magbaback off muna sila. Kasi considering the itemization, we can see na ang sakit na ng mga damage leaders coming in from both teams. It's really a matter of will they really proceed with it or not. Pero grabe yung damage, Kaya dapat talaga iwasan mo, na maipit ka. At may sana namang wall. Grabe. Create a wall of China ba? Dala-dala yung lahat ng pader dito, Pero may airplane naman si Smart Omega, kaya nakatakas naman agad si Not Ayami. Pero kumbaga may agad din, may sabak agad dito. Kumbaga hindi kaya makatakas. Grabe naman. Now, Lord is on to the bottom lane. Kaya diba sa ito ng RV Fried? Tingin mo, Gretchen? Kayang-kaya yan, pero need to be careful sa mga damage potential na meron ng ating Smart Omega. Need talaga nila i-utilize itong si Nieves para ma-push nila talaga ito. Pero Feather Strike, ikakasalang din naman dito. Ang lalim doon ng jungler ng side ng Smart Omega. They will go in and they will focus take down the turret. But for the team RV Fried, they need to take down one member. Shinoa, mapipili na dito. Pero Shinoa, on the other hand, makatakas lang din naman siya. Kahit walang Circle Eagle, kayang-kaya lang din naman umatras ng member ng Smart Omega. Ito na naman, nataariba na naman si Casey dito. Baka sakali kumuha ng kill. Crazy will be taken down. Yung pinakailangan pa naman nila sa ganitong moment, ang mapipick off ng Smart Omega Empress. Kukuha pa yata ng isa, pero again, 2-1 ang naging trade-off. Ang ganda naman kung ano yung nagiging timing ng skills sila. Parang, okay, hindi mo na ako papasok. And now is my right time to shine. And that's what they really did sa ating Smart Omega despite having a loss from that. But
Right now, it's a Grabe. killing spree. Punished by High Z to the rescue dahil kung may lipad, may teleportation naman ang Smart Omega. Meron din naman akong shadow kill coming in from Hazy. Alam mo, parang kill talaga. Nagulat ako biglang namatay. Ang sakit kasi din talaga eh. No? Kumbaga yung threat, andun pa rin. From RVFE, Smart Omega, ang ganda na lang, pinapakita nila ngayon. Parang ang online moment nila ay 7 minutes pataas. So, doon na sila magiging sobrang agresibo, no? Against sa Team RVFE kasi mga early stages medyo nabububog sila. Pero again, parang may tamang oras lang din silang inaantay at tamang itemizations, of course, para lang din sure yung mga pasok nila later on. So, that's a good thing. Ang ganda ng discipline dito ng Smart Omega, Empress. And ngayon, they are trying to... Actually, parang akala ko try talaga nilang i-freeze yung mga lanes. But then again, makakita dito ng opportunity. Akala yata ng RVFE dalawa lang miyembro. Pero, muntik pa yata yun. Kaso tagal yung mga members sa RVFE, hindi makapabigay ng mabigat na damage output. Atras ngayon sila dito. Sayang naman yung nakuhang potential doon ni Nieves. Nakakuha siya na, actually, 4 nga yata yun doon sa pader niya no? Oo nga eh. Tsaka parang pinagamit lang talaga ng skills yung Smart Omega para at least wala sila masyadong advantage sa ating Lord area considering that once again, 18-minute mark na to. Late game. Kaya kung sino man ang makakuha ng Lord, they have a lot of winning advantage para mag-push ng mga tore. Pero mukhang masakit na nga ang mga dinadala nila. Pero ma-reset yung Lord. Chill lang daw muna. Pero Feathered Airstrike coming right here. Oh, Nieves will be taken down. Yung Lord, wala na mariresetan din naman dito. Pero ang daming naiipit sa ibang itaas. As Shino will get the double kill. And ngayon, si LG na nagaging next target. Meron siyang emo, pero mapapapaw na din naman yun. Hazy, on the other hand, hindi na kailangan na nila tumakas kasi wala lang didepensa. Just in case makuha ng Smart Omega, OMG! One member is up from RVFE. No need sa Lord dito, Gretchen. They need to take this down. Oo nga, kayang-kayang tapusin na agad ito ng Smart Omega. Tapusin. Pero kaya pang defend ni Hazy, pero that's a takedown. And that would be game number 2. Coming right up for Smart Omega. And that's going to be a 2-0 sweep para sa side ng Smart Omega Empress. And again, ang linis lang nun Ang ganda ng second game na yun. Clean. Talagang sobrang linis lang. Nagkaroon lang sa small error sa huli. Tapos, yung error na yon talagang hindi lang siya small error, sabi dito sa Smart Omega. Hindi lang small error yan. Magiging factor yan para matalo kayo for the game number 2. Doon talaga nagbago yung laro parang when that team fight happened, it's like, whoa, it's a big mistake and parang Grabe matapos nga na yung ating laro. Parang yun talaga, even though they really tried to push for it, they really tried to zone it out, but unfortunately, it's still like a turnaround for Omega side. 18-13 and ang ating game time is almost 90 minutes. And in terms of the KDA, ang pinakamalaki dito si Shinoa. Sa mga early stages, medyo nabubugog siya dito. Medyo hindi siya nakakuha ng magandang posisyon in terms of having team fights. Si Amore din dito, yung kanyang mga ulti, lagi nakakancel for reasons na sila Hazy, talagang kailangan nilang, pag nakita nilang ulti yun, si Amore, they need to stop or kailangan nila agad mabigyan ng pressure na makancel out lagi si Amore dito. Pero again, nag-workout pa rin yun at the very least nung mga last part of the game na kita ni Amore kung kailan niya gagamitin yung ulti na yun. Oo nga Tsaka yung pag-timing ng mga ultimates nila, that's also a big factor kung paano talaga nila na ikot yung buong laro. Kasi if they were to utilize it in another time, then yun, parang ang hirap sila maka-rest back. Pero they really did it again for game number 2 kung saan sa late game talaga nag-shine ang ating Omega sa ating mga clashes, team fights, initiations, and that goes to show how Omega is an experienced team sa mga ganun types of situations. Yeah. Well, again guys, actually, ang ganda naman ng lineup nila. Actually, ang galing ng mga teams natin ngayon. No? First series, grabe yung bakbakan. Ako actually, in-expect ko na agad yan from RV Friday. Sabi ko kayo na kayo, no? Naku, early game.
Oo. At saka, malapit na sa prediction mo earlier kung saan grabe talaga yung mga late game stages ng ating mga teams. And of course, to also highlight din sa ating mga kill participations kasi parang kita naman natin kung gaanong kadaming team fights ang nangyari considering na 18-13. We can see na sa Omega si Mirai talaga yung pinakamalaking factor kung paano sila nakakatakas, kung paano Mabilis kasi sila niyang rotate. Oo. Yun naman yung kagandahan sa isang Matilda. Mabilis kasi. Oo. Kaya nga, yun yung pinarioritize nila as their very first pick. And somehow, RV Fright is also doing that same. Kasi with that shadow, yung yo-yo, parang ang daming mobility din sa RV Fried side, pero unfortunately kinapos lang talaga sila sa positioning, sa kung paano talaga sila rumespak sa mga fights. Kasi sabi natin kanina, kailangan talaga i-baby nila si Shinowa dito kasi early pa lang naiikutan. And pagka ganun kasi, pagka ang isang Iritel is hindi siya nabibigyan ng, or nabubugbog, medyo matagal mag-online, talagang kailangan i-late game. Actually, nag-late game nga naman din tayo, and there's a time na nag-online talaga dito si Shinowa. Kasi nag-expect lang siguro ko na siya kay Crazy. Kasi parang hindi siya masyadong nakapagbigay ng mabigat na damage against sa Team Omega. Pero syempre, tanong na lahat, sino nga ba ang ating MVP? Feeling ko si Shinowa. Shinowa pa din. Kasi ang ganda din ng ikot niya at saka yung connection niya sa kanilang mga teams. So, every time na may mag-i-initiate, nandun si Shinowa to the rescue when it comes to providing that damage potential na kailangan nila para matapos yung ating RV Fried. And at the same time, even though nahirapan siya sa early game stages, considering na Hayabusa nga yung ating pick, parang nakabawi naman siya towards the latter parts. Kasi nandun naman ang kanyang mga teammates to support her to be the baby girl of the team. Kaya nga well, sabi nga nung huling part, ang laki na ng damage na na-provide niya when it comes to their lineup. And as well, ang ganda ng pinakita rito, no? Kasi kahit ba medyo nabubugbog siya ng mga early, kasi ikot nga naman ng ikot sa gold lane, at least kahit paano, na-try niyang i-hold yung momentum niya na hindi siya masyadong, alakas kasi parang bad trip nung gano'n lagi ka nadadalawan, diba? Pero still, buong composure dito ni Shinowa, and na talagang nagawa niya na paraan talagang iangat ang kanyang mga teammates. Kahit na mga unang parts of the game, medyo nahirapan siya mag-provide ng damage, ano? And balikan natin dito, Gretchen, ko rin mga nangyari kanina. Tsaka yun na lang, kita naman natin parang nagulat tayo. Lagi pag early ganyan sila. No? Lagi sila yung pag nag-start, tapos sila din yung makukuha na ng kill. Parang, nani, gagawin pala talaga nila yung flicker in and securing that kill. Usually pag nag-flicker, kasi ayaw mo na, sige may na ulit, di ba? Parang wala kasi talaga ding, di hinahayaan to ng RV Fried. Every moment talagang kung may chance na makapag-pick off, they will try talaga na makakuha ng kill. Oo nga, tsaka alam nila na ang lakas ng map awareness ng ating dalawang teams kasi yung mga ganitong types of games ay will not be possible if walang ganon na awareness yung ating mga players. And yan na yung sayang talaga yung outplay na yan tsaka yung mga side steps. Hirap din kasi takasan talaga ng isang kapag pasok ka sa range ng isang Farsa, ang bilis din talagang, parang ang laki kasi ng range I mean, malaki kasi, mahaba talaga ang range ng isang Feather Airstrike, pero yung babagsak kasi sa'yo, ang laki din ng range. So, kailangan talaga, kahit nga dulong-dulo, tatamaan ka pa rin yan, kahit duluan mo Well, ako, actually, gusto ko rin i-comment dito, no? Yung badang ng RV Fried. Ang ganda ng mga, niya, ganda ng mga stun niya, ang ganda ng mga setups niya. Ang dami lang moments na kulang tayo ng backup. Like, ang ganda ng yung follow-up. Walang follow-up damage na naibabato yung RV Fried. So, sayang yung mga moments na kung sila ng maganda setup kasi yun naman ang talagang gagawin lang talaga ng badang dyan. And for Team Smart, actually, yung Circle Eagle nga lang din nakikita ko inaasahan nila dito in terms of setup potential. And okay, hindi naman pinakita nila dito. Oo nga. Tsaka, the reason as why medyo nahihirapan yung RV Fried na mag-follow up sa mga initiations na ginagawa ni Nieves is nandun kasi si Keishi. Ang laking threat niya na every time na lumalapit yung mga squishy heroes from RV Fried, nandun siya na, okay, lumayo kayo. This is not your zone. Push back. Kaya hindi din talaga nakaka-rest back. Hindi talaga nakaka-provide ng follow-up na kinakailangan ng RV Fried para matapos yung ibang initiations that happen. And during this part, kita naman natin na nahirapan talaga yung RV Fried sa pagde-defend as they are currently wiped out sa ating laro. Yeah, and
Congratulations. Naku, dadagdag na ng 2 points yung standing ngayon ng Smart Omega. I think from 5 po sila kanina. I think, 5. Nakakit sila ngayon kasi 2 points din yun eh. Well, actually, meron po silang laban mamaya. Oo, So, mahaba-haba ang araw ng Smart Omega Empress ngayong araw. And of course, again, di naman matatapos lahat ng laban natin dyan ngayon. Kasi marami pa tayong following teams since 3 series tayo for today. And that's it, 2-0 against Omega versus Team RV. Hindi nakabawi or hindi nakakuha ng points dito. Ang RV fried all to Smart Omega. Pero of course, we cannot also disregard yung pinakita nilang laban kasi lahat yun puro tumagal ng late game. So that means na meron talagang pagsabak. Potential. And the Oo. potential that we're looking for. Kasi yun naman din talaga yung hina-highlight natin sa Athena League. Yung mga ganun na potentials from the hidden players na hindi pa natin na-discover. Yeah, kasi And ngayon lang din natin makita yung RV Team RV. Pero yung Smart Omega, matagal natin na nakilala. And yun yung lagi ko sinasabi kay Prof. Pag nakasama ko siya na yung mga teams na ngayon natin makikita, usually yun pa yung mga nagiging threat. Tinatawag namin dyan ay Dark Horse. Dark Horse. Oo, diba? And there's a lot of teams actually dito sa liga natin na you should watch out kasi again, pag nakita sila maglaro, ibang-ibang klase talaga sila. Like, grabe. Parang- Grabe talaga ang mga girls. Like, Oo. oh my God. Girl power yan, mga sis. At saka, I'm pretty sure na sana abangan nyo yung ating mga susunod na mga matches kasi hindi pa naman nagtatapos yung ating mga labanans for today. And madami. Very exciting yung next one, no? Marami. But then again, guys, our official telco partner, we have here Smart. Today's action is powered by Smart, our official telco partner. Make it easy with Smart Power All 99. Get 10 gig for all apps plus your choice of only Facebook, Messenger, Instagram, or TikTok, or only TikTok. Plus unlimited calls and texts to all networks. More data, more GG. All this for 99 for 7 days. Load now and play anytime. Ay. Also, we have here QUICKFX, our performance skincare for performance gaming. Level up your game and your glow with QUICKFX, your skin trainer. Stay fresh under pressure with your performance skincare for your performance gaming. And of course, yung pinakaabangan natin, which is a huge shoutout to Fantech, our official sponsor. So stay tuned lang sa ating Facebook page, sa ating mga posts, and of course, our live stream for exciting giveaways announcement. So could it be a new mouse, a Wow. new headset, a gaming keyboard, lahat na? Ayan, kakutin na natin. So you'll have to watch to find out, of course, kasi with Fantech, gear up and win. Yes. And also, guys, soon magkakaroon tayo ng TikTok. Actually, may TikTok na tayo from Athena League. So, search lang at Athena League Official and follow kayo. Stay tuned to more tournaments. But before that, magkakaroon lang tayo ng short break. Huwag kayong mawawala. This is Athena League. Wise choice. Fully exposed! Funny, your fate shall be your wings. We can do it. Follow my lead and march onward! Di abutan dito! Defeat. GG, bro! Don't worry. The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now.
Wise choice. Fully exposed! Funny, your faith shall be your wings. We can do it. Follow my lead and march onward! Di abutan dito! Defeat. GG, bro! Don't worry. The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now.
Wise choice. Fully exposed! Funny, your faith shall be your wings. We can do it. Follow my lead and march onward! Di abutan dito! Defeat. GG, bro! Don't worry. The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now.
Bunny, your faith shall be your wings. We can do it! Follow my lead and march onward! Di abutan dito! GG, bro! Don't worry. The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now!
Sunny, your faith shall be your wings. We can do it! Follow my lead and march onward! Di abutan dito! Defeat! GG bro! Don't worry! The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now!
everyone, and welcome back to Athena League group stages once again. So right now, abangan natin ang ating second match for today, which is Blacklist International Zol versus our very own TNC Kaiser. Grabe kasi yung mga previous matches, parang we need that Pahingal long ka. break. Oo, parang wait, okay, pahinga, and the rest back na agad tayo para panoorin natin ang susunod na ito. And again, guys, we're back. Again, it's Lana and Gretchen. And of course, after nung short break, actually hindi pala short yun. Oo. Pasensya na, guys. Sasabak na agad tayo sa panibagong bakbakan. Agad-agad yan, guys, dahil hindi tayo magpapahinga ngayong araw. Mainit nga naman sa labas, pero mas mainit yung laban ngayong araw. Oo, kasi summer na daw, kaya need natin ng mga activities like this. Oo. Parang for example, ayan, swimming sila sa Land of Dawn, yung river na yun. Oo nga, Ayan. mainit na yung phone mo, mainit pa yung ulo mo, mainit pa sa lahat lang mainit. Lahat na, di ba? Kaya sana guys, abangan nyo kung ano man ang pwede nating ma-offer sa inyo. Tsaka sa mga viewers natin dyan, comment down below kung sino man yung mga teams na sinusuportahan nyo. Is it Blacklist or is it TNCK? Kaya yan, guys, yung mga supporter nyo, kailangan ng mga teams na yan. But before that, we have here our official telco partner, Smart. Today's action is powered by Smart, our official telco partner. Make it easy with Smart Power All 99. Get 10 gig for all apps plus your choice of only Facebook, Messenger, Instagram, or only TikTok. Plus, unlimited calls and texts to all networks. More data, more GG. All just for 99 for 7 days. Load now and play anytime, anywhere. Also, we have here QUICKFX, our performance skincare for your performance gaming. Level up your game and glow with QUICKFX, your skin trainer partner. Stay fresh under pressure with your performance skincare for performance gaming. Kahit mainit, kailangan slay ka pa din. Syempre, dapat alagaan natin yung ating mga skins. Oo. And of course, hindi magpapahuli ang isa natin sa mga partners, which is huge shoutout once again to Fantech, our Yay! official sponsor. Baka naman. Oo, baka naman. Baka naman. Stay tuned lang sa ating Facebook page and live stream for exciting giveaways. Malay nyo, ikaw na ang susunod na manalo ng new mouse, headset, gaming keyboard. Saan ka pa? Complete sled Ikaw daw, na yun, ano, mouse na, literal na mouse. Ayun, daga pala talaga. Ay, wag po. Pero white naman daw, okay lang. Okay lang. Okay lang. Oo, kaya tayo pag-white. Ganun, may conditions. Pero yeah, with that, we're now presenting to you yung ating second match for today. So once again, this is your Blacklist International Zol representing Taro, Jewel, Rian, Rain, Benne, and Mai, who are also very considered as veterans in the female industry sa ating MLBB side. Ang tagal na nila kasi na naglalaro, no? Oo. Ako, friend ko pa nga sa Facebook si Benny. Wow, yun, no? So parang updated ka na din sa mga kaganapan sila. Oh, lagi sila naglalaro. And I think hindi talaga sila wala sa liga. Paiba-iba lang sila ng mga team names. Paiba-iba lang sila ng mga brands dito. But I think this is still their lineup. Sila pa rin. I'm not so sure if sila pa rin talaga. Para sa pagkakatanda ko, hindi talaga nagbago. Sila pa rin yung mga magkakasama dito. I always remember Taro. Yan. Taro, Benne, Jewel, Rain. Si Mai lang parang ata yung bago sa lineup nila, if I'm not... Hindi ko lang talaga matandaan masyado kasi again, ang tagal na din, pero let's see. Pag nakuha natin yung kanilang information soon kasi medyo kulang-kulang pa yung mga teams na hawak kong information. Pero yun, ang alam ko talaga, Taro, Benne, Rain, yan ang nalala kong lagi magkakasama talaga. Oh, staying strong sila Oh, throughout yan. the years. May nalat na si ate. May nalat na siya, guys. Oo nga, kasi parang, wow, parang sa dami na sinabi natin, parang very impactful yung pinapakita Iba yung impact sa'yo. Parang sinuntok, kilala mo na mo. Oo, tama ka dyan. Pero yun, going back sa pinapakita natin stats here, take note po ulit, ito po yung stats nila ever since the group stages have started. And yung mga top heroes nila dito, I'm pretty sure they will go beyond it. Kasi hindi naman ito not limited to 3, but a lot more considering how diverse and experienced these players are. Yeah, well, ay, pati ako tuloy minalat. Ay, nahawa ka, sis! Nakakahawa ka pala eh, no?
Well, this is Blacklist International and sa standings kanina, medyo mababa din yung... Hindi, actually, pangalawa sila. So, maganda yung kinakatayo nila ngayon. And ito na yung Team TNC Kaiser rin. We have here Himiko, Defrost, Yoji Bear, Maureen, and Ash. Ako ang pinaka-naalala ko dito si Himiko, si Maureen. Ako kilala ko si Yoji Bear kasi... Hindi, wala yung tropa ko. Sana yung tropa ko eh. Wala yung tropa ko eh. Pero ang alam ko, parang iba-iba din silang teams. And finally, here we are representing TNC Kaiser rin. And take note, bago yung uniform nila, yung jersey. Oh, Ay, ang ganda. Apaka-angas. Oh, baka naman, oh. Ay! Small. Small. Ay, sorry. Pero ayun na nga, considering, diba, kung paano naging diverse yung ating mga teams, we can also say that despite having a new lineup composition, kung gaano sila nag-practice sa mga scrims, scrims, tournaments, and other things that they also have to make sure na para maging mas mataas yung team synergy nila, synchronization, and of course, paano nila malalaban ang ating Blacklist International. Well, I think since I think familiar naman na sila sa isa't isa, since TNC Kaiser rin, ito din yung lineup na matagal na rin na nasa industry ng female league. And again, halos kilala na rin natin, yung mga players na nag-iiba-iba lang talaga din sila ng mga teams or brands or whatsoever. Pero sila pa rin ang nagkakatapatan. So I think familiarity is andyan na lang din naman. And ang lagi na lang nating tinigan talaga dito, kahit anong teams pa yan, is yung execution mamaya. So kahit kung gaano kayo kagaling, again, kapag katapat mo ang TNC or ang Blacklist, of course, kailangan mo tignan dito, kung ano yung kaya mong gawin later on. Execution ba? Kahit na ba hawak mo dito yung mga meta heroes. So, ngayon ito naman stats natin dito. Ngayon, nagawa pa natin, ang dalawang teams ay mukhang mahilig in terms of their first blood. Gretchen, parang silang dalawa ay very aggressive in terms of early. Nga lang, mas mataas yung potential ng stats nga lang naman dito for Blacklist. Pero gaya ng kayo ng game number 1 o ng series number 1, kahit ba 100% dito ang Omega, hindi yun yung nangyari nung mga first 2 games natin earlier. So, sa stats na nakikita ko ngayon, mukhang itong dalawang teams natin na to mamaya is magkakaroon ng heavy onto early since ang taas ng rate nila sa first blood. And next dito is yung tower take. Same lang din sila dito. Parang agresibo, mabilis, and fast-pacing talaga. In terms of turtle control, parang hindi mukhang sa 50% na 57%. Mukhang hindi sila ganun ka in terms of getting the objectives. Pero doon pa rin naman, since kalahati, 50 and 57, it's just that willing sila somehow na i-give. Kung sakali man, kumbaga parang safe pa rin sila kahit mabilis. Kung sakali man matihado, sige, give natin yan. And for the Lord Control, dito naman, actually, it's the same with the Turtle and the Lord eh. Parang kung pwede naman nilang ibigay sa early or pwede naman ibigay yung mga ibang Lords or yung mga Turtles, okay lang. Pero sa naalala ko nung gameplay ng mga teams natin na to, sa mga first Turtle, okay lang ibigay eh. Pero yung mga susunod, parang mahirap na. Oo nga, tsaka parang at the end of the day, yung kinoconsider mo dun is kung ano yung magiging advantage ng inyong team. So, kahit yung mga early stages pa lang ng Turtle, makuha mo yung pinaka-importante naman doon is kung sino man yung mananalo towards the later times. Yeah. And ayan, sa mga viewers natin dyan, sino ba ang mga teams na sa tingin mo sinusuporta man mo or sino ba sa tingin mo ang mananalo for this matchup? Would it be Blacklist International or would it be TNC Kaiser? So vote down na sa ating social media platforms, sa ating poll na nakalabas na sa inyong mga screens. Click nyo lang kung sino man ang gusto nyo manalo. Yes, and again guys, mamili na kayo dyan kung sino. Syempre, pang boost lang din yan ng mga teams natin, di ba? Auto-buff din yan kapag aram mo na, ay, ang dami kong supporters, okay, gagalingan ko talaga. Fighting. Laban kung laban. Talaga dito, Gretchen, ano? Well, anyway guys, abangan natin yung magiging draft. Kasi excited ako eh. Kung ano ba yung mga tinatago nila ngayon dito. Syempre, isang week din yung mga... Hindi, 2 weeks ba? 2 weeks. 2 weeks yung nakalipas kasi last week wala tayong live stream. So, ang tagal at ang haba ng kanilang pahinga. And syempre, for sure ngayon, yung adjustment, titignan ko. Oo nga eh. At saka parang, alam ko din pinag-aralan ng ating mga
teams yung kung ano man yung mga nagiging performance ng kanilang mga kalaban sa ating mga live streams, and thus really creating that synergy point and strategy kung sino nga ba yung paprioritize sila sa ban, and one of which would be Matilda, Gatota, Harit, and one more coming in from TNC Kaiser rin. Kasi alam nila, dito talaga sila mahihirapan. Dito yung parang weak point nila as a team, and thus ayaw nila makita sa laro. Oo. Well, okay. Siguro next ba nila dito, Suyu. Can be. Feeling ko Suyu kasi yung mga, kailangan iwasan nyo yung mga jungle heroes ni Bene. Nakakatakot kasi. Hayabusa, Suyu, Joy. Tanggalin nyo yung tatlong yan. Huwag ibibigay Hayabusa. Marunong na din mag-link to. Magaling na mag-link si Bene. So, yan yung mga heroes. Tanggalin nyo. Kung Maybe gusto mo even the talagang, Hanzo. ipitin mo talaga si Bene. Tanggalin mo lahat ng mga heroes na yan. Pero ngayon mukhang, they just need to consider the meta for now for TNC Kaiserin. Now, taking off the Kalea and Gatot naman sa side ng team Blacklist. And sorry, anong hero to? Phobius. Phobius. Mas malinaw yata sa side mo eh. Oh. Oo nga no, mas malinaw sa side mo ah. Kasi ayaw nila ng Phobius considering na ang daming mga Dasheress heroes na meron tayo sa meta. So, you're saying na pwedeng mag-joy ang Blacklist. Hindi na ban towards the first third ng ating, and toss really getting that okay. Tama nga tayo joy. doon. Oo. Grabe, pwede na tayong manghula. Ay, Bali magiging coach na. Ay, ganun coach na mamala na isang beses sa no? Oh, ito naman, sa tingin mo, ano ang pipik ng ating TNC? Oh. Ay, badang, may badang. Pero Oo. baka CC, Badang, Ranger actually is still open, Zushing, baka CC Suyu. can be, or maybe even the Matilda. Kasi parang yun din yung pinaprioritize ng... Or Lucas. Oh, Lucas, yung favorite natin. Oo. Sa'yo lang ang favorite mo na yun. Ay, Johet! Johet! Dahil nakalimutan natin na open pa. But for their very last pick, I feel like they would go for Ranger, tama Ranger. ka. Ayan, isa sa mga Last mo na yan ah. Okay po, last na po. Pero ayun, considering that they have the Jawhead and Granger sa ating TNC Kaisering, we can definitely know na very aggressive sila sa early games. So this means na yun talaga yung ma-maximize ng TNC Kaiserin pangontra dito sa Blacklist. Unless may pang-counter naman dito si Blacklist International, which is, once again, the very scary Selena and Bada. Kasi yung Selena, mas mabilis dito yung cooldown ng kanyang Abyssal Arrow. So, release ng arrow yan. Plant na ng plant and trap. Kasi it provides first vision para siyang wards sa Land of Dawn. And syempre, kahit hindi to matama dito kasi yung mga arrow, it provides threat. Diba? Kung baga kahit siya tumama, you should always consider na check your surroundings. Baka makaapak ka dyan ng etchas. Or baka matamaan ka ng arrow. So, baga, may Selena, masakit man o hindi, yung threat na baka ma-stun ka or makaapak ka or whatsoever, makita yung location mo, is andon. So, sa pinakamagandang heroes kasi ngayon, pero kanina hindi natin nakita na pinipik eh. Oo nga eh. Kasi either parati siyang nababan or parang hindi not enough in terms of their team line of composition. Pero speaking of which, yung Suyo na sinasabi natin is still open, and toss TNC Kaiser rin really getting it pangontra naman dito sa isang Joy. Somehow nakakasabay naman kasi kasi Gretchen, iba-iba talaga yung mga game styles ng mga liga natin. Kumbaga kung sa MPL, lagi nagiging first pick yan, iba naman din dito. Tama. Kasi iba-iba talaga tayo. Kumbaga, depende talaga. Sa MDL, iba rin naman eh. Sa MPL, iba rin naman eh. Talagang may kanya-kanyang specialty. Yung mga, kung sino yung nasa grupo mo lang din talaga eh, no? And tama nga tayo kanina, Suyo. Ang ipipig ito ng TNC Kaiser as their jungler. Meanwhile, for Team Blacklist, ang feeling ko iba nila dito, Sicilian. Can be. Kasi wala pa Sana. naman mid-laner ang ating TNC Kaiserin. Nilimit nila yun kasi baka yun yung maging potential threat Sushin! naman. Iba nila. Oh, can be. The Zushing is still open. But Sicilian nga, yung sinabi mo. Kasi medyo mahirap ang isang Sicilian pangontra dito sa Selena kasi yung wide range niya, diba? Parang palayuan ng mga skills itong mga batang to eh. Kaya, so, better to be safe than sorry. And of course, limit yung magiging scaling potential nitong Sicilian towards the late game. Well, let's see if yun nga ba ang ipipick nila dito, guys, since still nag-decide sila dito. Okay, na-ban out dito ang i-detail. Kasi wala pa na mga gold laner ang side ng Blacklist International. Ang dami pa rin naman open, meron pa rin naman sila dyang
Carry, Yeah, the carry. Bruno, Brody. Ang sakit ng Brody. Ako nagantay ako na may mag-Brody pick dito sa mga teams natin. Pero so far ngayon, wala pa talaga nagpipick ng Brody. Oo nga, parang natakot sila gumamit ng Brody considering na ang daming mobility coming in from the other side of the team, which is yung kanilang kalaban. Kaya Ayun, somehow Moskov. parang very tricky when it comes to using it. Pero they would choose to ban the Moskov kasi nakita naman natin yung SOD kaya mag-push ng lane and at the same time kaya din rumes back kung ano Oo bang nga fight. So, basta tumama. Oo, basta basta tumama. tumama. Yun yung key. Siyempre, kung di tama yun. So, sayang lang. GG yung potential na makapag-provide sana siya ng casualties, diba? Or makakuha siya ng casualties rather. Pero, again, na-ban out dito is Moskov. So, ang mga open, daming open pa rin naman na marksman dito for Blacklist. Pwede silang mag-Brody dito kaso tingin mo, Granger. Can be Granger Bruno yung katulad ng matchup ng kanina Wala nating pa kasi sinasabi. na nagbo-Bruno talaga dito sa women's league Oo, natin. Wala meron. pa eh. Actually, meron nung kahapon. Kayo? Sakit. Sakit Oh? ng Bruno din. Oo. Anong katapat niya? Granger din. Oh, okay, So, sige parang baka. classic matchup. Malay mo. But let's see. Pero right now, we have the picking of TNC Kaiser rin. Would they pick the Zushin considering na may Selena na threat? Kaya somehow tricky. But Ay, they would choose the edit as an EXP Ayoko niyan. laner. Oo. Ayaw mo yung primal rat. Ang sakit eh. Well, nakikita ko na ngayon yung gustong gawin dito ng TNC Kaiser rin given na may draw head and edit eh. Kumbaga parang more on a heavy sila dito sa talagang selected picking. Kumbaga, wag ka lang ma-ejector kasi ang hirap Yun takasan yan eh. Oo. Though may badang din naman ng Blacklist dito. Tingnan natin kung paano kasi parang ang ganda nung sobrang interested ako doon sa mga line-up nila ngayon. Lalo yung binubuo ng Team Blacklist same with Team TNC Kaiser rin. Kasi parang full equip eh. Merong stun, merong pagiging makunat. So it's a matter of execution talaga dito kung paano nila i-execute yung mga team, yung mga heroes na hawak nila. Diba? Tsaka Ganda eh. at the same time, pwede maging flexi hero itong si Badang kasi now that they have the edit, ayun, pangontra dito. Pero they would choose Bruno and Lucas as their final picks for Blacklist International. Nakalimutan natin, open pa pala ito si Lucas. Sinabi ko kanina. Ay, okay. Sabi mo pa nga, di ba favorite natin? Oo, yung favorite pala natin. Nakalimutan ko yung favorite natin. Sinabi ko. Sorry. Sinabi ko talaga na, hindi mo na talaga. Ay, sorry. Diba talaga yung sinasabi ko. Well, for TNC Kaiser naman, ang last week, I think it would be mid laner. Isip ko mid laner. Wala lang Aurora actually. Baka mag-Farsa pa nga ito eh. Can be Aurora Farsa. Kasi, Sige, Farsa ako. Sige, ako Farsa Aurora. Eva ko. Farsa Eva. Ano ba? Aurora. Para pang takas lang Aurora sa Selena. Aurora lang. Aurora. For Farsa, very good. Oh, ikaw panalo. Ay, very good sis. Siyempre. But they would choose the Farsa considering na AoE yung damage niyan. At the same time, can also mitigate yung mga factors like Selena zoning it out, Badang as well. No? Wag lang siyang magpapa-arrow kapag kunyari Yun lang. naka-ultra dito. Wag lang siyang papatama if ever. Kasi, yan, si Selena willing na willing umabot din sa likuran, Ay, di ba? oo. Tsaka may joy din tayo. So, might as well consider that later on. Kasi, pagka na-electrifying bits ka, nakatayo lang. Talagang sakit ng damage yun, di ba? So, ang dami natin kailangan i-consider. Pero, for Team TNC, ang ganda rin ng kanilang lineup. Talagang ready kung bakbakan talaga dito. Parang balance of between the early, mid, and late game as well. But when it comes to viewer prediction naman, parang hati ang ating viewers with 55% sa ating Blacklist and 45% sa TNC Kaiser rin. Parang, hindi ko din alam kung sino mananalo. Kaya, yo guys, sa mga viewers natin dyan, don't forget to support your very own teams here so that they can feel your love at mag-additional buff sila kapag naramdaman nila yun. Oo nga. Well, again guys, this is it. Pansit. And abangan natin ngayon kung ano ang mga mangyari baka later on pagpasok natin sa Land of Dawn. Ngayon, early stages ang inaabangan ko rito. Gretchen, gaya na pinag-usapan natin kanina, parehong agresibo ang mga teams natin. Very aggressive and parang doon nang magkakapaan ng ating dalawang teams kung sugod ba sila right now considering na same sila ng parang mindset kaya parang need nila maging careful as well considering na baka mangyari din itong mga possibilities that they may anticipate. And speaking of which, ito na nga yung pana ni Rain na may pana pala mga sis. Oo, kailangan nila i-consider rin kasi pwede sila matamaan anytime basta kung
makatama dito. Ayun, parang sakit pa naman ang Sakit. damage yan. Usually, kakagat agad dyan eh. Pero ngayon, parang maingat ang mga teams natin. Considering yung stats kanina na napaka-agresibo nila based on the stats and I think ito yung agresibo na ginagawa ngayon ng Blacklist International. Poke lang ng poke, and if there's an opening, pasok tayo for a kill. Saka parang they're also waiting for that right opening para alam nila kung susugod ba sila or hindi. Kasi ang ganda din ng mga poking mechanisms that they have for the side of Blacklist International, especially using the Selena for Rain. And yung vision talaga yung mangyayari here. And for the side of TNC Kaiser rin, nandun na nga sila Ashi to the rescue para Mai. pakpakin si Mai lang. Muntik pa nga siyang makuha dun. And also at the same time, parang ang ganda din ng pinapakitang aggression right now ng ating mga teams. Kaya really just have to test the waters out kung sugod pa sila or hindi. Yeah. Para at least alam natin kung okay ba or hindi. Pero right now, considering sa ating turtle area, mukhang nagdo-dominate dito ang ating TNC Kaiserin. Well, first turtle is up. Mukhang sisimulan nga ito ng TNC Kaiser. Walang steal para sa side ng Blacklist International. Mai will be taken down dito. Talagang trinay niya lang magbigay ng vision or makakuha din ng kill. Ang layo pa kasi ni Bane. Hindi siya talaga nakaabot dito. Arrows are coming in. Electrifying bits. Wala tatamaan dito. Reset ang mga teams natin. 1-0 para sa TNC Kaiser and first turtle ay sa kanila mapupunta. Nakuha man ng TNC Kaiser rin ang ating unang turtle, mabilis naman umikot ang ating Blacklist International para mag-support sa lahat ng mga lanes na meron sila. Especially right now, for Bene, parang na-focus ang talaga siya sa farming, hindi pa siya nagiging aggressive. Just like what we're seeing as an Joy, parang try lang to steal as many resources as she can para at least mag-widen yung gap at makaabot sila kung saan man yung gusto nilang maabot na momentum to continue the snowballing. Yeah. Well, ngayon kasi, parang hindi ko makita talaga yung agresibo eh, no? Nagkakaroon tayo ng pagkakitaan, pero again, 1-0 pa rin naman tayo dito. And talagang they are taking their time, respecting each other ha, wala masyadong sobrang agresibo. Now going in with the ejector, sabay mo pa ng napagandang layering of skills, which is yung Feather Airstrike. Hindi lang naman enough yung damage, mapag-flicker away lang din naman dito. No kills as for this moment, and reset na naman. Tatama na arrow si Ray dito. Kimi, napakunot niyan. Nakatapos si Morina si Ashi. Atas lang dito mga miyembro ng Blacklist International. Parang natakot na pumasok si Rain kasi nandun si ating Kitty. Pero right now, Morin getting that kill coming in from Jewel, just punishing that overextension coming in from our Blacklist International. At parang they just continue to do that to see kung saan yung mga weak points ng ating Blacklist so that yung TNC Kaiser rin can utilize it para at least they can make a comeback sa mga possible team fights that may happen. Yeah, well, ngayon kasi 2-0 pa rin naman eh. Medyo matagal yung mga kills natin dito. Sobrang ingat ng mga members natin. As of now, guys, actually, parang ang team TNC Kaiser dito, may lang sila sa may paisa-isang kill. Kasi pasibo kayo ng turtle, ayaw rin naman nila magkaroon ng team fight. Another wave of turtle is here. And as we can see, arrow lang dito ang kuha ng vision. Grabe si Kitty, ang hirap. Hindi makalapit. Oo nga eh. Paano ka i-steal niyan? Parang walang nang opportunity yung Blacklist International para makuha yung gusto nilang kunin dahil ang ganda ng zoning potential na pinapakita ng ating TNC Kaiser, considering that they also have multi-area damage. In contrast naman dito sa ating Blacklist International kung saan nagpo-focus talaga sila sa parang single targeted kumpara sa ating kalaban. And right now, it's just like a chill, and we're also seeing that all of the players are playing safe, securing lang talaga. And hindi natin nakikita yung parang bakbakan agad in 1 minute, 2 minute. Yung nga na-expect ko kanina eh. Oo. Kung magkakaroon naman ng gano'n eh, no? Pero 2-0 pa rin as of this moment. And again, tatamaan na araw sa may batay taas. Kakagat na konti si Rain dito. Magkakaroon ng commotion sa may batay taas, pero again, iikot na kita sa may mid lane. Paakyat na nga lang din naman sila. And as we can see right now, Gretchen, wala masyado nangyari. Back out. Parang grabe yung respeto sa isa't isa. Kasi pwede nilang i-dive in na sobrang lalim. Pero alam kasi nila yung capability ng kalaban nila. Familiarity is the key. Familiarity is the key nga talaga. As they know na kung papasok sila, mag-GG lang talaga sila. So this means that both of the teams are really respecting one another. And baka magkakaroon na naman tayo ng bakbakan dito. Uy, Feather Strike. Again, para lang din makapagbigay ng damage out sa side ng Blacklist International. Same with Mai. Medyo sakit yung kanyang buga doon ha. And aatras ba ang side nila dito? Pero meanwhile, sabay-balay ba? Bene versus Ashi.
gusto lang naman mag-show dito ng mini wave flow ni Bene. Pero papatras siya Ashi. I think akala niya makipag 1v1 siya dito. No? Pero balik sa may batay itaas kung saan nagkakaroon tayo ng labanan. Turtle, ilang segundo na lang, mag-up na rin. Every time that there's an opportunity for them to initiate a team fight, parang hindi talaga nila ginugo, considering that they're also playing safe and just parang poking one another lang at hindi nila tinutuloy, knowing that natakot sila, baka magkamali sila at dun magkaroon ng momentum at snowball yung kanilang mga kalaban. Uy, Ejector, sabay mo ulit na naman ng layering of skills. Parang yun ang combo ng side ng TNC Kaiser. Feather Air Strike, sabay Ejector. Turtle na naman na magiging next target. No steal from Team Blacklist International. Hindi rin nila talaga tiranay. Kumuha din ng vision dito. Right after nga naman nung Feather Air Strike, atras talaga sila. Like, legit atras talaga. Oo nga, tsaka ang ginawa na lang talaga ni Bene para makabawi is somehow take a turret na lang kasi need talaga maghahanap ka ng trade every time na hindi mo makuha yung turtle, and that's something that Blacklist International is also trying to do to make sure that they can recalibrate from that certain loss. And right now we can see somehow an Uber strategy here from TNC Kaiser in all the way. Magkakasama kasi sila eh. Oo. Hindi na inayang dalawa lang iikot. Kailangan kompleto, pamilya. Kala mo laging Pasko, no? Oo nga Aside ng TNC guys. Walang maiiwan. Lahat sama-sama. Ngayon, 7 minutes mark. Mukhang nga gusto na bigyan talaga na maipit or ipili talaga itong mid lane turret as they would try to show off the mini wave flows. Again, may mga arrows pero not enough damage. Para lang din i-go. Parang hindi pa rin worth it. Parang may inaantay ang Blacklist International dito. I think kulang pa sila sa itemization. Lumalamang kasi natin si guys ngayon sa gold eh. At saka they're also waiting for Jewel to have that crucial set at nandun lang talaga ang Blacklist International to follow up with that certain initiation, and right now we cannot actually see that coming in from Badang kasi hirap talaga pumasok knowing that Kitty would be a threat towards them. Ooh, again, same strat. Ejector sa loob, mismo talaga ng Feather Air Strike. Ganun lang paulit eh. Yun lang din naman, walang nagbabago, walang masyadong parang gustong gawin ang TNC Kaiser sa side ng Blacklist International. Kailangan lang nilang i-show over dito yung mga minion wave flow kahit wala lang kills. Kasi ayaw din naman na lumabas sa Blacklist International tayo. Di naman nilang makipag 5v5 dito against TNC Kaiser. Pero ito na yata yun. Ejector, low in HP dito, makatakas ba si Kitty? Yes, indeed. Ngayon, meron na naman tayong Feather Air Strike. Again, after that, atas na talaga. Oh my god, that's the same thing. Yeah, same pattern, same formula. Ulit. And with that, yun din yung i-utilize ang ating TNC Kaiser rin para at least makontinue nila yung momentum. And looking at the itemization right now, they definitely have that advantage when it comes to the damage, defense, in contrast naman dito sa ating Blacklist International na medyo nahihirapan pa mag-build considering na, syempre na una, nagkakaroon ng advantage ang TNC sa kanilang mga objective taking such as the 3 turtles and now maybe even this Lord. Oh, I think this can be a free Lord as Benny will try to steal this one. Okay, talagang lakad-lakad with the electrifying bits dito. Iikot lang ng konti, pero yung Lord, kulang pa rin. Sino mga para steal? Para sa side ng Blacklist International. Timing is perfect. Yun lang naman ang inaantay nila dito. Akala nyo, pautulit lang kami. Meron na kami binabalak dito. Yun pala yung secret na tinatago nila at now, Blacklist International is slowly gaining that momentum para at least ma-bridge nila yung gap kung ano man ang meron ng TNC Kaiserin, and that's what the TNC Kaiserin is also need to be careful about kasi kapag nagpatuloy ang Blacklist International sa ganitong type of scenario, then they can really finish the game kasi that's their winning condition that certain timing na kinakailangan natin, especially coming in from those steals. And now, look at the, yung ikot mismo ng Blacklist International because of the Lord. Mukhang mas liliit pa ang mapa ngayon at TNC Kaiser. Now they need to take down the Lord. Feather Air Strike just to give the damage para lang makapag-pick ng Lord. But again, Torre, makuha ng side ng Blacklist International. Ngayon, they are more on the objectives. Kung may mga design nakuha ngayon dito, ngayon yung perfect time para bawiin yun. Again, because of the winning advantage of that Lord.
Oo nga, and speaking of winning advantage, yan din yung kailangan i-limit ng TNC Kaiser rin kung gusto nila ma-continue yung momentum na ito. Kasi if they don't, then Blacklist International will utilize that opportunity para kuhanin yung winning conditions nila para sa kanila yung laro na ito. And right now, we can also see na even though nakatudats na itong si Taro, alam naman natin na yung isang Bruno nagre-rely yan sa critical damage. At kapag naka-free hit yan, sa mga sets na gagawin nila Jewel, Rain, yan ang magiging winning condition nila to get Hirap it. no? Parang yun lang Yung Lord lang yung winning moment na kailangan nila After getting the Lord, yun na. Aariba na sila sa side ng TNC Kaiser. Now, low on HP kay Jewel. Flicker away! Kailangan makatakas dito. Kailangan casualties na naman. Dadagdag din naman kasi yan sa kanilang total KDA. And they just need to clean every turrets. Kasi tiga mo, wala masyadong nag-engage for Team 5. Wala rin masyadong lumalalim. Sa side ng TNC Kaiser, very clean lang talaga dito, Gretchen. Ayaw nila ng maduming laro. Tama. Tsaka at the same time, ayaw din nila bitawan yung mid-turret nila na pinaka-iingatan nila. So, parang si baby turret ito. Kasi baby ingat time. So, parang Alam mo bakit iniingatan nila yan? Bakit? Kapag natanggal yung mid lane turret, open yung purple and orange. Mas madali na rumatay dito, si Bene. Lalo na ang isang Joy, napakabilis pa naman yan. So, one factor kung bakit din nila iniiwasan na wag lang ma-open tong mid lane. That's a great opinion din and perspective para at least malimit din yung mapa na gagawin nila. Kaya, syempre, no X to that agad kapag mga ganun. Pero right now, TNCK is just really focusing sa pagkuha ng mga turrets, especially na bumabawi din naman sila when it comes to objective taking, and sisimulan na nga nila ang ating Lord. Pero ang Blacklist International, considering na may mga vision sila dyan, is also nangangapa sila kung pasok ba or hero muna ba ang ifo-focus nila. Oo nga, kasi parang hirap mag-decide Parang kailangan din ng perfect timing para sa teams natin dito, So, ano ba yung pinakamas kailangan nila? Kailangan nila objective. Kasi kanina, nakuha ng Blacklist International yung Lord, iba agad yung ihip ng hangin. So, doon nakita lang Blacklist na kailangan lang nila ng pang-push talaga dito para mas malalim yung magiging rotation nila against Team TNC Kaiser. For TNC Kaiser, for sure they know that as well. Kaya ayaw din talaga nilang ibigay etong Lord. So, kanina na-steal. So, this time around, if ever TNC Kaiser ang hahawak ng control sa Lord, dapat hindi na nila hayaan na ma-steal pa to. Tama. And right now, nagsisimulan na nga ng Blacklist International ang ating Lord. Pero ang tanong, makakuha ba ng ating TNC? Okay, that's going to be a free. No, not free. That's going to be a third Lord para sa Blacklist International. Nag-try ang TNC Kaiser pero hindi pa talaga kinaya. Now they're chasing every team, every players rather from Blacklist International. Ngayon kung wala silang makuhang objective, kill na lang daw para sa side ng Blacklist International. Pero na si Beno with the electrifying beast, napakasakit ako isang kill. Kitty low on HP. That's going to be Marines, Feather Airstrike. Again, that's going to be a lot of casualties and a big trade-off para sa side ng mga dalawang teams natin. 2 kills for both sides, pero may kalamangan doon ng Blacklist as they got that Lord. Even though TNC Kaiser tried to contest it, parang not enough yung kanilang momentum to really get it kasi ang layo nila sa Lord that time. At saka Blacklist International is just really trying to push it out, utilizing their advantage when it comes to this Lord para at least mag-clear and manage yung mga minion waves. Knowing na, for example, kapag hindi nila nagawa ito, then sayang naman yung magiging Lord take nila. Actually, parang di nga sila sobrang focus dito yung Blacklist International sa mga kills Mas pinaprioritize sila kung ano ba talaga essence ng MLBB, which is matanggal na talaga yung mga turrets, plus syempre ano ba yung makapagpatulong pa sa'yo doon, which is yung mga Lords na makukuha nila dito. As long as they can keep this kind of momentum na sobrang lilis ng galawan, they can actually get this game number 1. Tama, and right now kasi 2-6 lang yung KDA pero mukhang magkakaroon na naman. Ejector naman dito, low si Jewel, kailangan matras kaso si Mayu, mapipick off lang din naman ni Himiko. Same with Maureen, na 1-1 na magiging trade-off natin dito. Next din si Himiko, kaso hindi pa rin sobrang makalalim si Bene. Hahabulin siya, pwede nila yung OG dito, kailangan ng tropa ni Rain. Napakasakit din naman ni Himiko. Pero
Atras nila dahil sa threat na naman ni Rain. Grabe naman, alam nila kung kailan magpa-punish and paano ililimit out yung mapa ng Blacklist International. Despite having more kills, they're also utilizing kung ano man yung momentum na meron sila para at least mapakita kung gaano na silang kasakit. In contrast naman dito sa ating Blacklist International, which is more of an objective base, kuha lang ng turret, kuha lang ng Lord, and many more para at least dun din sila mananalo kasi kagaya nga ng ating sinabi, that's really the most important and crucial part of the game. It's about pushing. It's about making sure na makakuha mo yung base turret. Plus objectives, of course. And Of course. looking into the itemization, actually, ay, Oo. Suntak lang. suntok ko lang talaga dito, no? Nakita ko may mga anti-heal naman itong mga teams natin from Blacklist International to cancel out the OMGE Bear dahil napakulat nga naman ng some edits. And right now, guys, nakita ko naka-BLD na nga lang din dito siya. Himiko. Para at least maramdaman yung sakit ng isang Bruno din. Considering na may Berserker's Fury din siya. Para at least matunaw agad yung mga makukunat. So siya sila, OMGE Bear, Kitty, and maybe even parang one shot, one kill lang din sila Morin Himiko. Depende na lang kung makakuha niya yung ganon ka-damage output. Wow. Pero again, kahit nakatama ng araw dito kasi si Rain kay Kitty, hindi nila ginago kasi ang kunat Enough na ba ang damage ni Rain? Hindi na naman siya sure. So, as long as makakuha siya ng vision, okay na raw yun para sa side nila. And of course, syempre, pwede na sila mag-go in for a team fight. Pero for Team Blacklist International, they are trying to be safe. Sobrang linis na talaga dapat daw ng kanilang team fight. Oo nga, tsaka parang alam ng ating mga teams na better to be safe than sorry. Kaya meron silang mga measures na ganun para at least hindi mangyari yung worst case scenario na kinakatatakot ng ating dalawang teams. Kaya si Reina, just yung main purpose niya talaga is to provide information, just poke the enemies and not really burst it down. Kasi yun naman yung magiging trabaho nila Bene at Taro when it comes to really providing that damage output. 17 minutes right now. 8-3 ang total KDA natin dito. And Lord is still up. Wala pa rin nag-start. Oh no, si Ben na sinisimulan na nga rito. I think this can be a huge Lord dance, if ever. Pero tingnan mo naman yung positioning ni Ashio, parang hirap nagapang lang talaga. Ay! May ibig Jewel dito. Again, Jewel will be taken down. Sayang potential na start. OMGE Bear, mapaproc ang kanyang immortality. Taro, on the other hand, giving the basic damage na kakailanganin ng mga members sa TNC Kaiser. Now it's the time. Kaso may ejector pa. Medyo hindi ato maganda yung position na yun. As Himiko, nabigay niya yung full damage. Muntik pa yung ma-pick off, pero tama lang din yung moment na makapag-flicker doon si Taro. Oo nga Tsaka ang ganda din kung paano nila sinagot yung aggression na pinakita muna ng ating Blacklist International. Parang pinaikot talaga nila, pero injector na nga ang mangyayari dito. Ay, Kimi na naman. Proc ang kanyang emo. Lord is still up. Now finishing Taro, makakuha lang din naman ng kill. 4 ang wala sa side ng TNC Kaiser. Yung retry holder dyan pa rin naman para sa side din nila. Pero I think this can be a Lord for Team Blacklist International as getting those kills with objectives. Panalo talaga sila doon. Oo nga At saka kita natin na kahit nalugi man yung Blacklist International towards the earlier part of the team fight, sila naman yung nakakuha ng momentum when it comes to the later stages. And considering the itemization right now, apakasakit. Malapit na makompleto ng ating mga teams yung kailangan nila. So, what really matters here is kung paano nila ma-execute yung ating mga team fight initiation strategies. Kasi complete na nga yung kanilang items dito. Isa na lang ata yung mga kulang sa iba or kaya dalawa sa ating mga rovers. Naka-Skype pa si talaga. Kaya Kailangan sure tayo yung kill. Oo, tama. Para at least sulit yung magiging stacks ng ating Sky Piercer. But now we have the Lord. Once again, this is enhanced Lord coming right up sa ating top lane. Ang tanong, ma-defensahan pa kaya ito ng ating TNC? Kailangan nila defensahan to para mas ma-stretch ang laban na ito. Now, there we go with the Feather Airstrike. Medyo masakit yung damage na yun. Injector para kay Taro. Low on HP mga miyembro ng Team Blacklist International dalawa. At mapaproc pa dito ang immortality. Now, they need to go in. Tower lock ang kailangan nilang gawin pero sobrang busy
see ang dalawang member ng TNC Kaiser para depensahan itong Lord dito. Pero Yojeberg diving in. They need to hold this one as they need to defend the Lord. Kaso mukhang wala lang depensa. They will get the game number 1. A major upset coming right up for our Blacklist International dahil ang ganda na ginawa nilang paikot na laro coming in from TNC Kaisering's early advantage. Right now, Blacklist International takes the game itself. Okay. Wow! Parang, wow, we're speechless sa mga nangyari. Kasi parang same lang sa smart, no? Yeah. Medyo nabubugbog sa una pero sila pa rin nanalo sa huli. Oo. Well, again, ang hirap, medyo nahirapan doon ng Blacklist International when it comes to early. Nasa bayan dito, no? Ang TNC Kaiser rin. Pero parang, it's the same thing. Kung medyo nahirapan ka nga naman sa una, bakit ka makipag-team fight? Eh di, tirahin mo sa mga parts na nahirapan sila, which is mag-push lang. And mas nag-focus na lang talaga sila into getting the objectives. Parang focus lang talaga sa goal, and yung ginawa nila doon is bumili sila ng oras para maging late game kung saan nagsishine talaga ang isang Bruno dahil kung complete na yung items niya doon. Parang Sakit noon. dalawang bola lang parang parang papagana na talaga yung kalaban. Kaya nga sobrang sakit nga naman ng Bruno. So, pagka talaga, Granger, Bruno, pilang tatapat nila dito talaga, no? So, ano kayo magiging bali sila later on? Kasi mas pinili nila yung Granger over Bruno. And let's see yung ating post-game in just a minute. But again, guys, sobrang ganda ng laban ng dalawang. Ang hirap din talaga tignan kung sino ba ang mas malakas sa kanilang dalawa. Kung tatansyahin mo lang na titigan mo lang kanilang stats. Kasi pareho talagang may tira talaga eh. Oo, at saka kita naman natin na nag-effort talaga yung ating dalawang teams. May lamang sa una, pero may mas lamang pa sa huli. Considering yung KDA natin na 11-10, meaning dikit lang talaga yung naging laban. Ang nagkatalo lang is yung late game, kung ano man yung nangyari doon, na mga team fights, sa mga pushes, and of course, mga objective taking such as the Lord, doon talaga nagwagi ang ating Blacklist International. Napakasakit din talaga dito ni Bene. As we can see, 5-1-2 ang kanyang KDA. Taas ng gold per minute niya rin dito. As gold per minute. Taas din ng gold na nakuha dito. And for our MVP, we have here Taro using that Bruno with KDA of 227. And napakasakit ang kanyang damage na kita naman kanina. And almost complete na pala ang kanyang itemizations. Pero usually talaga pag gold day na, hindi na talaga nagbuboots or sa sapatos eh. Oo, parang nag-buy and Naka-medyas sell na lang. din siya kanina. Kaya parang na-notice natin na wala yung BOD. Pero kanina present siya. Pero ayun, binenda niya yung BOD for the purposes of having that defense mechanism towards para matapos agad yung ating laro. And of course, Taro, even though hindi pa siya nagsishine towards the early and mid game, nakita talaga natin kung ano yung in-invest Sakit. nila Sakit towards the niya. late game. Yeah. Oh, super Grabe. sakit para ay back! Ayan, dyan na si Taro. Parang ganun. Oo, grabe. Ganon yan. Ganon. Oo. Ganun pala yun. Well, we'll see a lot of this later on. Kung sakaling na naman din ang mapili nilang gold winner para kay Taro. Pero I think, after this game, hindi na ma-open yan. Feeling ko mababan out yan later. Oo, or kaya another alternative for that would be, for example, pipili sila ng pang-counter kung sino man yung magiging priority pick ng TNC Kaiserin. Kasi sometimes it's about the counterization. And speaking of that, yung ating naging match highlights for this one would be somehow yung mga aggression na pinapakita natin towards the mid-game na actually ito eh. Oo, and nag-start pa lang yung highlights, 6-2 pa sila. Medyo magitnang laban na. And medyo matumal kasi sa kills yung Blacklist International, pero hindi na naging hindi naging factor yun para manalo. Kasi syempre, di naman lahat ng kung sino maraming kills, sila agad talaga yung mananalo dito no? Talagang kahit ba ang daming kills ng TNC Kaiser rin dito, pag titigan mo yung ginto, hindi ganong nalayo. Kaya na parang 1K sa mga bada mid-key, mga 2 to 3K na lamang dito hanggang sa wala nang lamang ang Blacklist International sa TNC Kaiser. And again, guys, for this game, agad na ginawa ng Blacklist International. Super linis lang talaga dito. Like, focus lang talaga sa goal. Very clean game, and parang yung intense na hinahanap natin nung early, parang nagpakita siya towards the late game. Kasi yun naman talaga para kumuha ng mga objectives, and of course really pushing for this game to end, and thus Blacklist International secures this game number 1. But let's see for game number 2 kung makakabawi ang ating TNC Kaiser. Oo naman. Babawi yan kasi walang araw o oras dapat na sinasayang dito. Hanggat may pag-asa, may
Buhay. Hanggat may pag-asa, may Buhay! problema. Problema. Sabi ni Father. May problema. Sabi, hanggat may pag-asa. Ay, hindi, hanggat may buhay, may Problema. sabi, hanggat may buhay, may pag-asa. Hanggat may buhay, may pag-asa. Problema. Problema sabi sa daw, kanya. problema. Kaya yan yung problema na need lutasin ng ating TNC Kaiser kung paano ba nila mapapaikot ang ating Blacklist International, especially kapag pumunta na ito sa late game. Kasi doon talaga umiikot yung laro, doon talaga nagde-determine kung matatapos mo or hindi. Yeah, well, again, pwede naman kasi nag-warm up lang dito yung TNC Kaiser rin, mali mo. Oo, ito lang pala. Stretching lang pala. Oo, kailangan lang nilang tagalin sa kanilang katawan niyang kaba kung kinakabahan man sila dyan. Let loose. Wow, let it all. Pwede yan. Yan. Well, again, we are ready for the drafting for the second game. Again, 2 games na tayo dito, no? Wala lang game 3. So, first naga 2 points na tayo. Point system na tayo dito, guys. Kaya pa yung may team starting tayo kanina. And now, pag-usapan dito, kasi kung ano yung mga potential lineup ng game number 2 for these 2 teams. Now, binding in for the Gatot. Actually, same bans. Same first bans from the previous game. And I think, natin ko yung respect ban dito sa Bruno kung sakali man eh. Unless, parang meron naman silang naisip na pang-counter dito sa Bruno at baka i-let go na lang nila at bigay sa ating Blacklist. Pero, ang dami din kasing flexible, ang daming picks na pwedeng gawin dito ni Taro kasi napalitaan ko pwede pa itong mag-funny gold sa isang tournament. So, parang, you never know. Oo, you never know what to expect sa mga Funny gold laners gold? na ipapakita dito. Kaya, Parang ako yung mag-pick ay! Funny mid. Funny mid naman. Maloy mo makita natin naman si Fanny kasi Parang mahirap yatang i-mid yung Funny. oh, unless Kasi kunin ni Ben Kailangan na lang. purple buff yun eh. Oo nga dahil sa kanyang energy consumption. Pero still the same band Very naman. buff dependent kasi, no? Oo, Ang flaw lang dyan, tanggalan mo lang blue buff, mahirapan na yan. Yung lagi ko sinasabi, pag may Funny, early pa lang, bugbugin nyo na yung, yung blue buff niya. Magbibigay niya ng blue buff talaga. Focus sa goal lang. Oo. And I think it's going to be a ban for Kalay. Same bans. Yeah. Wala masyadong tayo nakitang bago. Parang, asan ba yung mga respect bans kung magkakaroon man? Parang wala pa. Parang eto pa lang yata kung sakali. Yung Sa respect third. ban. Oo. Let's see. Bruno. Pero kasi, handa ba kayong i-open yung mga binanout nyo naman kanina? Diba? Oo nga. So, yun ang kailangan naman nilang bigyan ng pansin dito. If handa naman ba kayong i-pick naman namin yung mga tinanggal yung kanina, di ba? Kasi may reason yan. Ba't yung binano at first, di ba? At saka it's about a matter of choosing your poison. Kung sino na lang yung gusto mo makatapat sa mga lanes mo o sa jungle mo, yun na lang yung tatanggalin mo. And so far, parang still the same. Parang si CC lang ata yun na iba, if I'm not mistaken. And Bene will still choose to pick go. Okay for the naman Shoy. Kung magabat mo It's nga naman effective. papalitan kung naman okay, di ba? Okay na yan. Pero, Still- same pa rin. Oh, is it like a redraft? Same lineup. Oh, let's see. Walang magbabago daw. Walang magbabago. Pero tingnan natin kasi Granger, baka ayaw nila ng Bruno kaya baka prioritize naman ng Blacklist International itong pick for Taro. But coming in naman, would they pick the Jawhead? It's still open. Badang actually. Kung gusto nila mag-steal naman para at least may maiba. Parang mag-exchange gift lang yung ating mga team sa mga hero picking nila. But they still choose the Jawhead. Same nga. Oh, ito Badang. Kukunin Wala nila nga same. magbabago yata. Yun pa rin yata yung lineup na... O sige, parang, recorded na lang yata ito eh. Uulitin Inulit natin. na lang yata yung game number 1 kanina eh. Kasi technically, lineup, oo. yung CC nga lang yata, no? Technically, still the same naman. Yung parang gusto nilang gawin nung game number 1 kasi effective naman. Yung nagkatalo lang talaga yung late game kung saan nagkamali lang yung TNC sa pag-initiate ng team fight para i-go talaga yung Blacklist. Doon talaga naikot ng Blacklist yung kanilang gagawin. Pero, ayan, para Hindi. mabago naman daw. Oo. Sushing naman. Sabi, ang ingin naman kasi nila na ito na nga ibigay para may bago. Wag na daw sa Lina. Zushing naman daw considering na parang Parang mas hindi kasi mahirap. ganun kanina parang hindi niya kayang i-burn yung mga, yung si Johed kanina, nung siya yung Silina. Ito baka kaya i-burn.
Oo. So, kasi kanina si Selena parang nagpo-provide lang siya ng vision pero hindi talaga siya makapasok sa kanilang team fight or kung sino man yung nahuli sa abyssal arrow niya. And thus, they somehow changed the strategy a bit and really getting the Zushing. Hala, same lang. Batang na naman ulit. Oo nga eh. Si Tito Bada nandito. Oo, tita wala. Oh, si Hayabusa naman. yun lang. Oo, Yun lang. si Haya naman instead of a Suyo ang kukunin. Mas okay. So, parang labanan ng mga dash race ng mga side steps. Kasi si ating Hayabusa, compared naman kay Suyo, kaya niyang mas mabilis na farming and kaya niya din naman mag-steal. silang mabilis. Pareho lang naman sila mabilis mag-show ng mga resources. Siguro mas mabilis na talaga din si Ashi na mag-rotate Oo. compared kay Suyu. Kasi dahil sa kanyang shadow, so malaki factor yon. And kulang pa naman sila dito ng mid laner and I think XP kasi yung kayo na roamer naman itong Jawhead. So baka let's assume na lang na rumor na yung Jawhead dito din kung talaga sila ng XP mage. Oo, tama. At saka, just another highlight sa ating Hayabusa kasi kanina parang si Ashi nahihirapan siyang pumasok sa Suyo sa pag-steal ng Lord. But now with the pick of Hayabusa, kayang-kaya niya na mag-segue or steal the Lord sa ating Blacklist International. Kasi doon din nagkaroon ng momentum si Blacklist yung nakuha nila yung pinakaunang Lord. Doon nagpatuloy lang yung kanilang aggression na pinapakita and thus maybe this would be a way to mitigate that risk. Let's see if ever. And I think Is it the Sicilian Vexana ulit yung magiging ban? Kasi yun yung last two bans nila last Brazilian game. na eh. I mean, yung Vexana yung baban nila. Okay. Oo. Pwede. Kasi, sino mo ban yung side ng Blacklist? Oo. Okay. Kasi kanina yan din yung parang banning nila eh. Pero yun, still the same ban kasi ayaw nilang makita si Morin na gumamit nito sa TNC. Nakakainis na daw eh. Oo. Sakit-sakit eh. Ayaw na mo rin, sakit-sakit ko eh. Stop! Well, okay, banning out Vexana sa Silio. Tama ka nga naman dyan. Pwede sila mag-mid Ito yung Farsa Eve na sinasabi Farsa mo. Eve. Pero edit pa rin yung magiging timpla. Parang, hindi pa lang yung actually. jungler. Oo. Jungler lang iniwan ng TNC sa kanilang composition. Ito naman si Blacklist. Bruno ba ulit? O yan. Or parang isang heroes lang yung iibahin nila sa kanilang lineup. Ito, isang hero pa lang din naman sa TNC. Same with Blacklist, isang hero pa din naman. Let's see. Kasi maganda naman ulit yung Bruno pick dito. Pangontra sa Granger. Tignan natin. Oo. Hindi nalabinan eh. Oh, yung pala, magmimiya lila lang pala si Taro. Oh. Kasi natandaan ko, nagmiya siya nung... Alam mo yung mga basic heroes, kasi yung basic heroes, yan pa yung minsan na masakit. Lalo na yung yung mga Tigreal. Oo. Nakakaisa kaya, tignan na yan. Parang, stop! Wait a minute, ang sakit nyo na, especially sa late game. Don't underestimate ang ating mga kupunan. And speaking of which, yung inaabangan ng mga Di Brody. nagbabago naman. Tapos nagbago for the side of Team Blacklist since sabi ko na nga ba. Si Brody. Oo. Ang saan kasi na Brody? Yung torn apart memories niya din pwedeng humabol sa mga shadows ni Hayabusa kahit san man, basta ma-lock in niya lang sa area niya. Ayun, saktong-sakto yan. And of course, with the Khalid, meron ng dalawang initiators ang ating Blacklist International kung magsiset ba sila. I or think hindi. yan. I think feeling ko Rome yan. Rome Khalid. Can be. Unless, baka, depende din sa magiging last pick ng TNC Kaiser kung papagpatuloy nila yung Rome Khalid na to. Kasi so far, we're missing a mid laner naman. So, can be the Farsa, Eve, Aurora, or Farsa naman ang tututuloy. Farsa, okay, so parang Same dalawa lang formula. ang naiba dito sa side ng TNC Kaiser, tatlo. Dito sa side ng Blacklist, team composition, different approach for the two teams. And again, tagad ko yung Sushin parang medyo nahina na siya lately eh. Pero still effective naman every time nang pumapasok kasi si Kitty, for sure, lalapit yan sa kalaban siya. Yun naman din yung utilize si Rain para mag-continuous damage siya sa paggamit ng Zushing niya. At tignan natin mamaya kung execution-wise pa rin, ano? Sa lineup nila kasi, pwede ako mamili kung sino gusto kong early, mid, and late game.
Sa early, baka dito ako sa TNC Kaiser early. Sakit na early. Oo nga eh. Sakit na early yan. Pero really depends naman kung sino yung magiging factor sa pag-initiate nila. Kasi feeling ko dun talaga nagmamatter eh. Kung si Yoji, Berbak, Kitty for the side of TNC Kaiser rin. At sa Blacklist, kung si Badang or si Khalid naman yung papasok. Dapat parang meron silang plan B kung sakali mangyari yun. At parang dun din yung determining factor kung sino ba ang magwawagi for this game number 2. Sino nga ba magwawagi? Hindi na tanong natin dito, no? Para sa ikalawang serie ngayong araw. Again, Blacklist International versus TNC Kaiser. Mag-aalaman kung sino nga ba ang mas malakas sa dalawang koponan na ito. Kasi for sure, dalawang teams na ito ay napakalakas. It's really a matter of kung sino man ang lalamang sa mga team fight, positioning, zoning, and a lot more factors. Pero right now, si Morin pa lang talaga ang magiging focus ng Blacklist. Sakit na damage niya pero makataas lang din naman indeed. Medyo focus lang talaga sa goal. Kailangan lang talaga kunin yung mga objectives natin dito. XP lane side, medyo matagal yung laban na yung pag-XP lane. Ito yung pinakamatagal sa lahat. Parang dyan, mga poke-poke lang, wala masyadong gagawin, wala masyadong ikaw-commit. Pero so iba na mid talaga ang pinakabakbakan. Ejector, napaganda spot talaga dito. Jewel will be taken down. Ito na naman para sa side ng team. TNC Kaiser, napasakit sa una, ha? Oo, parang ni-utilize agad nila yung pagbato ni Johet sa mga kalaban para makakuha ng mga early pick-off. And hopefully, for the side of TNC Kaiser, they would be able to get that as their snowball potential para makalamang sa ating Blacklist International. 1-0, lamang dito ang TNC Kaiser when it comes to gold ng ilan lang parang 500 lang konti yata. lang naman. 400, 500 lang ang nilalamang nila dito. Nakakahabol. Pag 5H lang naman ng masyadong wala pa yan eh. Oo nga eh. Malayo pa yan eh. Tsaka early game pa lang din naman, so hindi pa masyado nagmamatter kung sino man yung nakakakuha ng kalamangan sa ating gold. But yung magiging determining factor siguro would be kung sino man ang kukuha sa ating turtle. Kasi usually kapag nagkakaroon tayo ng turtle, nagkakaroon din ng mga team fight initiation. So let's see if that would happen for this game or sadyang magiging clean lang ang pagkuha kung sino man yung makakauna sa kanilang pag-secure ng turtle area. Yeah, first turtle is up para sa Blacklist and TNC Kaiser rin. Iniuna na ngayon ni Yoji Bear habang kasama kanyang mga tropang nasa bandang likuran din naman. Haharap ng konti si Kitty dito habang yung turtle nakafocus sa mga miyembro natin dyan. Now, that's the time with that. Napaganda ng wall ito pero Mai will be taken down. Turtle is still up. Sino ba makasecure? It's going to be Ashy sa side ng Team TNC Kaiser. That's going to be a 2-0 at as of this moment. Oh, parang ganito din yung nangyari nung game number 1 kung saan si Ben hindi na talaga pinagpatuloy yung pagkuha ng turtle dahil nandito siya sa baba para i-zone out lang talaga si Himiko. Parang same formula lang din kung saan TNC Kaiser would really prioritize yung objectives in contrast naman sa Blacklist International kung saan yung priority nila is to give space, especially coming in from Taro na wala masyadong mobility. Uy, another ejector coming in. Napakasakit ng damage sa loob na naman ng Feather Airstrike. Same lineup, same team composition, same team pla. Wala masyadong pinagbago dito. And now, Bene, electrifying beats para makatakas. Medyo may mapatas ng konti. Hindi natamaan nun. Habang si Mai with a flicker. Pero walang gagawin doon. Sayang, hindi makakuha ng kill. Wala rin follow-up damage. So, sayang lang talaga. Yung mga binabalak dito ni Mai. That's going to be a potential kill, but it's not gonna be. What a sidestep coming in from Blacklist and TNC. Parang konting piso na lang yung buhay nila, nakatakas pa sila kami. Grabe, ang galing ng ginawa ng Ashy dun sa pag-poke lang to really try to secure the kill. Pero alam din kung paano mag-sidestep ng Blacklist International, kaya naikutan nila, na parang nautakan nila kung ano man yung mga kalaban nila. Same na naman dito kanina, Gretchen, 4-0 na naman eh. So for this game number 2, gano'n na naman. Oo. Parang now, direct, inulit na lang to, no? Parang replay lang Parang ng game number 1. Pero sa iba ng XP lane, ito yung kahaba-habaan talaga na teamfight. Dalawa, matagal yan. Nagamamaya pa yan. Oo nga. And dahil parang somehow similar yung ating nakikita, similar din ang magiging teamfight initiations. Airborne, nahilay ng konti. Kitty will be taken down. Ang ganda naman ng lantern na yun na binabato dito sa side ng Blacklist International, specifically kay Rain.
It's going to be a kill. No trade-off para sa side ng TNC Kaiser. One kill ang makuha naman ng Blacklist International. Sabay may turtle na naman. So, kailangan muna ng magandang distansya. Pero for the first time and forever, ang Blacklist International will try to secure this turtle. Pero ang tanong, kaya ba nandyan si Ashy to the rescue when it comes to using the shadow to have that retribution? Turtle! Retri battle! Oh, it's going to be Bene from the Bene. Blacklist International. Pero mapipick up natin naman dito si Jewel sa kamay ng ni Maureen. At makakuha lang din naman siya dito ng glowing wand. After that, yun yung huling call para makakuha siya ng isang itemization. Sakit ni Taro dito. Hindi lang naman enough para mapick up si Ashy, pero enough para matras. Oo nga eh. So, hindi pala to replay ng Game 1 kasi nagkakaroon tayo ng certain adaptations and changes na nakikita natin. So, bale, even though Blacklist is behind when it comes to the kill KDA, they are really focusing right now sa turrets, which is more important. In contrast naman sa TNC Kaiser, yung way nila of securing the objectives is by initiating team fights. So, para makapagbigay ng espasyo sa kanilang mga teams in terms of securing this certain map on the Land of Dawn or kaya getting as much turrets as Grabe, same na same talaga yung ginawa nila. Ganun na naman yung rotation, no? Oo. Walang pinagbago, napakalinis na naman. And there we go, with the feather strike, Bene. Kailangan talaga abutin dun si Maureen para makansel ang kanyang ulti. Pero from behind, ito na lang din naman ang gante ng ape. As they will go and dive from the side of TNC Kaiser. Puro ang dami pinapabalik. Bene going in. Wala na siyang ulti na gamit na kanina. Ejector lang din naman sa kanya. Follow-up damage, not enough just to pick one kill. Reset ang dalawang teams natin. Oh, chill lang daw muna. They tried their best and that alone is enough. And they have to also reset para at least makakalma sila. Makita din nila kung paano ba nila mapapaikot yung kanilang mga kalaban. And that's what also TNC Kaiser is doing. Despite having that momentum, Blacklist International can take away that anytime, anywhere, based on the map. And patuloy lang talaga ang pag-poke at pagkuha nila sa mga turrets ng ating TNC. Linis na talaga na execution, no? After objective, akyat, tapos show lang naman ang tore dito. Ganun lang na ganun. Kung di kayang makabawi sa kill, bawiin nga naman sa objective. As of now, guys, nabang na naman ng 1k gold dito sa side ng TNC Kaiser. Not so big of a deal. Pero as long as may lamang pa rin yan. At ngayon, Feather Airstrike coming in. Walang mapipick off ang side ng TNC. Meron pala. Sorry, 1 kill. Dalawa. 1-2 kill ang trade-off nila dito. But a free turtle para sa side of Blacklist International. Ang ginagawa na lang dito ng TNC Kaiser is Himiko. Sa baba lang siya. Sige, mag-teamfight lang kayo dyan. Ako, tukuha ako ng tore para at least may trade-off ang aking mga kupunan. And that's what is somehow tricky when it comes to these types of team compositions. So even though trinay nila habulin, hindi na nila mahahabol itong si Himiko. At parang ganun na lang yung nagiging yung nakikitang weak point ng TNC Kaiser pangontra dito sa Blacklist International kung saan sama-sama sila, nandun sila sa Turtle or Lord area. And kapag nag-provide ng vision ang kanyang teammates, ang gagawin na lang ni Himiko is to segue and to clear out and manage the minion waves. 3-6 pero linis lang ng mga galawan nila dito. Kung kailan na talaga ma-force out na makapag-teamfight, parang doon lang talaga eh. In the now, item check tayo dito. Okay, naka 3 core items pa rito ang isang Himiko. Kaya pala, masakit-sakit na pala ang kanyang damage. 3-6. Ano kung maipit yata ngayon? Wow! Ang side ng Blacklist International. Flicker, burn muna konti dito. Stun at trust ang mga miyembro ng side ng Team TNC Kaiser. And now, kailangan nila ng follow-up damage. Ejector lang din naman sa mukha dito kay Kitty, sorry. Makuha lang din naman ng 1 kill. Wow! 2-2 na ng trade-off. Pero negative baka, di pa rin kinaya dito ni Himiko. Sayang yun. Potential double kill sana yun eh. At habang nagkakaroon sila ng teamfight, si Benny ay focus lang talaga sa tore, sa top lane. Kasi alam niya, okay, hindi na ako aabot. Focus na lang ako kung ano man ang trade-off na makakuha ko. And that's what she did. Para at least makabawi man lang sa aggression na pinapakita ng TNC Kaiser when it comes to team fights. And ngayon, babalik talaga ang bola dito as they will try to shove the minion wave sa may bandang gitna. Pero mukhang nahirapan sila. Sobrang lalim na naman ng side ng TNC Kaiser ay picking of 2 members onto their side habang may Lord pa nare-responde. Nako, that would be bad timing. a bad timing for TNC Kaiser.
habang kompleto ang miyembro ng ating Blacklist International. I believe this would be an easy lord coming in for them and maybe their needed momentum para pagpatuloy ang ating laro. Parang game number 1 kung saan nakuha ulit nila yung Lord. And let's see if... Same lang no? Wala ma-repeat. masyadong pinagbago dito yung style nila No, kung nag-work ka naman ng unang araw o nung unang laban, bakit mo naman papalitan? Diba? Kung di naman sobrang magamay ng kalaban mo yung rotation na ginagawa nyo, bakit mo naman papalitan? Pero right now guys, 9-5. 10 minutes na po nakakalipas. Ngayon, Blacklist naman na may kalamangan sa ginto. Oo nga, and speaking of damage, kahit masakit sila, Morin na dito sa pinaka-top ng damage dealt natin, yung kanyang pagpasok talaga ni Benny yung nakaka-disrupt sa kanyang feathered airstrike Kaya yun talaga yung need is spot on ng ating Blacklist International just in case mangyari man yun para at least magkaroon sila ng advantage sa ating TNC Kaiser rin. Feather airstrike para lang din madepensahan na mid lane. May Lord sa may bandang itaas. Doon dapat ginamit yata. No? Pero mukhang hindi naman magpupush ang ating Blacklist. Pero joke lang pala at papasok. Napakaganda ng pagpasok ni Dolomite Boy dito. Makakuha na sang kill. Makaka-pick off lang din naman ang isang side ng team TNC Kaiser. Ito na yata ang time for a comeback play. Ejector dito sa isa. Killing spree pala kay Ashi. Pwedeng habulin to ni Ashi. Sila Rain and si Bene. Habang atras lang din naman sila doon. The mistake coming in from Blacklist International. Trinay talaga nila magkaroon ng pick-off para nag-dive in talaga sila sa torre. Pero yung turret damage pala yung nadali din sa kanila. And at the same time, yung parang enclosed space kung saan sila naipit. Doon din yung na-maximize ng TNC Kaiser rin kung paano nga ba nila mapapaikot ang laro. Grabe. Parang pwede mag-all-one pa yata to Gretchen So pinapakita kayo din si Kaiser, talagang kailangan nila bumawi dito. Kasi kanina nabas natin parang may, yung base sa stats, mahilig sila sa kills. Pero Focus sa dito, kill. mahilig sila sa torre. Oo nga. Parang yung torre dapat yung 80 tsaka yung 90 ba yun? Oo. So, with that being said, feeling ko magkakaroon din ng pagbabago sa ating mga stats na mapapakita in the next few days. But right now, just speaking of the members of Blacklist sa mga aggression na pinapakita nila sa ating mid-game. And 13-5 ang ating total KDA. 30 seconds bago mag-respond yung Lord. So this is the perfect time para kumuha lang pa isa-isang kill kung sakali man ng Blacklist International. Mag-ingat lang ng konti kasi hindi mo alam baka ma-ejector ka pa dito ni Kitty. So kailangan yung Trent Kitty na maabot sa likuran Kailangan yun yung titigan nila dito. Tama lang din na kumuha sila pa rin ng vision. Pero sa may bandang baba kasi yung Lord Parang naghihintay lang din talaga si Jewel ng right timing dahil alam niya nandiyan yung mga miyembro ng ating TNCK pero na-spot on agad siya with that Death Sonata coming in from Himiko. Yan din naman yung kagandahan ng isang Granger kapag ito ay pinik. Yung somehow a vision sa mga bushes kung saan pwede nandoon yung inyong mga kalaban and yun parang timing na lang din and having data info to make sure na hindi ka ma-ambush. Yeah. Well, ngayon kasi may Lord na din naman na available. At dun dito si Mai, nagbabantay na agad siya doon. Habang ang dami pang minion wave sa may bandang ibaba. Kung baka kunan mo na agad ng magandang pwesto, sumipat ka na agad dyan. Abangan mo na lang kung sisimulan na ba ito agad ng TNC Kaiser. Kasi kung sakali naman, mabilis lang din naman makabiyahe pa ibaba si Ashley dito. So, eto yung time na dapat i-push nyo na ng Blacklist International yung Lord kung gusto ba talaga nilang kunin. Sisimulan na nga ng Blacklist International Lord pero magkakaroon na naman ng initiation. Feathered airstrike kay Morin para i-zone out lang yung mga kalaban niya. Pero mukhang nahihirapan sila pumasasyon kung saan nga ba ang tama. Saan ba ako lulugar dito? Hirap nga naman hanapin lugar mo dyan, lalo kung tinataboy ka talaga ng iyong kalaban. Pero ito na yata yung tamang pagpasok para kay Jewel. Ejector lang din sa kanya doon. Bene sa iba na likuran, si Himiko ang kanyang target. Lock parang Shanghai. Pero si Ashley dito may ipit at mabubugbog. Sasapakin sa mukha at mahihirapan lang din naman gumalaw. Ngayon, apat ang wala sa side ng Team TNC Kaiser. Actually, pwede na tapusin to. Gretchen, hindi na kailangan na Lord. Kung gusto nilang i-all-mid, i-all-mid nila. Sa top lane nga, wala ng tore. Ang TNC Kaiser rin dito. Ang tanong, matapos ba ng ating Blacklist International yung laban? Considering the minion waves, nandito na nga sila Jewel Benerin para yarangkadahin ang kanilang base turret. And I believe matagal-tagal pa mag-respond and that would be a sweep
coming in for Blacklist International Zol. Napakabilis. Oo. Fast game in contrast sa kanilang first game kung saan natuto na sila, di ba? Yun yung, ito. Ayun no. Pero hindi, gaya mo na yan eh. May gaya. Grabe naman. Kaya naman pala nila yun. Kaya, natuto Tinatagal ko sila. ng game number 1. Pero nakuha na yung tamang timpla, di ba? Mm. Nagets na nila kung paano maglaro. Kasi alam mo, pagka iba-iba yung nakakalaban mo, iba-iba rin yung strategy mo, of course. Iba ka rin kung paano ka makipaglaban. But that's going to be a 2-0 sweep para sa side ng Blacklist International. No room for 1-1. Ngayong araw, dalawang 2-2. Dalawang 2-0 na ang nagaganap ngayong araw natin dito, Gretchen. Ibig sabihin, ayaw talaga kailangan mag-earn ng points. Napaka-stricto nila. Oo, kating-kati silang itaas yung kanilang match points para at least tumaas din yung magiging ranking. Yeah, team standings sila dito. No? Importante kasi yun. Oo. Diba? Especially Para mas malapit madali na yung lang. playoffs, diba? Diba? Malay mo, ah. Oo, diba? Lapit na. So, kailangan, syempre, nakikita naman nila kung magkano yung mga prize pool natin. Oo. So, syempre, mga taging-tingin. Kung ako, dapat champion talaga. Kasi again, guys, sino po manalo for this league natin, for this Athena League, siya po yung magrepresenta ng Philippines sa MWI. Wow. Yan talaga yung goal ng karamihan Oo, sa yung ating pride, mga teams. diba? Yeah, the pride and as well as representing your country to fight and battle against the champions of other countries. That's true honor for our team. And right now, Blacklist 10-13 ang ating total KDA. Again, guys, wag magpalinlang sa dami ng kills kasi alam mo naman yan, yeah, may factor pero sa laban kasi na to parang hindi na nagmatter yon yung dami ng kills dito kasi kahit mas lamang ang kills at ang TNC against Blacklist mas lamang sila sa objectives and sa gold kanina. Tsaka parang yun din yung ni-utilize ng ating Blacklist kung saan yung momentum na hinahanap nila, nakuha na nila. Need lang talaga nila mag-change ng hero composition kasi, di ba, parang same lang naman yung ating lineup from the game number 1. They just tweak it a little bit based on what they think it's right para pangontra dito sa TNC Kaiser. And it definitely shows kasi kita naman natin sa ating itemization that they have adjusted accordingly kung ano nga ba yung strengths ng kanilang mga kalaban. Yung ating mga si Taro, si Himiko, malapit-lapit na din makompleto yung ating mga items kaya ramdam na ramdam din natin yung sakit at pighati nila every time that there's a team fight. Grabe, ang pighati. And again, that's going to be our game number 2. Blacklist takes this victory with a 2-0. Again, guys, napangganda ng laban nila. Feeling ko, parang alam ko na sinong MVP dito eh. Oo nga eh, kasi based pa lang sa KDA and kill participation. Which we will see earlier on. Yung ating kill participation, parang ramdam na natin kung sino yung magiging MVP. Pero ayun, highlighting lang din na yung damage dealt and damage taken, parating always malapit na mag 50-50 ang ating mga teams. It's really a matter of tower damage kung saan talaga lumalamang yung Blacklist International. Dito sa KD, 100% kanyang kill participation kasi parang most of the kills, hindi naman lahat, most of the kills ay coming from her ejector. Rather, di ba, parang pag ejector, sure kill eh. Ay, yun ang maganda pag may joy kasi pag ibabato na sa'yo. Bahala dyan. Bahala dyan And David mo rin kasi yun yung kanilang duo eh. Ejector, sabay Feather Strike. Yun yung parang specialty nila. Diba? Kung may ulam sila, yun ang specialty ng team na to, yung ulam na yun. Tsaka parang yun din yung nakita ng Blacklist, kaya si Benye parating naka-target lang kay Morin every time na nag-feathered airstrike siya para yung connection na yun ma-disconnect. And para for our hindi MVP, Benny with a KD of 501, ang ating jungler, ang ating naging core for this series. And actually, pabuo na rin ang kanyang itemization dito, no? Parang konti na lang. Parang I think she bought and sell items din throughout the game. Kasi ang ganda din kung paano niya napaikot yung laro. Especially when it comes to pushing back yung mga turrets. That's number 1. Number 2 naman, kung paano nila nasa-secure yung area and target lock din kung sino man yung mga squishy heroes ng ating TNC Kaiserin. And that's going to be it. Our MVP, walang iba kundi si Benny. Usually ngayong araw, puro puro gold laner.
Ngayon yung jungler. Pero balikan natin yung mga naging match highlights natin dito, no? Ito yung mga early stages. I think most of this are from TNC Kaiser. Puro early yung ipapakita natin kasi mga bandang mid to late game pa yung magandang kills na nakuha dito ng Team Blacklist International Zol. Kasi tignan mo, 3-0 still from the TNC Kaiser rin yung mga pinapakitang highlights ngayon. Tsaka parang si Blacklist International na-decode niya yung TNC Kaiser rin kung ano man yung pinapakita nila na initiations, ano ba yung combinations. Parang nakuha na nila yung flavor that they're looking for. Ano flavor yan? Oo, parang pizza flavor. Ay, Wow. pizza? Anong flavor yung pizza, Gretchen? Hawaiian gano'n. Well, ito na, yung highlights naman from Blacklist International. Yung gusto nila tapusin yung laban. Kasi nung after na itong na open yung kanilang top lane, yun yung nangyari kayo. Nanalo na sila kasi diba almost wipe out. Tapos again, hindi na nila kailangan ng Lord. Dapat kung opo sila Lord dun kung sakali man na, maka-pick off lang sila ng 2 members from TNC Kaiser. Kaso 4 tax yun. So, mas kompleto pa sila. So, go na yan. Go na yan para i-end na itong laban. At saka yung mga sacrifices nila, Jewel at Mai, nagpakitang nag-bear fruit naman dahil nakaarangkada naman sila Taro, Benne, and Rain in terms of securing the area. And with this, nakikita naman natin na dahil wipe out ang ating TNC Kaiserin, they were able to secure the win itself. And again, laban na yun. Oo nga eh, grabe Puro intense. 2-0, parang... Puro 2-0. Ayaw mamigay ng points. nga, baka naman. Kasi every points matter kasi. Kung kahit 1 puntos lang yan, paano kung umangat pa siya dahil sa 1 puntos na nabigay mo, di ba? Oo, kaya always do your best and try to make sure na ma-sweep mo yung kalaban mo para at least more points. And that's once again, Blacklist having 2 in kontra sa TNC Kaiserin na 0. So, more chances naman in the next following days ang ating group stages kung paano nila mababawi yung ating match points para at least tumaas din yung kanilang ranking. Yeah, and again guys, don't forget our official telco partner. We have here Smart. Today's action is powered by Smart, our official telco partner. Make it easy with Smart Power All 99 to get 10 gig for all apps, plus your choice of only Facebook, Messenger, Instagram, or only TikTok, plus unlimited calls and texts to all networks. More data, more GG for just 99 for 7 days. Load now and play time anywhere. Our QUICKFX performance skincare for your performance gaming. Level up your game and glow with QUICKFX, your skin trainer partner. And of course, ang ating one and only Fantech, yung isang official sponsor po natin. So stay tuned lang sa ating Facebook page and live stream for exciting giveaways. Malay nyo, kayo naman ang susunod na manalo ng mouse, gaming keyboard, or maybe even a headset. Oh, ayaw nyo to? Sayang oh. Yeah. Kaya sali na, manonood ka lang, sali ka na sa mga pag-giveaway. Yeah, and again guys, huwag kayong mawawala at babalik kami, no? Kasi may isa pa tayong last series na magaganap. Abangan nyo kung anong game yan dahil magkakaroon tayo ng very quick short break.
Wise choice. Fully exposed! Funny, your faith shall be your wings. We can do it. Follow my lead and march onward! Di abutan dito! Defeat. GG bro! Don't worry. The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now!
At nagbabalik na naman ang ating Athena League group stages, and finally we're here at the last match for today. Once again, my name is Gretchen together with Lana, bringing you the excitements and of course some chika moments sa ating mga nangyayari sa ating liga. Yes, and again guys, our last series for today. Parang ang dami nangyari ngayong araw. Oo nga eh. Di ako makapaniwala pang huli na to. Parang gusto ko ng 5 pa. Oh, yun no! Palaban na ang ating Lodi. Ang dami, 5 pa. Kasi ganun ka-exciting yung ating mga matches kasi hindi mo alam kung ano mangyayari since it's unpredictable, and it's also really exciting to see kung paano nag-a-adjust yung ating mga teams sa ating mga kupunan, sa mga nangyayari sa mismong Land of Dawn. Yeah, and for sure naman na excited yung iba dyan at excited na rin kami. Kasi kanina pa sila nanonood, kanina umaga pa. Parang Hanggang ngayon nagsimula tayo hapon. 11 and right now it's around 2:21. Kaya super haba, and at the same time, dito mo din mas ma-appreciate kung gaano nag-prepare yung mga team sa pinapakita nilang galawan. Oo. And again, Smart, our official telco partner. Today's action is powered by Smart, our official telco partner. Make it easy with Smart Power All 99. Get 10 gig for all apps, plus your choice of only Facebook, Messenger, Instagram, or only TikTok, plus unlimited calls and text to all networks. More data, more GG, all for just 99 for 7 days. Load now and play anytime, anywhere. Also, we have here QUICKFX, performance skincare for performance gaming. Level up your game and glow with QUICKFX, your skin trainer partner. And of course, our big shout out to Fantech, our official sponsor as well, for having such exciting giveaways. So stay tuned lang sa ating Facebook page and live stream for our mga pasabog dyan. Oo nga eh. Baka ikaw, malay mo, ikaw na manalo ng mga new mouse, headset, game keyboard. San ka pa, diba? Oo. Nanood ka lang, nanalo ka pa. Oo, diba? 2-in-1 na. Kasi sinusuportahan mo din yung mga gusto mong teams, pwede ka pang manalo. Ayos yun, Aray. Oo. Sana all. Diba? Sana all. Gusto ko din yan eh. Pwede ba tayo sumali? Hindi eh. Oh, ay, May sahod ka na daw eh. Ay, sayang naman. Kami ni kayo na lang. Oo, Oo. kayad. Hindi na daw sasahudan si Gretchen. Direka. okay yung po. keyword na lang, yung keyword na lang daw ah. Yun pala yung bayad. Yun na yun eh. Ano, keyword. Oh, pwede. Ay! Biglang ganun eh. Sige ah, bali mamaya yung keyboard ko na lang yung bigay ko. Ay. Yung sa bahay. Ay, Yung ganun. sahod mo akin na lang. Ay, ganun. Exchange. But anyway guys, again, for today's match, ang maglalaban, Gretchen, anong team yan? Oh, ito na yung pinakaabangan natin kasi ang maglalaban is Cavitenia Legends versus Mark Omega Empress. So, ayun, ito na naman, makikita na naman natin yung Omega Empress. And with this, still the same lineup as earlier kung saan na sila Mireia, Not Ayanami, Keishi, Amore, Lexa, and Shinoa pa rin ang magpapakita dito. And I believe they would also follow kung ano man ang ginawa nila under RVFE, pero pangontra naman nila dito is the Cavitenia Legends kung saan makakakita tayo ng panibagong strategy. Oo nga eh. Ano kaya mga strategy mamaya na papakita nila? Kasi kanina parang iba eh, nagbago eh, di ba? I'm expecting a lot of more for this. Kasi yung Cavitenia Legends, story kasi dyan guys, na-DQ sila ng 2 beses. Tapos sabi ko, baka yung mga yung na-DQ pa na yan is malakas pala. Eh, nakita ko lakas nga talaga, Gretchen. So sabi ko na nga, lason yung mga ganyan eh. Talagang nakahadlangan na lang internet. Diba? Kung ayaw nyo ng internet interruption, guys, magano kayo sa Smart. Oo, diba? Oo, kaya dyan pumapasok ang ating maraming salamat sa official telco partner natin. And ayun, going back naman once again, I think they also studied kung ano man yung pinakita sa kanila ng RVFRYD, and now they're implementing it against the Cavitenia Legends. And looking at it right now, yung current stats nila still the same. Ang nagbago lang is kung ano man yung nangyari nung previous match, which is the Harit, Khalid, yung Zoshing, no? Kanina wala to eh. Tsaka yung mga ibang heroes nila, Keishi and Not Ayami. Ayanami. Not Ayanami, ayan. Kinulang ng isang ano. yung AN tinanggal. Ayami na. Well, anyway guys, Cavitenia Legends, ang gusto ko naman makita ko ano yung mga stats sila.
Kasi, parang isang beses na lang din sa natin nakita naglaro. Ewan ko lang kung na-cast nyo sila. On my end, not yet. Kaya excited ako kung ano ba ang badadala Malakas, nila. promise. Malakas din sila. Oo. Kasi last time I casted their game, iba din. Malakas din talaga. So, isa sila sa nilook forward ko talaga dito. Kasi kailangan nila mag-earn ng points. Kasi dahil sa mga DQ na yan, ang laki ng points na nabibigay nila sa kalaban nila, diba? So, one of the factors yun. Pero for Smart Omega Empress, sila po yung currently na nagrepresenta sa MWI. So, for this tournament, kung sino man pumanalo, sila naman po ang susunod na magre-represent ng Philippines sa MWI. Pero last time, it's Smart Omega Empress. So, ang tanong natin ngayon dito, is it gonna be still Smart Omega Empress or magbabago na kaya? Kasi syempre, kailangan iba-iba. A lot of changes din kasi sila din yung nag-reigna pala rather sa female league for a long time, and now sa Athena League nakikita natin na somehow na-challenge yung kanilang pagka-reigning queens as a lot of potential talents, hidden talents ay nagpapakita sa mismong tournament na ito. Kaya ayun, wag magbakante. Parang they shouldn't be stay still and continuously learn from this, and especially that they're facing at your service Caviteña legends na first time makikita natin kung paano ba gumalaw. This would be Yang, Hera Celine, Nikolai, Heaven, Z-Blitzy, and Xiao Zeng. So makikita natin kasi nakita ko sa... memorize mo yung pangalan, nakakabulol mamaya. Oo nga, nako po. Sorry na lang po in advance kung mabubulol po kami. Pero ayan, yung nagpakita ulit sa slave natin kanina si Heaven. So excited to see kung paano ba siya gumalaw sa gold lane. Pangontra sa parang finals MVP ng MWI dati si Shinoa. So, nire-record mo si Heaven ngayon? Oo, para at least kung paano ba siya sasagot sa mga aggression sa gold lane rather, and paano niya may ikot yung buong laro. Yeah, okay. So, sinaseta ni Gretchen ang bar ng mataas para sa side na At Your Service Caviteña Legends. Ang haba ng pangalan nila, no? At Your Service Caviteña Legends. Yes, Taga-Cavite kasi ako. Okay. So parang dapat, ayun, no? Diyan ako. Oo. Hindi na tayo magkakasa. Okay, so nabala Player ka na pala. Mag-open na ako ng ML ko, Ayun, no? Sige, open and pasok na sa lobby. Hindi na hindi na nag-cast. Sige, mag-ML na lang ako. Naglaro na lang eh. Kaya mo na yan, ha? Okay po, kayang-kaya. Sinolo no? Pero gusto ko makita ang stats naman din dito ng At Your Service Caviteña Legends. Kasi, sa pagkakatanda ko, sa best pa lang natin sila nakita maglaro. So, or kasi ako masyadong hindi ko pa nakita yung stats talaga nilang lahat. And that's something that we're going to look forward to in a few minutes para at least makita natin kung ano ba yung mga top heroes nila. And kasi based pa lang sa top heroes na pinipick nila for this tournament, dun natin makikita kung ano nga ba yung mga strategy na pinapakita nila sa ating laro. And ayun, going sa ating heads to heads sa ating Caviteña Legends versus Omega, we can also see na yung first blood pa rin talaga is still the Omega. Kasi syempre, mababago na yan bukas. Tingnan natin. Kasi malay mo, yung Caviteña Legends pala yung kukuha ng mga first blood sa ating 2 games. Kanina kasi diba hindi yun nangyari, no? Well, stats lang naman to. Hindi naman ibig sabihin kung ano yung nandyan yun na yun talaga siya. Pero kasi, grabe din ang Omega sa mga nakarang araw kasi na first time namin na-cast ni Prof. Bian. Sobrang, yun ang pinakamabilis. Fast game. 9 minutes! Grabe. 9 minutes! Pero in terms of Lord and Turtle, mukhang parang Omega pa rin ang mas mataas na chances or based on the stats, ang may pinaka malakas na pagkukuha ng mga objectives dito. Pero again guys, syempre may poll na naman tayo every series yan. So bumoto na kayo. At Your Service Caviteña Legends ba kayo or Omega Empress? Click lang, may lalabas dyan once na
nanonood kayo ng lives namin. And of course, apart from voting sa ating poll, don't forget to also comment down below. I-cheer nyo yung mga players ng ating mga kupunan. Ayan, go player 1, 2, ayan, para at least maramdaman nila yung love and support nyo kasi yan yung pinakakailangan nila, especially na sasabak sila sa napaka-aggressive na mga matches for today. Yeah, and sabi ko nga sa'yo, Gretchen, watch out for ATCL kasi last time na nakasko talaga sila, may dating na talaga sila. Like, malaki din yung potential talaga nila. Oo nga eh. At saka, yan yung gusto natin makita yung mga potentials under this Athena League. And of course, highlighting their talents. And speaking of highlighting, malapit na po ang simula ng ating drafting stage for game number 1. At kita naman natin, may bans na agad na 3 for both teams. We're going to see a ban for the Moscow, Hayabusa, Joy, parang limiting the jungler and gold laners. Galing na, parang nakatingin talaga tayo sa baba kasi nasa... Ay, oo nga, diba? Ay! Oh, titingin ako sa baba. Ayan. Oh. Yeah! Parang nakatingin. Parang talaga titingin mo na. Kala mo lang dito lang talaga yung ano Oo nga eh. Galing. Pero ayun, going back sa ating mga picking, yung prioritize naman ng ating Omega would be the Suyo, considering na parang of comfort pick coming in from our Keishi, and madali naman siya makapag-farm as much as again. Pero sa Cavitenia Legends, yung pinaka nakakatakot na mga picks ay nagpakita na, which is the Harit and Matilda. Ang sakit ng ano, no? Ang ganda ng first 2 picks sila. Ay. Ang sakit ng first 2 picks sila dito, ah. Ito. Para makita natin. Pero ayun, going back. First 2 picks natin dito. And, uy, agad hindi nakita to, ah. Si Nolan. I believe this would be the first time that I will encounter Nolan sa Athena League. Kasi it's either hindi siya nababan, hindi siya napipick. Kasi not a priority. Kasi considering na naban si Joy and yung mga mobility na junglers are not already available, they would consider the Nolan in terms of having that yung parang advantage na lang na pwede niyang i-provide para at least makahabol yung ating mga kupunan. Well, ngayon naman na-open na ang Sicilian para sa side ng Team Omega. And kasi kanina from the previous games, hindi siya na-open. Lagi siya nababan out, di ba? And right now, for the side of Team ATCL, wala na kasing Selena. Oo nga, no? Parang pinagpalit nila Selena sa, sa Sicilian. Oo. Parang yun na lang yung naging mitigator factor nila para at least may scaling hero na lang sila and may pang burst towards the late game kasi parang ina-anticipate na dito ng Smart Omega na aabot to sa late game kaya mas mag-shine ang ating Sicilian sa ating laro na ito. Ano kaya magiging ban naman nila dito kasi kulang ang Omega ng XP lane and a roamer. Can be the Johead. Johead, Oo. Yun yung isa kong naiisip kasi parating naman pinipick ng Omega or kaya maybe even the Hylos. Hindi pa ito nababan sa ating current na laro pero parating nababan from the previous game itself. And ayun, ayaw na makita yung Hylos na talaga. Sorry, Hylos nga talaga. Yeah, parang Hylos. Parang open yung Johead, ah. Oo. So, pwede sila mag-Johead. Unless yun yung titrade nila. Unless ayaw, parang weird naman kung baban ng ating Omega yung Johead. Pero ayun na nga, binan na lang dito would be the Eve. So yung mga pangontra sa ating Sicilian is, ayun, X na for the side of Omega. Eve. Kung napansin na Eve parang magiging pick nila for the ban here from Omega. Akala ko, yung Zushin kasi open eh. Zushin is still open unless yun yung magiging last pick ng ating at your service, Cavitenia Legends. Pero the Phobios na hindi nagpakita for a long time finally being picked for our Cavitenia Legends. Kasi parati siya nababan, diba? Oo, kanina pa siya nababan eh. First ban nga siya lagi, no? Pag naaalala natin yung mga previous game today. And for Team Omega, ano kayo magiging for last 2 picks rito? I think it's going to be Johead or
Badang pwede. Per Uranus. Explain to for sure. Yes, and Khalid. They're going for a different approach naman kasi siguro napanood na nila yung previous match ng Cavitenia Legends at feeling ko yung Uranus kung bakit nila pinig is to somehow have that sustainability pangontra sa mga teamfight initiations na gagawin ng Cavitenia Legends para at least sila Keishi, Shinoa ay mag-shine throughout the teamfight itself. For ATCL naman, kulang sila dito ng assuming XP. The mid Ayun, laner. mid And ayun, Vexana. Hindi na nakapag-isip. Nag-isip pa lang kasi. Kasi parang nagulat tayo sa mga nangyayari. Parang new hero. So like, nani? At saka ito na nga, open pa nga ang ating Vexana pangontra sa ating Cecilion. So somehow, meron sila pang mitigate na mga risk ang ating mga teams para at least mas tumaas yung survivability rate nila sa mga gagawin na initiations. Okay, ang ganda ng lineup nila. Oo. Kasi katatanong kita, Gretchen. Okay. Overall, asan ka dyan sa lineup? Sa lineup lang, like hindi yung team or whatever. Okay. Kaninong lineup ang tingin mong mananalo for this game? Sasabihin ko sana, it really matters sa execution ng ating teams. Hindi ka talaga. Pero parang kina-corner mo ko dito. Corner kita. Pwedeng both? Dalawa yung sinusuportahan kong teams. Hindi naman, parang sa lineup lang naman. Kung baga disregard kung anong team sila. Okay. Siyempre, kailangan mo sabihin yung team nila para malaman ko kung alin dyan yung lineup na bet mo. Siguro I would go for at your service Cavitenia Legends considering na may sige, balance mega sila. When okay, Oo. sige. Dapat tayo pareho. Tayo pareho. Okay. Considering na may burst damage sila, may mobility, at may panghabol sila, which is like their biggest advantage sa lineup. Pero of course, at the end of the day, what really matters is kung ano man yung magiging execution ng ating mga players in terms of what they have picked as their strength. And this would be, once again, game number 1 between Smart Omega Empress versus at your service Cavitenia Legends. Yeah, right now, kasi 100% nga ang Omega in terms of the first blood. Siyempre, expect na naman natin again na sila yung magkakaroon ng early invasion from on the side rather of Cavitenia Legends. Pero for now, nakikita ko sa aking mapa, Mirai now is giving the vision kung saan ba yung mga miyembro ng Smart Omega Empress. Pero since dahil nga sa 100% ang kanilang first blood rate, agad-agad rumesponde doon yung mid laner and yung roamer ng Cavitenia Legends just to give supports kay Yang dito na walang interruption when it comes to getting the first buff of the game. And really just providing that ample information kung nasan nga ba yung ating, parang vision na rather, ng ating mga kupunan para at least alam nila kung kung saan pa sila papasok, okay ba, safe ba here or not. Pero mukhang si Hera Celine is really aggressive when it comes to really making sure na okay ang kanyang mga kupunan. Pero ito na nga, nagpaparandam na dito sila Mirai and the Yang when it comes to tweaking and just poking the tables around. Pero this would be the first blood coming in from Smart Omega. Ayun na yung 100% nila. Napaparamdam na, pero sa may bandang itaas, ayan namin dito with a flicker para hindi lang makapagbigay ng sobrang bigat na damage output shields. Okay, parang papasok pa rin siya para magkaroon ng pagkakabilang bola. Grabe bumalik na agad yung bola. Oo nga Tsaka considering the level right now of Keishi, medyo Level 5 nahihirapan humabol ang Cavitenia 11 sa mga aggression na pinapakita ng Smart Omega. Kita mo naman, sinesteal na naman ang ating red buff coming in from our ATCL. Pero the rest back and that will be a killing spree for our Smart Omega. Grabe naman yun. Grabe yung kumuha ng turtle, tapos dumaan. Diba? Parang okay side trip. Padaan lang, pero may make sure na may nakukuha dito no? Parang bawal walang objective kahit saan siya magpunta. And now, ito yung pinaka-mahirap na part for Team Cavitenia Legends. Kasi kapag nakuha na sila ng buff dito, it's gonna be hard, lalo na for the Nolan. Kasi first of all, siya makakaipon, wala na siyang buff. So parang at all, wala na siyang kayang bastang gawin, diba? Parang nilimit din nila yung Cavitenia Legends sa mga options na pwede nilang i-take. Pero speaking of options, grabe naman dito, Mirai and that Ayanami. Dalawa yung maharang parang pader. Papasok dito si Keishi. Napakasakit ng damage. Merong guiding wind para makatakas lang din naman doon. Ayaw talagang iwan ni Keishi. Kailangan walang makakatakas pero gold plate mauubos na onto mid lane.
Grabe naman, na ganyang ka-aggressive ang Smart Omega. Even though somehow Cavitania Legends has that early game advantage, parang ginagawa ng Smart Omega is really snowballing what they have and making sure na ma-pick off nila yung ating mga kupunan. Pero ayun, grabe nga ang ating aggression as the middle turret, which is the most important turret of the map, is destroyed. Under 3 minutes. 4K gold lead? Yeah, and the 4K gold my God. lead. That's a big statement coming in from Smart Omega. And look at that Ayanami. I mean, given na yun talagang gameplay, no? Pagdating ng isang Uranus, ang laki ng factor na nare-disrupt niya yung rotation ng Cavitania Legends. Look at the rotation from Cavitania Legends. Bibigay na itong itong orange. Ba hindi na, wala na. Dito na sabi ko, mahirapan ng Cavitania Legends dito kasi when it comes to the jungler na hindi nabibigyan ng sapat na buff and resources, malilimitan lahat yan, sama-sama na lahat yan. So, kailangan gawin ng Cavitania Legends dito, reset. Kung kayang may sumama dito na roamer when it comes to getting the buff ng isang jungle, samahan nila kasi kung hayaan lang nilang kinukuha yung buff, mahirapan na sila. Pero wait lang ha, so iba tayo ba dito? Ayun na Zaman Force. Si Hera, medyo nahirapan ng konti. Heaven, umahawak pa rin. Pero makakita niya na yata ang Heaven. Kailangan tumakas ito ng konti. Atras. Tatlong miyembro ng Cavitania Legends dito. So, iba tang ibaba habang may turtle na available para sa side ng Smart Omega. May pagbagsak dito ng mga ultis pero hindi enough yung magiging damage output tayo sa 5 minuto pa lang dito. Gretchen, ganito nakasakit yung kalaban mo. Paano ka pa ba lalaban? Oo nga, in the span of 5 minutes, Smart Omega has really dominated the early game. Hindi nila pinagbibigyan ng ating Cavitania Legends, and that's a double kill for Keishi. What? It's amazing how they are actually doing this in the first place. What? Parang magulat ka na lang na ganyan na pala kasakit. And right now, level 10 na si Keishi. And 5 minutes pa lang? That's like naughty? parang na-shock sila na dito talaga. What? Oh my God! What a domination. A very quick one-sided game. It's going to be so hard for Cavitania Legends considering na 9K going to 10K na yung gold diff dito ng Smart Omega against 9.7K ang gold diff na dito from against Cavitania Legends. Yeah, They need to reset pero tingnan mo, bagal ko na mag-play-by-play kasi kailangan nila mag-reset dito. Sobrang fast nung facing ng Smart Omega Empress. Still, they are trying to finish this game as soon as possible. Para may lakad sila. Saan ang lakad yun, mga Oo sister? nga excited na sila tapusin yung laban. Pero syempre, hindi magpapatalo ang Cavitania Legends when it comes to really defending as much as they can in terms of what they have in the board. Securing that kill. At napakasakit na nga ang damage na meron dito. Ay, grabe naman. Napakasakit naman, Kuya Eddie. Napakasakit. Kuya Eddie. Now, on the bottom lane. Very eager to finish the game. So we can see, atras talaga dito Cavitania Legends. 12-0. 7 minutes pa lang, guys. So ano to? May turtle pa, So kung may longest game, meron tayong, is this like fastest game that we have in the series? Let's find out kasi hindi pa naman tapos as Smart Omega is really ravishing through the inhibitor targets naman. Wala lang silang pakialam dito sa may turtle nila. Talagang going to diving in to get all those kills. Now flickers away. Atas ng konti para Smart Omega. Look at the full views. Talagang tinatry niya pa naman ako ng kill. Sumasabay pa rin talaga ang Cavitania Legends dito against Smart. Pero ang layo kasi ng difference. And I think it's not gonna be smart to have a head-on-head for Cavitania Legends. Ngayon na mag-isa mo na lang yang. Anong gagawin mo? Parating dinedepensahan pero that would be a wipe out. And the 17-0 KDA for our Smart Omega Empress as they take on game number 1. Wow, what an amazing and dominated performance. And we have Alana who is speechless here right now when it comes to the things that are happening here. Kasi kagigising ko lang eh. Parang it's a wake-up call for us. Wake up call to sleep again. Wow. Ilan yung direct? 7?
It's like a 7 minute and Direct, ilan yan? 48 seconds. Yung last nila, nung first time na naglaro ang Omega, 9 point something eh. Oh, now they broke that record, and this would be, I believe, the fastest game of Athena League, and really one-sided, dominated in terms of how they rotated, positioned themselves, and Direk, narinig kita, ha? ganda talaga. That's what I can say lang talaga, ang ganda ng pinakitang pangbawi doon ng Smart Omega at hindi na pinagbigyan ang Cavitenia Legends. Speechless. Oh yeah, parang, Oh my God! Nani? Direk, ikasana natin direk. Let's go! Grabe. Pero let's see, kasi once again, this is still game number 1 and we still have game number 2. Pero, yung pressure eh. Oh, yeah. Kasi for the second game, given with that pressure, na binigay ng Omega against ATCL, it's a very one-sided game. It's so hard to, ano ba yun, pag isiksikin mo, lahat ng nangyari, it's so hard to say na it's a very one-sided game. Wala talaga tayo nakitang comeback potential for Team ATCL. Pero pag-usapan na natin yung mga what-ifs. Kasi, katulad nga ng sinabi ko, kasi I am actually leaning towards the At Your Service Cavitenia Legends lineup kasi ang ganda ng possible combination sana with the Matilda, Hera, Celine, and Zenzen combination. Pero, hindi na talaga pinagbigyan ng Smart Omega na umabot doon sa point ng laban na yun kasi the way that they've rotated and considering that we have these itemizations, namang talaga nahirapan pumalag ang ating ATCL sa mga pinakitang steal ng mga resources, push ng mga mid lane. Kasi doon talaga sila, mostly yung heat map, if we're going to notice kung saan sila umikot, the heat map is centralized sa mid lane talaga and based din sa KDA. Si Z Blitzy talaga ay napipick off din talaga and yun din naman kasi yung target lock ng ating Smart Omega. Nasabi mo na lahat. Well, serious. Well, sayang kasi yung potential din ng kanilang lineup. Ang ganda naman ng mga heroes na na-pick off nila dito. Then again, lagi nga na sinasabi namin dito ni Gretchen, it's a matter of execution. Sino mas magamay gumamit ng mga heroes? Sino mas may magandang paano na nagamitan yung mga heroes sa hawak nila? Look at the kill participation, it's 0 kasi nga wala namang kill. At saka kung paano din umikot yung Omega, na-dominate talaga sila at hindi na nakapalag, hindi na nakasagot ang ating ATCL. But let's see in the next game kung makakabawi sila sa pinapakitang galawan now that they have experienced the domination of Smart Omega. Tingnan natin kung makakapag-adapt sila accordingly and regroup once again before the next game itself. Kailangan nila makabawi dito kasi again, naghahabol ng points ang Team ATCL because of their games na nagkaroon sila ng mga DQ. And for our MVP, walang iba kundi si Kishi. With 10-0-3. Oo nga yan. Tsaka, Ano dito, mamatay taya yung laro nila dito talaga, Gretchen. Hindi Emily. Mamamatay taya, ha? Walang namatay sa kanila, so walang taya sa kanila. Tsaka kung paano din umikot si Keishi, parang sinasabayan niya din kung ano yung mga goals din nila Mireia, Amoras towards the mid game kung magpupush pa or hahadlangin nila yung mid lane ng At Your Service Cavitenia Legends. And that's what we also saw naman sa mga initiation and team fights that happened along that way. Kaya they were able to get that momentum, nahirapan na pumesto ang ating mga players when it comes to the turtle kasi sakat na naka-snowball na agad itong si Keishi as Suyo pa na may Sky Piercer. What more can you expect? At yan na nga ang ating sinasabi. Sabi siguro ng Omega, grabe itong mga caster itong babae ito. Parang inamalit yung 100% na first blood. O hindi lang pinurse blood, ganyan, hindi na talaga pinasukan yung kalaban. Oo nga parang sorry po, parang ganun yung... Oo, sige na, 100% pala talaga. Oo. 100% na sa lahat ha, direct. Ilagay mo na 100% na sa lahat to. At saka parang 100% din yung effort na pinakita nila as they slowly dominated Cavitenia Legends. Ganyan ako maglaro eh. Wow! Sample nga! Parang grabe, no? As in, yung confident din sila na pasukin anytime. Na, parang kilalang-kilala nila yung mga heroes na hawak nila. And just, look at the moment na pinapasok nila sa lobbies mo ng Torre. Wala talaga sa iba inisip kundi makakill na lang. I mean, kanina kasi, medyo greedy naman yung Smart Omega. Pero, nararamdaman mo yung nag-hold back sila. But for this game,
No mercy, no mercy. Tsaka considering na 14.8k yung gold lead nila, what I can say is they can be as greedy as they can in terms of securing kills. Kasi ang laki na ng advantage under that 7-minute 48-second mark of the game. Wow! Grabe talaga ang performance na pinakita ng ating Smart Omega. Pero let's see kung makakabawi ang At Your Service Cavitania Legends since we still have a last game for today. Kitang direct parang gusto ko itali yung hair ko kasi parang ang init naman na pinapakita ng Smart Omega dito. Tali. Grabe naman yung direct. Parang masyado na parang masyado na gusto tapusin yung laban. Parang naramdaman nilang inaatok ako. Ganun pala yun. Inaantok na sila nakikita ko inaantok na siya. Tapusin na natin to guys para makauwi na siya. Ganun pala yung message na yun. Tapusin na natin to, inaantok na sila Pero ayun na nga. Pero I'm sure magigising tayo sa game number 2 kasi malay natin magkakaroon tayo ng unorthodox picks. Coming in from ano both ba yung mga teams. heroes na tingin mong mabigay ka ng 3 heroes na tingin mong kung magkakaroon man sila ng unorthodox picks, ano yun? Alam mo yung gusto ko makita? Sige. Mabigay 3 hero 3? Oo. Ay, okay. Kahit anong lane? Oo, sige. Kahit okay. kung puro mid din. Kung ano yung Ay, gusto mo okay. makita, game. Number 1, Layla. Kasi hindi naman natin Layla unorthodox sige, Layla. pick. Gusto ko, kasi yung favorite ko si Layla. Layla-san yung tawag ko doon. Number 2, gusto sino? ko si Florin. Kasi favorite ko lang din siya. Okay, sige. Mga favorites yung pinipick. Sabi ko, unorthodox picks, tas favorite mo yung picks pinipili. pala. Sino last one mo? Last one siguro, top of mind. Zilong, kung gusto agad nila matapos yung laban. Sige, Diba? Zilong. O yan, sundutin mo ang Tore. But before that, dadaan sa sundot, ha? we would be proceeding to game number 2, our last game actually for our live stream. And considering the bannings, parang nilimit nila yung Granger. Ayaw nila makita. Kasi grabe naman gumalaw si Shinoa using that. Ewan ko ba? Kay ate mo, girl, ang lakas gumamit ng Grabe. Wait lang, parang di nakahinga. Tanggalin ko lang muna. Okay. Pero right now, they're still utilizing the Matilda. Kasi actually, very effective si Matilda sa mga pangtakas, pang-escape mechanisms. Even to engage a team fight. Also. Kasi kapag ka Secret Eagle, tas sasama ka sa bit-bit Ikot ka din, she was a fairy. Yeah, she was a fairy. Diba? Sama ka sa dreams talaga kapag may Matilda. Actually, yan yung isa sa mga favorite kong supports. Kasi ang role ko sa MLBB, if hindi ako mag-mid lane, mid lane na talaga kahit sa MOBA games. Kung hindi ako mag-mid lane, support. Safe lang, di ba? Pero lagi ang, siguro pinakayo kapag support ako, healer. Kasi parang healer. abusado rin yung mga kasama ko Parang di na marunong mag-dodge. Parang sabi ko, abusado ka, di ka na marunong mag-dodge. Parang gusto mong hinihil na ka na hinihil. Parang inaabuso ka sa parang ganun. grabe naman yata yan, ha? Parang sanay kasi silang ihihil mo. Lalo na mag-SS ka, ay napaka-abusado Parang ng mga pahil tropa naman mo. po. Hindi talagang, ay, wala lang effort kumili. Parang gusto mo na talaga magpatama, di ba? Yun yung mga struggles. Karanggi mo yung mga tropa mo. And Uy, the Iksha! Ay, isa din sa favorite ko. Wala, di mo nasabi kanina. Ay, hindi lang ko sinasabi ko, sayang naman. Ay, hindi siya counted. Pero ayun na nga, siguro the reason as to why they have picked the Iksha and Dukas as their first 3 priority picks is because parang yun na din yung comfortable pick on their end. At syempre, parang dun din sila makaka-rest back kung ano man yung aggression na pinapakita ng Smart Omega. Sayang lang kasi, again, yung game number 1 kanina, I was actually waiting for the potential comeback. Kala ko kasi baka i-delay lang nila ng mga 80 minutes. Tapos, ipo lang na yung items, diba? Kaso wala na talagang ganun nangyari. So, medyo nang hinayang ako. Pero again, ganun talaga And it's really a matter of choosing your poison sa mga executions. Not only in the drafting, but also sa mga initiations that happen in the Land of Dawn. And speaking of pick, si Gatot Kacha na parating binaban is now open and has been picked by Omega. Wow! Baka magkakaroon tayo ng mga taunt dito na may kasama pang Valentina, easily bursted down ang ating mga kupunan. Parang, bawi naman kayo ATCL, please. Bawi. Ayan, kaya yan. Kasi yung motto nga natin is hanggat hindi natapos ang laban, dapat never give up. Always try your best and make sure na you also learn and adapt accordingly sa mga nangyari from the past. Siyempre, no?
Yes Ano, papayag kang, hinahapi-hapi ka lang, bawi din. Bawi Kaya talaga yan. kung bawi. And, ay, naku, mas ko pa yung nakuha nila. Magsashine yan towards the late game. I think ATCL will ban out kasi kulang na sila ng XP jungle. Suyo. Nangoblema talaga sila doon, yung gamit ni Keishi. Or another one can actually yung Suyo. Oo. Tama tayo. Oh my God. pwedeng i-ban din ng ATCL yung Hayabusa ni Keishi. Ay, nakaban na actually. So, siguro... Ban niyo ulit daw. Double ban kasi ayaw na ayaw makita. Anyway, kasi may Lucas na. May mga Hanzo. Can be the Hanzo itself. Tsaka na-realize ko lang, the reason as to why Omega Ano has yung picked, realizations mo? na-pick nila yung Valentina is because may Lucas sa kabila. So parang na-anticipate nila na, okay, kukunin ng ATCL yung Lucas. Mas malakas kasi yung Valentina kapag kinokopya niya yung hero na yan. Mas short yung cooldown at parang mas may advantage siya sa mas madaming skills. Kasi si Valentina, syempre, kopya lang yan. Pero si Lucas, mas mahaba yung kanyang cooldown sa mga roar na wolf form niya. So parang dun ng mga problema yung ATCL sa pangontra doon. Okay. So yun lang yung kakopyahin niya. Yun yung magiging focus ni Valentina. Pero ayun, going back sa ating banning stage for the side of Omega, it would be the Faramis. Parang yung pattern ng Omega is ayaw nila magbigay ng sustain itong kabilang team. Kaya parati nila binaban yung Faramis regardless. And of course, yung Phoveus na pinakita ng ating ATCL earlier on. Pero yung ban ng ATCL, Kasi ginagamit na yung Faramis sa mid lane mid lane niya. So, parang medyo advanced na nga nag-isip talaga yung Omega doon. Sa MPL kasi nakikita ko Faramis mid lane. Ako din nagpa-Faramis ako pero support ang ginagamit ko. Yeah. Pero si Cilion will be the mid Whoa! laner. Would this be an EXP Valentina? Kasi they have picked the Sicilian. Di mo sure, baka nga mag-jungle pa yan. Oo nga eh. Ang dami kasing like sobrang lately, yung mga heroes natin, parang sobrang flexy na nila kung kahit saan sila na ilalagay. So, hindi natin sure. Oo nga, tsaka yung Gatot Kacha can be an Malay EXP mo, roam or pa pala roam. yan. Oo. We never know the possibilities and that's the interesting part in terms of the drafting stages. And right now for ATCL, yung edit naman and mid lane, open pa si Vexana. Would they continue the Vexana or Farsa? Hindi ko baka hindi mag-Vexana yan. Hindi. Kasi merong Valentina to copy the ultimate, no? Kagura, kung ayaw nila makopya talaga Valira, something like that. But let's see, but it would still be the Farsa that they would be pick. Siguro to really gauge the area to have that zoning capabilities, even though we have a threat na Valentina. So, this still shows. Maganda pa ang Valentina dito. Yung nahihirapan lang ako sinong ikakopyahin niyo dyan kasi kamo Lucas na lang yung parang nakikita mo nga pwede niyang kopyahin. Napaganda pa nga. Oo, meron pa siyang another option. Parang gano'n. Oo nga eh. Well, maganda rin sana yung Valentina sa lineup ng ATCL eh. Pero inagaw na agad ng Omega sa first 2 picks pa lang. Kaya sabi nila, okay, agawin na namin itong Valentina habang hindi nababaan, habang open pa. Sayang naman, di ba? Well, stat nga talaga eh. Tapos glue. Okay, hindi ko sure kung XP or roam. Okay, this would be Keishi, Jungler, Valentina. Which is actually good kasi yung jungler naman ng ating ATCL would be the Lucas. So parati niyang kukopyahin yan every time that we have a turtle fight or kung saan man sila magtatagpo sa Land of Dawn natin. Taray. Ay, Magtagpo tayo sa... Tinatagpo. Hindi ko sinabi kumanta ko. Ay, sorry po. Well, anyway guys, here it is our lineup for the game number 2. I-comment nyo naman kung saan naman kayo dyan based on the lineup kasi kanina tinanong ko si Gretchen. O, ikaw naman. Hindi na. Dayo. Omega ako. Okay, Omega. Ikaw. O, bakit Omega? Kasi yung Valentina, ang malaking factor sa akin yung Valentina na ang dami yung pwedeng kopyahin dito. Kasi, well, given din, malaking factor lalo na yung naging execution nila kanina. Plus yung glue. Kung mag-roam yung glue,
Nako, Nakakairita talaga sobra. o nga yung mga shampoo na galawan ni Not Ayanami dito can be detrimental sa ating AT skill. But let's see kung makakabawi man sa domination na pinakita ng ating AT XP lane ang Oo, XP lane ang ating magiging do para at least sa malaking advantage yan kapag EXP ang gagamitin mo dyan. Makunat na nga, makulit pa. Saan ka Ay. ba, diba? Ay, diba? Ano ulit mo? Makunat na nga. Masakit pa. Oo, siya ko masakit pa. O, diba? Saan ka pa? Oo nga eh. Pero ngayon kasi, ang kailangan talagang bumawi ng Cavalier Legends. Nakita naman na nila kanina, Gretchen, kung paano umikot ang side ng Smart Omega, paano nila nag-execute lahat ng mga lanes, kung paano iniikutan of course, kung gano'n rin sila ka-agresibo, lalo na pag early. I think for sure ngayon, I know na alam na nila kung ano yung na-expect nila. Tsaka, dahil they have that certain expectations, they at least have that parang foresight na kung ano man yung pwede mangyari sa ating mapa. Kasi, syempre, based from experience, they know that this may happen, this thing may happen along that way. So, parang it's about yung anong pwede mong gawin para i-prevent yung mga possibilities like that. Para walang magkakaroon ng what if, pero just execute according to plan. Well, speaking of execution, I think they need to execute ngayon yung kinakailangan para makabawi for Cavalier Legends. Again, guys, sa mga di po nakakaalam, kailangan bumawi ng score dito. Pero speaking of score, first blood yata ay kumakaway sa akin. 2 kill ang makukuha ni Nat Ayanami dito. That's going to be a 2-0 ngayong 2 minutes. Ito na nga, ang nagsisimula na naman yung momentum that Smart Omega is gaining. They're also distracting yung jungler, which is si Yang along that way. Kasi si Not Ayanami ay nagsha-shampoo na. Sinashampoo niya si Yang along that way. And nahihirapan pumalag na naman ang ating Cavalier Legends with that. And this would be another kill coming in from Smart Omega. Grabe naman, nasa-shampoo. Conditioner ka naman minsan. Ay, diba? O, diba tama? Tama na sa kaka-shampoo. Conditioner mo naman. Oo. Well, 3-0 right now. 2 minuto pa lang, parang grabe na naman tong Smart Omega na to, guys. Parang, pauwi nyo na nga. Panalo na sila. Grabe naman. Panalo na. Kaya ito na nga, Uy, full babawi. barrage ay umarangkada sa ating heaven, but still not enough in terms of the damage output. Well, right now, Not Ayanami still cutting the lanes. Parang same lang kahit ba anong hero ang kayang gamitin dito is talagang magkakat siya ng magkakat ng lanes. And meanwhile, onto the mid lane, it's going to be a heavy damage. Wow! Para lang maging sure ang lahat ng bagay sa mundong ito kahit walang kasiguraduhan. Grabe naman, walang kasiguraduhan, pero si Amor ay siguradong sigurado sa kill na yun. Ang ganda ng flicker in niya. Dalawa laban sa 4 sa baba. Ay, Diba? Diba? na sila yung mga tropa nila. So I think it's better to reset for Cavalier Legends. Parang wag mo na sila mag-engage for a team fight kasi the more that they engage, the more that medyo natitretan sila against Smart Omega at talagang the more na nananalo dito. Pero mukhang mahirapan yata sila. 4 ang nagbabanta sa may bandang ibaba. At malambot pa naman yan. AOG, tatama ng isa. Pero ang ganda ng full barrage. So hindi lang din kakayanin yun dahil sobrang downhill pa pong sakit at dugo. It's going to be a 2. It's a non-trade-off. Grabe. Take note guys, this is 3 minutes pa lang pero ito na ang pinapakita ng Smart Omega Empress sa kanilang domination. Sinasigurado nila na hindi makakatagal ang laro dahil really aggressive sila sa mga pinapakita and of course fully supporting Shinoa here considering na parang nag-ube strategy sila para ma-take down yung Torre na yun. Wow, parang killing spree na nga dito si Alvor dahil sa Sicilian niya. Grabe naman. Tapos mayroon na naman turtle for the side of Smart Omega. I think hindi na i-contest na naman to ng Cavalier Legends. Ang bilis talaga nila mag-push. Oo, parang focus lang talaga sa goal ang ating Smart Omega. Ano bang tingin nyo sa mga members ng Cavalier Legends? Minions? Grabe. Tsaka parang nahihirapan din pumalag ang ating Cavalier Legends kasi tinatry nilang sagutin yung aggression. Pero mas madaming sagot ang Smart Omega. Doon talaga sila nagkakatalo. Walang sagot sa tanong. Walang sagot sa tanong. Oh. Kung Ito na, bakit circling eagle pero walang kapit. Ito na naman AOG, ang ganda! Nagko ang natamaan, pero full barrage para lang di makapag-counter.
Here we go! Meron pang pagkasarito na feather airstrike. Ang sakit, pero ang kunat naman ni Mirai. Mapipick up pa rin dahil walang makunat sa marami. As Shinoa, ayaw tigilan dito. Si Jen. Ay ngayon, diretso pa rin talaga nga Arriba with Amores ultimate sa may bandang likuran. Baka nakakalimutan yung si Casey. Nandito na din lang naman. Atras yang dito dahil siya na lang ang matitira. Grabe, that's 4 kills out of 1. What a play coming in from Smart Omega Empress. Not Ayanami is also commendable during that team fight kasi nilikuran niya, nag-flicker in para mahuli ang tatlong miyembro ng Capitania Legends and thus really dominating that team fight itself. Uy, talaga papasukin din ni Zenshin? Ako, kabubuhay mo lang. Patay ka na naman. Grabe naman pinapunish agad kung sino man ang mabuhay siya din ay babalik sa dust. Ay, may pa ganun. Parang ang lalaki na siya. Hindi ko na like. Nani? Sabi ko sa'yo, mukhang nigas siya. Kukurutin talaga kita. Ay, sorry pa. Dust. From ashes to ashes. Ano ba? Ganun. Ano ba yung... Yung ballpen na totoo. Ano na yung ballpen? Pero teka lang kasi parang may iba na naman target dito, no? Lalabas sa full barrage dito si Shinoa. 2 laban sa 3. 4 pa ang potential na harapin. 2 miyembro dito. Pero grabe yung threat na kailangan. 4 pa sila. Casey na naman from behind. May ibig sa 2 mga miyembro ng Smart Omega. Babawi na ngayon ang Capitania Legends. Yang pupronta ng konti. Ayan na, 3 miyembro. Arriba na sila dito at makakuha na naman ng isang kill. Pero hindi na yata makakahuwi ang mga miyembro sa Capitania Legends. May hila, yes. OMG. OMG nga talaga habang tinutubog ang Capitania Legends with that aggression coming in from Smart Omega Empress. Grab, oo, sobrang kunat and at the same time dahil 7.6k gold lead na nga din ang ating Smart Omega, we can see sa itemization na mas lamang talaga sila kaya kaya na nila Wait lang, tingnan mo naman yung Cecilio, naka-glowing wand na din siya agad tas eh. I think yung lollipop yung susunod dyan. Pero wait, iba tayo si Zenzen na naman. Ang favorite ng Smart Omega, si Zenzen. Grabe. Ilan na siya? 1-3-0. Parang alam nila kung sino talaga yung targetin kasi yun yung threat naman na coming in from Capitania Legends and they're really trying to mitigate that by picking off sila Zenzen agad. Tsaka siya kasi yung naging frontliner. So siya yung pinaka madaling i-pick off kasi lagi siya nasa harapan. Tama. Pero ito sa may bandang gitna na naman, AOG. Wow. Talagang uubusin ko ng flicker ko. Wag lang tamaan nun, Gretchen. Grabe, para makatakas man lang sa mga aggression na pinapakita ng Smart Omega, gagawin ang lahat ng Capitania Legends para mag-survive sa kanilang aggression o SOD pero hindi man papasok kasi nasa loob ng tore and they would choose to go for the Lord instead to make sure na they're playing safe and at the same time also secure pero huy, ang iba ang Grabe, split. nakapasok naman dito. Kahit ba yung nag-cast dito ng Feather Airstrike, parang mas masakit pa na talaga ang side ng Smart Omega. Picking off one, Heaven will be taken down and a potential wipeout as well. Pero magandang ginawa dito ng Capitania Legends na kailangan talaga nila mag-reset at wag nang engage for a T5. They need to prevent na magkaroon sila, yun lang. Wag na sila mag-team fight. Oh, they just really need to buy as much time as they can para at least makahabol sila sa damage, defense, para mag-survive man lang sa mga initiations. And good-wise, 10.6k. So that means, at saka yung KD8 then, especially for Amor, kasi knowing that Sicilian is a scaling hero and with an 8-minute mark and KD8 with that one, that's something amazing. And killing spree na nga dito ang Shinoa natin sa ating top lane na off-cam kill. Ito na, habang nagmamarsya ang Lord. Parang graduation no? Kala ko wedding. Iba-iba yun. Hello, they need to defend this one. Capitania Legends, pero EOG na tamaan, makakasunod naman ng Feather Airstrike habang talagang bibigyan ng mabigat na damage. Diyos ko po, ang daming basic pa lang naman nun. Matitira si Heaven dito. And this might be it as Heaven cannot take this kill or they cannot defend that round. It's going to be a sweep. Another 2-0. Smart Omega. 4-0 ang nako nila ngayon. Grabe, oo.
Kaya yun din yung sinasabi natin sa team standings. Every time that we show it, it's not yet final kasi yung mga matches that are happening each day will determine kung ano yung magiging standing Wait, tignan nila. natin ulit. Direct, pwede mo makita yung standing kanina, team standing kanina. Tsaka parang mag-iiba talaga yun. Oo, Ang ganda pwede ng ba direct? performance. What? Team standing Ang kanina. ganda. Head-to-head yung kanina, di ba? Oo. Parang, Head-to-head. Yung 1, 2, 3, 4, 5. ayan na. Pero, Pakita natin yung ayan na. Pero habang naghihintay 4 tayo. points yung dadagdag kasi, di ba? Oo. So, Para papakita lang magmamat natin sa tayo in a kanila. while. Pero Wala. ayun, oo. Parang mag-iiba talaga yung standing at taas yung Smart Mamaya. Omega. And Okay. at the same time, parang Okay. iiba din kung ano man yung magiging top Oo, 1, 2, 3, and etc. 4-0, guys. Yeah. Grabe yung pagka 2-0 ngayong araw nung pinaka-last match natin para talagang ayaw talaga bigyan ng chance for a Oo. comeback. Tsaka yun din yung kailangan kasi nila para at least mas umangat yung ranking nila. And yun, going back to explain yung ating post-match analysis, nakabawi naman yung Cavitania Legends when it comes to the KDA pero still not enough to overtake yung domination na pinakita dito ng Smart Omega. So, looking at the itemization wise, ang ganda ng pagka-farm ni Shinoa. Oo. Considering na parang isang item na lang under the 9-minute mark. Dalawang kill nga lang yung nabigay nila sa side ng ATCL eh. Mhm. Plus, I really want to commend Mirai with the AOG. Kasi, parang, isang beses lang siyang walang natamaan Mhm. sa buong team fight na yun. And lahat talaga, pulidong-pulido at sapon sa mukha, no? And, syempre, si Amore, sakit din ng damage. Ang hirap kasi, no? Yung mga parts na hindi maabot ni Shinoa, or kahit sino sa kanila, yung mga hindi nila maabot, andyan si Amore para abutin. Mhm. Kasi considering na naka-skill up yung Sicilian niya despite it being 5 minutes and 2 core items for Amore, ang sakit na ng isang Sicilian na to pang-kontra sa ating Cavitania Legends. In contrast naman sa ating Cavitania Legends, kita naman natin na nahirapan silang mag-farm as they only have one crucial items to like go against the Smart Omega Empress. Yeah. And, tingnan mo yung Valentina na gano pa, talagang siya pa yung jungle doon, di ba? Oo. So, talagang very flexible yung mga ano natin. Pero ito, for Team ATCL, 100% si Hera Selen kill. Meanwhile, for Team Omega, 91 kay Amore. Kasi again, guys, yung mga parts na hindi po maabot ng ibang mga team members niya, siya talaga yung in charge doon. Siya yung in charge na bumawas ng bumawas. Tapos most likely yung clean up, sila Shinoa, sila Athena, main case na yung gumagawa. Oo nga eh. Tsaka parang ganun yung nagiging follow-through na meron itong si Amor. And maganda din yung ginagawa once again nila Not Ayanami in terms of enclosing yung mga kupunan ng ating Cavitania Legends. And with this, the MVP of our match is none other than our Amor na nag-aabot sa mga backline and providing that ample damage in terms of the team fights that Grabe happened. ka na! Oo nga sis, grabe ka na. Kailangan niyo ba na yung bench? Ay! Ako, nasama na ako Ito, sa inyo. bench player si Lana. Oo, na lang ako dyan. Woo! Kaya dito lang ako. Fighting na lang talaga eh. Tsaka if we're going to notice then, naka-room na dark hit itong si Amor considering na ang laki din ng kalamangan ng ating Smart Omega pangontra sa Cavitania Legends and Toss. Also having that extra damage will make sure na ma-pick off nila kung sino man yung kailangan nila i-targetin. Also, yung glowing wand tsaka lantern. Ito yung mga dalawang items kung saan maramdaman mo talaga kung ano nga ba si Sicilian. Sino nga ba siya at magpapakilala. Sino siya? Si Sicilian. Kala ko naman may sasabihin na apelyido eh. Sicilian Siya Camirula. lang pala yun. Walang iba kundi si Amore, ang ating mid laner. MVP of the game, 6-0-15, untouchable. Untouchable. Diba? Kinakanta talaga eh. Oh, then, syempre, parang karaoke lang. And for our match highlights, which of course again is more on to Smart Omega Empress side. Kasi again guys, another one-sided match for this series. 2 games, 2 very one-sided match guys. Sayang lang dito nakita na nagkaroon ng potential comeback dito ang Cavitania Legends. That's so sad kasi we are rooting for them kasi nga binild up ko rin sila kanina. No? Ganda nung AOG niya. Ang Ganito ganda ko din. magagatot.
Oo. Sample nga, Sige, sample. sige, pag yung highlights ko, i-upload ko. Wow, sige po. Kaya gagawin mo profile pic yun, Sige po. Pero ayun na nga, going back sa ating mga match highlights here, kita naman natin kung gaano kasync ang ating Smart Omega when it comes to zoning out and closing ang ating Cavitania Legends. And the Cavitania Legends is left with no choice but to run away, knowing na hindi nila kaya yung damage, hindi pa enough yung defense items nila para pangontra sa mga kupunan ng Smart Omega. And actually dito, talagang every lanes, they try to dominate. And dito, parang etong second game natin na to, makita mo talaga lahat gumagalaw. Lahat sama-sama din sila no? Oo. Parang pamilya lang sila talaga. Ramdam natin kung gaano sila mga sisters. Ayan, ganun talaga din sila gumalaw sa ating Land of Dawn. Okay, ang laki ng ang sakit din ng damage dito talaga, no? Si Shinoa pa lang, sakit na ng damage Kahit ba ng mga early, kahit hindi pa siya ganun kasakit, medyo nagbibigay na siya ng threat against Cavitania Legends. Plus, ang ganda na pag basic. Basic lang and it shows na basic lang din yung naging galawan nila sa sweep na yun. Ang ganda ng performance and a good game, well played to both of the teams and of course all of the teams that played in our matches for today, no? Amazing to see that there's a hidden potential. Hindi natin na-discover, now pa lang natin nalalaman, and that's something that we have to find out in the following days as well. Yeah, sayang lang, sad to say. Pero again guys, very clean, 2-0, 2-0, 2-0, 2-0, 2-0. Oh, Lahat ng matches natin dito, again, I know na it's very important to earn points and not to give them as much as possible. Kung kaya mo talagang sarili lang yan, isipin mo na sarili mo, earn that point, get that goal. Yes, Kaya mo, get that nag-English goal. din ako, no? Why? Looking for gold. Gold digger pala. Gold pala yung hinahanap ko. Iba pala. Hindi pala gold ang hinahanap. Gold. Get that gold. Diba? Pag ako gold digger, wag ka ng gold. Grabe naman. Oh. Part 2 in Well, I 1. think, I'm a gold digger. I need gold talaga. Like, sa life na to, kanya ko ng pera. Katulad nga ng ating mga teams din, di ba? Parang kung sino man manalo, ang laki ng prize pool Oo natin. naman. Eh, kung ako lang. Akin na yan lahat. Ikaw yung first to 7. Mag-isa ko lang no? Kasi kasama ko mga AI. Ang lakas mo naman, Lala. Oo, mag-isa ko lang. Wow! Grabe nga. Grabe na yun. Pero of course, once again, sa mga viewers natin dyan, kung nabitin kayo sa mga matches Ito, mag-shoutout tayo. Oo, ayan, shoutout din. And Tingin meron pa ako ulit ng next comment. week sa ating mga group stages. Kaya abang lang kayo sa ating live stream dito sa Athena. Ayan, shoutout. O yan, sino ba Hindi ko siya mabasa yung pang... Kasi naman, ba't kayo... si Yan, Bossing. shoutout kay Sherry. Yan, hello po. Good Sherry. afternoon sa inyo. Kaya Miss Sherry, hello, shoutout. Hello, hello. Good afternoon. And, did I say some page niya? O, sige, sige. Ayan. Tsaka sa mga viewers natin dyan, don't forget to like and follow ang ating Athena League. And of course, share na din ang ating live stream kasi syempre Yan, gusto ito. natin ma-widen yung exposure ng ating mga female players. Shout out kila Giant Helloys. Wow, Kala Miss Bea, kala Robert TZ, kala, ay, Sugar. Wow, Sugar. Friend ko yan si Sugar. Hello po. Good afternoon sa inyo. Maraming salamat sa pagsuporta ng Athena League. And with this, ito na yung pinakaabangan natin na team standing. Sino nga ba ang top 1 natin? The big reveal. Wow! Oh! What a watch of Top 1! Grabe nga naman. Ano kanina? 5, di ba? Oo. From 5th place, Omega is top 1 together with Blacklist International. Grabe naman. Oo, yan din yung sinasabi natin that we never know what Parang wala akong happens sinabi. next. Oh, meron kasi. May sinabi ako. Okay, kanina kasi top 5 or 4. Yung Team Omega, ngayon, climbing up to top 1. Really securing their spot para at least i-defend yung title nila sa MWI. I think, sa nangyayari ngayon, sa standings natin ngayon, isang sa mga titigan ko dito, parang Blacklist Omega, either TLAQ or APD or TNC na lang yung maglalaban sa upper brackets, I think.
But let's see, baka magkakaroon ulit tayo ng upset ng unexpected kasi ang dami din potential ng mga ibang teams eh. At saka I'm pretty sure that they have learned from experience. They have studied meticulously kung paano ba sila mag-i-improve as a Ang player. ganda lang ng stats. Very nice. Kasi, ang linis tong... Kasi parang, syempre, alam nga naman gusto mo pa sa papahirapan ka, di ba? Kaya as much as possible, habang maaga pa lang eh, kunin mo na yung pinaka maganda at hindi ka mapapagod, which is yung upper brackets, pagka nagkaroon tayo or naglaban tayo for playoffs. Pero ngayon, things are looking good for Blacklist, Omega, kasi sila yung dalawa ay top 1. And with this, we never know what to expect in the upcoming days as well kasi ang daming unexpected na nangyari. It's unpredictable and that's the beauty of Athena League kasi we're highlighting these players, their experiences and stories and highlighting them in this tournament para at least mapakita natin kung sino nga ba yung mga hidden potential, hidden talents that needs to be exposed to the world. And hidden, Hidden. Siyempre guys, bago natin makalimutan na gusto natin pasalamatan ng ating Smart, our official telco partner. And today's action, this is powered by Smart, our official telco partner. Make it easy with Smart Power All 99. Get 10 gig for all apps. Plus your choice of only Facebook, Messenger, and Instagram, or only TikTok. Plus unlimited calls and texts to all networks. More data, more GG. All for just 99 for 7 days. Load now and play anytime and anywhere. Of course, meron din tayong QUICKFX, no? Di pa patalo ang QUICKFX. Oo. Performance skincare for your performance gaming. Level up your game and your glow with QUICKFX, your skin trainer partner. Stay fresh under pressure with your performance skincare for your performance gaming. Yun, and of course, last but not the least, it would be a huge shout out to Fantech, our official sponsor. So stay tuned once again to our Facebook page and live stream when it comes to exciting giveaways announcement. Ay, oo. Kailan ba yung direct? Meron na ba tayong target date for that? Ay, so could it be a new mouse, a new headset, gaming keyboard? We never know. Kaya you have to watch Athena League to find out kung ano nga ba ang ating mga pasabog. Yeah. Oh my God. Oo, di ba? Ang dami niyan. A lot more to consider. Pero syempre, last but not the least, I hope that we can also support Athena League sa kanilang TikTok page kasi meron na po. So follow at Athena League Official to stay tuned sa mga exciting in-game highlights and of course showcasing kung ano nga ba yung mga top rates na meron tayo na yon. And with that, that's it for today. Thank you so much everyone for tuning in, for supporting all of our teams, and I hope that we can still see you next week for our next few matches. Next week yata. Next week for our next few stages. So, Happy Holy Week! yes! Holy Week ba? Tama ba? Oo, tama. Okay. Rest well, and I hope that you guys are also recovering from all of the things that's happening in the world. So, yeah. With this, maraming salamat, and we say our farewells to everyone. This is it for our Athena League today. Thank you!